What's up, Brody? Hindi na mapakali. Nakadota pa ba, Brody? Thank you sa pagsabi. No idea kung may cheaters pa. Kasi sa laro ko kahapon, wala. Na. Let's roll. Grab your gear, let's go. Hello.
Roger that. Na. Lying low. Oh, bagsak agad yung face ko. B, rush. BN1. Bombi. B都带。Ito. Dito nga ba yun? Elbow one. 死了。A 妹玩 A 妹。 Akin kaya yun? Akin na yata yun. Throwing smoke. Injury out. Three. Ito, ano ko umakit na yung isa namin? Nakatambay lang pala. Give. Give mid. Hindi pala nag-a-attempt pumakit yung isa. Nakatak in lang dun sa ano. Trade offer. I don't plan on trading any of my weapons or skins. How's up, Enzo? Laying down smoke. Grenade out. Flashbang. Grenade. Laying down throwing. Throwing fire. Grenade out. Ito
Okay. B. Nakakainis oh. Sumusunod siya dun sa hindi naman magkaano, like aakyat or Flashbang. Deploying flashbang. Flashbang. sumusunod lang siya pababa. Like nang bebait lang. Teka. B man na. Diffusing. I'm on 3-4. To rent. What the f... I'm defusing the bomb. Terrorists win. Move it. May smoke. Flashbang. Speed up. Anong ginagawa niya? Itikit lang. Wala siyang position na kanya. Need one. He's low. Wala siyang katempa-tempo. Baiter na baiter. $24K baiting. Terrorists win. Hi, July. Let's give it to the boys. Bigat ng PC ko na. Lag na niya. Throwing a grenade. Throwing smoke. Incendiary out. Flashbang. Okay. Beaming. One cave. Me. No! City! Oh! Ooh. Terrorists win. Walang lingon yun, ganun. Hindi titignan na nalikuran.
Mid one. Dead mid. Throwing fire. Defusing the bomb. Terrorists win. Let's have our lives. Smoke. No, DDD. Rolling grenade out. Grenade out. Two cave, eh! Hindi. Hindi marunong makaramdam. Ang lapit lang sa kanila nun, dito sila oh. Tapos nandito, hindi pa rin tumitingin. Habang tumatagal, nayayamot lang ako sa mga player ng Premier. Walang kaano-ano sa nangyayari sa paligid nila. Bro, are you streamer? No, sir. Oh my god, bro. Laying down smoke. Ano naman, walang nagnido. Ito eh, men. Ano, ba't nabagsak ang piece ko? Ang hirap paglaro, gag. Tanggalin ko yung ano. Puta, Dota pa ni-launch. Gago ka. Dota pa hanapin, Dota. Hey, what's up, Judel?
Bagal na ng PC ko ba? Wala muna ako ano ngayon guys. Tahimik muna ako ngayon guys. Let's roll. Let's roll. Ganun pa rin, 141 lang. Move it, son. Grenade out. Red Molotov. one. Terrorists win. Let's go, come back guys. Go, go, go. Throwing smoke. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Cap. Throwing smoke. Two more cap. Bomb has been planted. Defusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. They're gonna wish they were smoke. Throwing flashbang. Throwing a grenade. Incendiary. Throwing grenade. Hey. Molotov. City. On city. Counter-terrorists win.
Hey, Blaze. Blue. Two A. The net one. Oh, Wait. yeah, middle. Yeah, here. Line. On his way. Activating the bomb. Two dead. Two dead, bro. No one dead. Grenade out. Throw in a flashbang. Smoke. Hey, me push. Ipapulsuhan natin. Kakampi pa tinamaan ito. Smoke. Billion, one. Flashbang. Grenade. Throw in a flashbang. Counter-terrorists win. Let's go, my brother. Smoke. Throw in a flashbang. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a grenade. Flashbang. Flashbang. I'm throwing a flashbang. Give me your smoke. No smoke, bro. One donor. What?
flash side ah. Throw in a flashbang. Come back. Wait. Ano? Boses pa talaga yung elevator eh. One more eh. One kill. Give me a smoke. Oh, never mind. Dito na din meeting place yung pangato ba? Stock up na sila lagi na outside eh. Give me. Yan na. Three mid. Go. 3 mid. Side. Tambay ng A para lang sa ganun. Cave one. Cave push. Ayusin nyo na.
Kita pa ako dun. Kala ko kampi. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Throwing smoke. Elong. You go in deep base. Come. Terrorists win. Small enough. Grenade out. Throwing fire. I smoke it. You can smoke Dora. Throwing smoke. I'm throwing a flashbang. Throwing fire. Smoke. I'm planting the bomb. Terrorists win. Fear us. Bomb has been planted. It is time now. Smoke! Throwing fire. I'm throwing a grenade. Throwing smoke. City smoke. You can go B. Flashing mid. Throwing a flashbang. Smoke! I'm throwing a flashbang. Smoke! Smoke! Terrorists win. Before you die.
Oops, eh. Just go A, just go A. Go, go, go. Carrot. Carrot Hindi smoke, ko carrot pati smoke. naman. Just go, just go. I'm throwing a flashback. Activating the bomb. Bomb has been. Nasa city. I'm throwing a grenade. Hide, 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 hide. I'm throwing fire. Get him out. Blame forward. They cannot stop us now. We will stop your Kalahati little sa scout. exit. Go, go, go. Throwing smoke. Throwing a flashbang. Throwing fire. We go loose, guys. Come, come, come. Just go A, bro. Smoke. Go, go, go. Go, guys. Just loose, just loose. Throwing a flashbang. Throwing a flashbang. Just go loose. Kung makapag ano yung isang yun, nang bebait nga siya na walang ginagawa, ano eh, walang resulta. Na para bang siya pa ang ano dun sa game na yun. Let's roll.
Easy walk here. Hmm. Move it, move it. Ang da... Grenade out. Incendiary. Counter-terrorists win. We're really laying into them. Let's go. Smoke. Deploying flashbang. Throwing smoke. Grenade out.
flashbang. Ramp. Flash me, ramp. Flash me. One ramp. Connect. Two connect. Terrorists win. Bomb has been planted. Move it, son. Terrorists win. Come on, jump. Deploying flashbang. Smoke. Throwing flashbang.
Laying down smoke. Defusing. Counter-terrorists win. There you go. Let's give it to the boys. Incendiary out. Grenade. Deploying flashbang. Throwing smoke. Under. Hey, Flashbang. Walang. Throwing flashbang. what the fuck? Terrorists win. Move. Smoke. Flashbang. Throwing flashbang. Get out. Deploying flashbang.
fire. Bomb has been planted. Throwing flashbang. Laying down smoke. Diffusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Good stuff. This is what we have been working for. We must work together. The guy's out. Smoke. Grenade. Counter-terrorists win. Let us go. Counter-terrorists win. Kuyoy. We must move. Throwing smoke.
I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang. Terrorists win. Come on, let's go. Whoa! Flashbang. Flashbang. Throwing a flashbang. Grenade out. Throwing fire. Low, 1 HP. Under low, 1 HP. Grenade. I'm throwing a flashbang. Konami. Counter-terrorists win. Move it, move it. Smoke. I'm throwing a flashbang. I'm throwing fire. Activating the bomb. Counter-terrorists win. We must win. Throwing a flashbang. Flashbang. Mother. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a grenade.
I'm throwing a flashbang. Throwing smoke. Together we can do this. Flashbang. Last B. Last B. Last B. Counter-terrorists win. Let's roll. Let's roll. Boss Dries. Boss Dries, Boss Dries.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Go, go, go. Kirby push. One more. Three side. One con. One con, one main. One main right side. Right side. Terrorists win. Twenty. Nice. Boss Dries, Good shout stuff. out. Roger that. Yeah! Let's go. We can still do this. Okay lang, boss. Mid push. Clear B. Multiple. Camera. Throwing a grenade. Counter-terrorists win. There you go. Easy peasy lemon squeezy. We can do this. Laying down smoke. Grenade out. Nice shot, boss Dries. Last kill. I'm low. Grenade. Throwing a grenade. May turtle. Grenade out. Counter-terrorists win. That's the way we do it. Boss Dries, drapa kita. Thank you. Napapause sa'yo, boss Dries.
Throwing smoke. What? What way? Go, go, go. Where? Throwing flashbang. Grenade out. Flashbang. I mean, B. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Don't back Grenade. Bonus water early. Early. Side one, side one. Aiming last aim. Counter-terrorists win. You're right on. You're right on. Let's get our heads in the game. Smoke. Incendiary. Incendiary out. Throwing flashbang. Flashbang. To be me. Roger. On third. Grenade out. Counter-terrorists win. All right, all right. Come on, chop, chop. Laying down smoke. Throwing fire. Incendiary out. Water. Grenade. Throwing flashbang. Counter-terrorists win. We're really laying into them.
waters. Two Two con con. and one B main. C4B, C4B. Move it, son. Laying down smoke. Flashbang. Deploying One flashbang. waters. One more waters. One more waters. Pushing connector. Con. Grenade out. Still One con. more con. Plus gain, no info. Still con. Last in con. Still A. No bomb. Grenade out. Defusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. All right. Let's go. Throwing smoke. Smoke con. Throwing flashbang. For water. Con. Going con. Deploying flashbang. Set. Con to con. Bomb has been planted. Close game, close. Terrorists win. And tempi. Empty boss. Jesus. Move it.
win. Throwing smoke. Throwing smoke. B. One A. B main, B main. Left side, right side. Laying down smoke. Bomb has been planted. From A. Defusing the bomb. Con. What the fuck? Relax, bro. Relax. Defusing. Bro, can you relax, bro? Counter-terrorists win. There's no stopping us. They're gonna wish they were never born. Incendiary out. Clear Throwing waters, a clear. grenade. Throwing fire. Flashbang. Smoke. Con. Throwing flashbang. Throwing fire. One style. Smoking. Flashbang. Laying down smoke. Fire in the hole. Bomb has been planted. Throwing fire. 11. Terrorists win. Together we can do this. Come on, let's go! One mid. Bomb has been planted.
Smoke mid. Bomb has been planted. What is last? Terrorists win. Cry like Venice before you die. We will make them regret this day. I'm throwing fire. Grenade out. Flashbang. I'm throwing grenade. Flashbang. Grenade. Dead crack. 1B. Backside. Connected. Connected. Smoke. Last game on. Planted. Bomb has been planted. Terrorists win. Mira. Go, go, go. Throwing smoke. Throwing a flashbang. Connected. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang. I'm starting the fire. Throwing fire. Go, go, go. Throwing grenade. Straight. Smoke. I'm planted. Bomb has been planted. I'm throwing a flashbang. Grenade out. It's going to explode. Terrorists win. We will stop you, little scout. Grenade.
Con. Dead. Clear B. One temple. Smoke. I'm planting the bomb. Terrorists win. Run, little girl, run! Let's go, my brothers. Smoke! Grenade out! Flashbang! Molotov! I'm throwing a grenade! Grenade! Throwing fire! Throw in the flashbang! Throw in the flashbang! I'm still mid. Two mid. Smoke down! Low temple. Counter-terrorists win. Drop me smoke here, bro. Inside Blue delete. have somehow. Grenade out! Dead. Grenade! Taking. Smoke down! Smoke out! Throwing fire! Smoke! Flashbang out! Flashbang! I'm throwing a flashbang! Flashbang! One ninja. One ninja. Start! Temple. Grenade out! City. I'm throwing a grenade! Ninja. Terrorists win! Here up! We have destroyed them!
Let's roll. Let's roll. Yo, D, bro. We must work together. Yo, You D. think you can kill us? We cannot be killed. Affirmative. Go, guys. Affirmative. Mid to A? Oh, Yeah. second mid to A? Now is the time. Let's throw a grenade. Smoke. I planted the bomb. Bomb has been planted. Terrorists win. You will cry like babies before you die. Yes. Come on, let's go! I'm throwing a flashback. Grenade out! Decoy! One pit. Smokey, one pit. Yes. Last on A. You are stupid to think you will win. Planted. Bomb has been planted. Play left. Where is he? He's on A site, green. There's an AK in bottom pit, yellow. He go whips. He back whips. Terrorists win. Fear us.
make them regret this day. Throw in a decoy. Grenade! Throwing smoke. Throw in the flashbang. Grenade! Throwing smoke. One library. Smoke. Activating the bomb. Bomb has been planted. Throw in the flashbang. CT yan bana. Banana. Terrorists win. You think you can kill us? Come on, let's go! I'm throwing a flashbang. Throwing smoke. I'm throwing a grenade. Smoke. Flashbang. One's got AK. The guy's out. Try and wrap CT. Throwing smoke. A's clear, A's clear. Throwing a flashbang. Terrorists win. We will dance on your grave. Bomb has been planted. Yellow, drop Malvo gun. No, it's all good. I'm waiting here. I'm ready. Let's go, my brother. Grenade out. Flashbang. Throwing fire. Smoke. I'm throwing a flashbang. Smoke. I'm throwing fire.
Last seen on site. He short, he short. Terrorists win. Yeah. No one here. Now we fight. Guard. Throwing a Molotov. Throwing smoke. Copy, copy, copy. Copy. One on site, one on the corner. Maybe church. I'm planted. Last is low. Terrorists win. Run, little Good girl. touch, bro. Run. Hey, graphite, can I get a gun? Okay, here we bloody go. Green checkpoint. Smoke. Throwing a flashbang. Smoke. Grenade out. Bomb has been planted. Last short. Terrorists win. Come on now. We must move.
Throwing a flashback. Throwing smoke. Ba't kasi bumuril? Ba't nyo naman nakikita? Smoking. Kaya ibenta yun. On cons. Terrorists win. Give it a think you will win. Thank you. This is our fight. Grenade out. Throwing a flashbang. Throwing smoke. Throwing a flashbang. Throwing fire. Grenade. Flashbang. Iba pa pala napatay nun, hindi yung shotgun. Go B, rotate B. Yeah. Smoke. Last mid. Terrorists win. Hindi na magsindi. Let's go. Deploying Grenade out. Throwing smoke. One's in smoke, weak. Smoke. I'm throwing a One shot flashbang. of AWP. Last one. Throwing a flashbang. One on side. Copy. Planted. Donkey. Terrorists win. We will stop you. Down. Finish.
time now, my brother. Grenade! I throw the flashbang. Push banan, push banan. What? Naku po, kuntigan. Paano yun? Nice combo. Ano mga Pinoy? Or solo? Insert your knife again, bro. Orange. Yo. Yo, chill. Can you drop me, okay? Chill me some Let's first. go, my brother. Okay. Mag-ROI dun sa kaka-inspect ba? Grenade out! I'm throwing a grenade! Astro. All is all there! Go E, guys, go E. There's two on here. Apps, shotgun. Oh, Apps. it's open. A's open. Library. Last library. I planted the bomb. Terrorists win. Damn bloody tastic. Time to do some good. Work together. Communicate. We got this. Second mid.
think they're hiding in their base, boys. Counter-terrorists win. Right on. Oh yeah. One more. One more for calibration. CR lang ako. Malabo yan. 30k. Dalawa, tatlong talo yata din ako eh. O apat. Basta wala pa yatang tatlo. Meron pang iba. Let's roll. May pagsubok pang ang dadaanan. Ang pagsubok. Let's roll. Let's go. Rip into it.
Sinilit yung headshot dun sa... Bomb drop. Last hurdle. I'm throwing a grenade. Smoke. Don't know where. See. Terrorists win. We're on a real man. Let's go, my brother. Fire in the hole. Grenade. Throwing flashbang. Throwing flashbang. Make some maybe make some sound. I planted the bomb. Counter-terrorists win. 84. Let's go, let's go. Grenade out.
98 and 4. Okay, and here we bloody go. Grabe, -1 lang ang putik. They cannot stop us now. I better know, man. This is what I have been working for. Grenade out! Wait for me. Purple.
How you cutting 99? Let's go, my brother. Throwing the flashbang. Grenade. One V1. No, you warning. Man, stupid wallet. $20K by the way. This is our fight. Elite, you came purple. Bomb drop. Counter-terrorists win. $25-29 against whatever this is. Let's go. Grenade. Molotov out. Come, get ready, yellow. Throwing smoke. One donut. Activated. Bomb has been planted. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Let's go. Highway. I'm throwing a grenade.
Don't pay this Let's game. move out. Hindi naman magaling yung kalaban. Sobrang out-aim lang yung mga kampi ko. Grenade out. Sakto pa nabusan ng balag ito. Kita niyo yung difference. Golly. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Throwing a grenade. Terrorists win. Are we rushing in, or are we going sneaky beaky like? Flashbang. Throwing flashbang. Grenade out. Flashbang. Smoke. Ilang tumama pa ako sa kanto. Throwing smoke. Counter-terrorists win. Tumama pa sa kanto. Let's show them who we are. Grenade.
5 panay natin. Ang cute. Nakasalubong pa ng 5 stack na pula. Tapos kampi ko mga ewan ko. Hindi, last one na ako dun. Isang win lang kailangan ko na lang. Kaso dinadala ako sa mga alien. Di kompleto yata sila. Kasali? Okay. Hindi ko na itutuloy ito. Wala namang kaso kung solo or duo lang tatapat sa 5. Ang lagay kung marunong yung kakampi mo. Kita mo ba yun? Like, ito Waller daw. Tapos, panay ng bebe. Ah, yes. Ito. Last season ko, ayan. Mga badge. Ayan. Ito yung last season ko. Season 3, 27-8. Season 2, 26-4. Pag makakachamba siguro, tatry natin mag 30. Sorry kanina guys, wala talaga ako sa mood mag Sabog-sabog kasi yung tulog ko kanina. Tulog ako 11. Tapos kung ano-ano yung mga dapat gawin or sa like after 1 hour may gagawin ulit. So parang zoning pa ako. Naglo-loading pa yung utak ko. Karamihan kasi talaga ng sa Faceit kinukuha yung mga aspiring pro ganun. Mga tryhard gusto mag-step up, nasa Faceit karamihan. Wala namang kaso kung maglalaro din kayo doon or yung mga casual. Expect nyo nga lang na mas mahirap lang yung mga doon. Hindi lahat hindi lahat. May mga mabadadaling games pa rin doon. Yung nangyari sa amin, ganun na ganun din minsan. Like may mga kalaban or kakamping weirdo. Madalas sweaty doon. Yung kala mo chill lang na lobby ng level 3, level 4, mga 3, 4, 5, ganun. Ang comms nun, karamihan, pa rin. Kompe, kung chill games lang kayo. At least pwede kayo mamili ng mapa. Premiere kasi, fineflex ng karamihan yung rating. So, yung mga casual na medyo tryhard, nasa sila. Nasa premiere sila. Pag hindi po ba naka-prime din po ako, yes, wala na. I mean, at least natatry mo kung kaya ng PC mo, gano'n. Pero no ranking na involved. Judel, pagka hindi ako kasama sa Tarya, paano na lang para mag-QQ na ako?
kukunin natin ngayong gabi. Ang rating natin. Isa na lang sayang naman. Gusto ko sana mag-face it kaso wala akong delay. Walang delay stream ko ngayon. Nakalimutan ko na naman lagyan. Gago, tinalon ako. Talaga ba? So, okay. Sana wording katapat ni Backstab. Ang tutok natin. Sa ngayon talaga, Gabi ang katapat niyan. Kagabi, grabe yung tutok ni Gabi. No? Yung last map. I mean, kahit naman yung mga unang map. Pero yung sa op kagabi. Nang walang yan. Gago, ba't naging dalawa yun? Kage Bunshin. Ayan na nga ba? Sige, Gab. I join. Nandito. Ang dami na nga on ba? Naka-retake lang ako, naka-retake. Ka-honors. Yan, kinaon na tayo ng CS1. Hey, thank you sa follow, guys. Good evening. Payag ako dyan. Kala mo ba tatanggi ako, Haven? Sa nangyayari sa laruan natin? Kakasa ako dyan. Bali, Umi, trynan muna natin unahin yung sa mga players, no? Tulad ng sabi nila kagabi. Bali, pagka may napupusta ng sa side natin, tanong natin muna sa players, then saka sa viewers. Game daw. Wala naman nahatak nung ano. Magagalit ako. Pahatak po. Deploying decoy. Legit ba, Boss Jaco? Palay lang yun. Matagal na yung boss si Boss Bong dito. O, yan ka na naman. Ilagap din ako down one eh. Baka kala mo ngayon lang tayo naging tropa dito ha. Armel Sulap. Wow. Armel Sulap yun, tanga, di ba? Hindi, si Miko katarya ko si Miko. Okay. Sino katarya ni Chip? Si Jet? Si Boss Yes, Bong? Okay. Armel, Wala ka oo ni nga, no, RJ. sobra All pala. nyo na lang ako. Sino tanggalin natin isa? Mag-alis Edi tayo si na isa. RJ muna. Si JJ. sige, alis J, mo. okay. Tapos J. jet na lang Dapat- dito. WRJ na naman. WRJ. Swerte, nagiging W lagi ang puta. Wala eh. Sobrang Ayan, ganda na Armel RJ. Boss Bong o Armel Yowe? Jowe. Okay. Yan. Ay, Okay same na pa to? din naman tarya, same pa din tarya at papalitan lang si RJ, balo. Okay. Yung tarya pa din namin. Si RJ kasi masyado Nice one, magaling yan. Jacob. Nag-gaslight mo yung sarili mo. Pwede na. Okay na yun. Tama Palag na na yan. yun. Ganun. Boss Bong, di kami maglalaro pag di ka kasali, Boss Bong.
Kaysa tumaya ka ng Boss tumaya Bong. sa Dota, mag-CS na Boss tayo Bong, dito. pag di ka sumali, Boss Bong, Wala, i-live ko na lang to. di talaga tayo tumatama sa Dota, boss mo. Sorry. Ay, sige, Boss Bong, Sa ano? i-live ko to. Bakit Ikaw TTI? din. Bakit TTI? Andiyan na si boss mo. Bukit Sa yung pangalan mo. Ay, lang, Boss Ay, Bong. Boss Bong, sorry. Wala ka din. Wala sa isip ko. Hindi ka ba? Ayan na, yung line up. Sinend ko sa inyo. Wait lang. Gabi, Baka mangyari. Baksan, Alam Argan, ko. Nico, Joel, Oh, joke lang. Sino ba? Hey, Spike, ginagabi anyone? Bakit kalabang ka? Hindi, may nagpapataya lang dito. Okay. Si Boss Okil. Bukas ako lang. Kamit ako ulit, Paeng. Kagawin kakampi kita si Yasmel. Kinaman ko na. Kalaban, kalaban. Kalaban nata tayo. Kalaban kayo. Kalaban tayo. Kalaban na naman tayo. Deploying flashbang. Yan. Gusto kong maglayaan. Gusto kong Hanap na lang kayo tol sa labas tol. Hanap kayo ng kalaban. Di ako mag-atik ka. Sobrang wala ako. Wala. Asap pa kayo. Sobrang dami ni Chip ngayon, tol. Kahit Bakit na yan? nangyari. Ganapos na Naglaro kanina, lang siya, Chip. Chip, para chill lang siya. Kaya hindi kayo napaklay ko. Natalo lang agad ng gawa ng Ay, utang ba? ng resilience na yun. Hindi na kayo. Tangay ng resilience talaga yun. Bobo pala yun eh. Di masahan talaga yung Chip, legit. Wala na ako sa Ba't tinatawanan mo si Chip ko, Palos? Bobo yung mga resilience na yun. Laro na to, di talaga masahan din. Nilay na. Kaya na nilagay na nature pa yung tol. Yung nilay na. Eh, tapin din sa akin. Ang ganda na yun. Wala si Boss Wala Wabo. na. Wala ata, boss. Kung lumipad. Cheers na ba? Yun na, pasok. Okay. We, 5 subs, we. Ah, sige, GG. Sino kampi ko? Ay, kaboy yan. Wala, ganun talaga, Chip. Paano gagawin natin? Chip, okay lang yung Chip. Ako nga, Chip, kakatalo lang 15k. O, yan pala, Legit Chip. Nick ah. Baka na sabang gumaan yung loob ko doon Nick ah. Pag ubusin May kadamay. ni Stick yung pera mo, Chip, kasama na rin ako sa'yo. Yun. Ubusin niya na nila pera. Kagandahan doon. Kagandahan doon. Palubog ko, Chip. Papalubog rin ako. Gusto niya. Yun yung mga magandang Sige lang. mga kaibigan. Pag lubog-lubog na talaga. Diba? At least may kadamay ka lagi, diba? Imagine. Yung isa nga dyan, lubog na sa ano. Dati. Hindi, magbibigay to. Badong wait. Parang Barito. Make sure na tanggalin mo si Nano ngayong gabi. Hindi, joke lang ni Chip yun, balo. Joke, tangin mo. Piling mo ba nakukonsensya ako doon, Gab? Ano mo, dami-dami ng ginawang kasalanan kahit na Grabe nga yun, no? Hearts tapos ano, saging ni Yowie. Sabay 1,000 unang spin. Puta ng unang spin yun. Grabe nga ano, Nick. Putang ina. Kung ino nakakita ng ganun tol, unang spin. Patay ka. Kaya nagulat din ako yung putang ina ko. Patay nga siya. Putang ina, patay ka. Patay ka na, ano? Kaya pala, muted ako, Nick. Pasok ka na, Nick. Nick, Partner. ikaw na Pasok pala na, ulang, wait Nick. lang. Yun nga, May five yung subs, sisi we. ko nga eh. Okay, Boss Gab. Pasok tayo, Gab, na. Okay. Joel, Gabi, 5 subs. Boss Nabang, 5 subs. Okay. At tayo sa one. Yun ang matakapustahan ko, di ba, guys? Aray ko. Saan tayo, di ba, Gab? 10 subs, oo. Okay, go. Buksan mo, papasukin ako. Saan ako? Dito. Jim, Yun Jim, lang. Jim! Jim. Ay. LPG community. Ay, go. Ito na naman yung kasama ko, si Dries na naman. Boss Dries, kawanex ko. Patanang. Boss Bang, pupusta ka daw ba? Nabasag na yun natin, tuloy na natin. Okay. Legit, dami nag-chat sa akin.
May ina ba yung lineup natin? Putang ina. Masakit yung lineup nila, boss. Bong legit. Pistol round. 50k pwede. Ayun na po. Ano? 50-50 Okay. yun eh. 50k. Pagka meron jet, 10k ako jet. Pistol round, guys. Pistol round. 50k Take 5 tayo doon, Los. Take 5 tayo lang, Los. Take 5 tayo doon. 5 ako Pistol doon. round. 5 ako doon. Si Yawe. Gmail. Ito na, si Armel na pala kalaban ko. Sige. Pistol round. Sige. Pistol round Wala lang na. to, guys. 50k max. 5k pa daw, Mel. Meron dyan. Kay Yawe. Putang ina, kinakabahan ako dun, ha. Oops. Wag na, ito na lang, yung 10 subs na lang. Okay, 10 subs yun, madami na akong pusta. Ayan, yan. Okay. Pistol Pistol round. round. So, wait lang nga. Armel 10 subs, Gabi 5 subs, Nabong 5 subs, Joel 5 Parang mga subs. ano lang eh, sa kulay-kulay, Pero- sa pusoy. Ayun na, yan lang yung kapustahan ko ha. Perfect. Kinakakasan yung... Wala. 50 yun eh. 50-50. Wala na ako dyan, wala na ako Pistol dyan. round. Wala, guys. Wala. Wala na. Nasabit lang ako dito dyan, Pistol Paolo. round, 50k. Kung anohin, ano lang talaga ako Parang dito. player bunker lang. Mga tinakasan tayo na itong mga to. Ikaw magbasa. Buko naman yung lineup nila eh. Grabe ka naman, Popoy. Poy. Jet, hanap mo ba nga 5k dyan? Inakasan tayo na itong mga to eh. 5k, 5k, boss first. 5k, boss Ian, 5k. Lipat Nick. Boss Ian, laban naman na sa sila, 5k, go. Loss. Kasado. Na lang 5k, loss. Tara, Chupaying. Kami na lang doon ng Chupaying. Kinuha na nila Chupaying. Sige. Match winner yan ha, best of 3. Sige, GL loss. Gina. Go. Tap ko na. Gina ata. Close ko na lahat. May nakakasakay, Boss Bong, yung sa pistol. Sino kasama sa akin lang? Wala. Bebe, si Wala. Backstab eh. Laban naman 5k eh. Si Backstab. Binakasan tayo eh. G, backstab. G. Manunulok mo sana ako ng gusto Nakakasya mo eh. kami Backstab ah. Nangangas mo, dito yung Tito Drisco, gago ka. Ayo ah. Tangkinan nyo. Subukan nyo kami luguin. I-stream snipe ko kayo. Pukin ang ina nyo. 10k si Boss Bong. Okay ka na, Boss Bong. Gagalingan ko. Sobra. Tagal naman Ay, na thank you naman. pala sa nakaraan, Baril Boss na ako. Bong, ah. No problem. Thank you. Game. Game na. Seven. Hindi ata, cancel ata kayo, Ian. Si pa yung kalaban niya. Maglulong ako, guys. Anyone? Okay, go. Tago game na ba to? Binigyan kita ng Oh, game na. May chikawe ah. Sige, tapat ko na lang ito kagad. Yes. Grenade out. 10k pa daw, Boss Bong. Okay. Wala dito? Boss Bong, pag meron, pwede ako mag-crusade ah. Short in. Ating kako, fuck. Flashing short. Isa lang shot. Lang magana. B ba? Wala Sa pa, pang wala. short tayo, sa pang short. Mid out. Isa lang. Gagalaw ako pa city. Nice one. Isa pa yata. Watching lang ako lang ha, guys. Sige. Kahawa ko na yung city. I mean yung middle pala. Care mid lang. Mid short Fuck, lang. Tangin na naubos ka agad yung bahala ko. Last on, try mo. SLP. Sobrang low ko. Ilan dyan, Los? Isa. Sobrang low. Dalawa na. Dalawa dead. Dalawa na. 2 cross. Bakit loss ako? Dead. Dalawang side. Ay, binti! Gago! Door. Door tsaka isang left. Dalawang kanan na yata yan. Ay, dalawang kanan. Ayan, big box. Below window yata. Possible below window. Dulo. Side. Ayan, tiyan. Yawa. Nilapitan ka agad ako sa door, may ba? Wait nga lang ya. Bakit loss ako ya? Pongit loss. Investan kita, Jet, gusto mo. Sige, akin na. Scoot. Pahingin na lang P250 siguro. May nasayang yan, no? Ayan. Talo sana ng 50 game. Yun nga. Sayang sila, Boss Bong, di lumaban. Grabe din kasi.
Kulit niya kay Boss Bong. Uy, may ah. nagdududa sa'yo dito, we. Patunayan mo ngang mali sila. Okay. Bakit? Ano sabi kayo? Bobo daw. Wag pumustahan dyan si Hogers. Ganun daw. Salbahe. Okay. Patay tayo. Prove them wrong. Prove them wrong, we. Dodong, kilala ba si Dodong? Baka di nila kilala si Dodong. si Dodong. Dodong. si Dodong. Iko lang tayo guys, iko lang. Come on, chop, chop. Hindi kita, nasa likod ako mas mo. Magbibilang ako. Ay. Tatlo, basbong, tatlo. Pwede maging apat. Aming corner. Dalawa na tong susilip ah. Cross, ding, car. Isang car tsaka isang cross. Full HP yung nag-cross. Bigyan natin lang. Bigay? Pwede Okay, naman. smoke ka na. Double short. Ang pwedeng mangyari. Ay, Smoke ko lang. Suwi meron. Throwing smoke. Left, right. baka i-disrespect lang nila, we. Gigil lang nung nakita ko. Okay lang. Samahan kita lang pag pipick ka. Upit isa meron Dito ka, we. Dito ka, we. LT1, LT1. Bilang ka, we. Bilang ka. Double pick tayo. 1, 2, 3, go. Short na, we. Short na, we. 13. super low ah. Tag ko isa dyan. Po-forwardan ko yung tunnel. Yung LT sa kanina. At least 2. Ito yung nalo. Pwede forward TB sa iwan ko tunnel. Setting sila. Ay hindi. Nag-smoke na mid. Care short pa rin. Natag ko lang yung dalawa. Pantay ako, Los. Didikit ako sa'yo sa long. Wala. Tag ko. Dalawa talo. Throwing flashbang. Meron na, likod. Ay, sayang. Ang alog ng tutok. Hindi si Arnold. Hindi sa akin yung FPS drop sa PC, sa ano ko mismo. I-flashan mo ako sa long. Tayo mo. Okay, ikaw? Go. Kahit dalawang I can go magkasunod. B. Lang, anti-flash lang. Smoke mo na rin, we. Smoke mo na rin, we. Okay. Kaliwa, Zoe. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Ultimate ako, ultimate ako. Throwing smoke. Isa pa dyan. Meron pa. Right side. Blue. Short nyo pwede na. Low, blue. Nice. Nice. Andiyan yung bomba yata, boss bong. Lang long. Short long. Short. Yung long low ah. Sana hindi ako narinig. Takbuhin ko yun lang. May AK dyan sa door. Labas. 8 bullets. Flashbang. May naka-up na cross light. Hindi rin sumalo ng nade. 9 lang. Bibi ako. So si Yowie, ganun pala siya magpasyalong. Bulag pa rin naman ah. Dalawa. Hindi ako, we. Pyramid ah. Go. Bibi ako. Boss Driz lang nga tayo, boss Driz. Wait lang, smokan ko. Flashan mo lang ako. Okay. Flash akong dalawa magkasunod ngayon. Okay, flash. Nading loob. Pwede mo kayo iwan, pahingi ako sa... LT ah. Okay. LT out. Mid out. Melt kita dyan, boss bong. Nice, good. Mid out. Help. Wait. Okay, go. One dead. May short sound, may short sound. OP main jet. Short ah. Alis ako dyan. Pwede bigay A muna.
Kumbaga, retake tayo if ever. Smoke ko mid. Short +1. Rotate na. Dalawa na unsure ah. May late yata. Ina guys sa ina. Ina side kanina, ina side. Antayin ko kayo. Mag-short kami. Ako na dyan. Diba? Picking na ako dyan. Ay, isa pa! Isa pa! Close dyan, close. Nice, Nice, one. defuse, abot ba? Wala, di abot. Tumunog na, Dre. Abot. Wala lang. Tumunog na nga ni. Abot ba? Ono na. Alam ko hindi, tumunog na eh. Patay lang ba nakakarinig dun to? Patay lang, no? Natanggal ko rin yung ano ko eh. In 10 seconds ng bomb. Sobrang awkward lagi ng posisyon ko ya. Sabi sa'yo, retake natin. Papasukin mo Boss na Dres, lang. yung lang akin yung flash mo. Ikaw na lang yung flash ako. Ako rin mag-i-smoke. Yeah. Bigyan mo kayo isang flash. Dito ko lalagay. Kahit yeah. Laying down smoke. Throwing flashbang. Flashing ako likod. Wala na. I-help ko lang si Boss Boss. Wait lang. Deploying flashbang. May long door. Nice kill. May mga top mid pa. Dalawa siguro. Throwing smoke. Bulag. Boss Bong, pabos nga ako. Nice, Boss Bong. Short meron ha. Or LT guys. Top mid. Jury out. Flashing ako mid. Meron suicide, isa. Yan yata yung taga-flash niya. Off, tsaka yung top mid. Suicide, tsaka top mid. Nagparinig ako ng jump dito so. Low mid. Throwing Good lang. flashbang. Long door Kailang, isa. kailang. Clear, clear. Top mid lang. Long door nagpaparinig. Low 1 HP to, Gabi. Andiyan na mismo lang. Bago. At, Nice. Up, gusto niya? Tatawin ko ro. may drop ako siya, Boss Bong. Nag-drop ako Emperor ha. Nag-drop ako Emperor. Ay, nag-drop na pala. Ayun na pala. Dito ba? Boss Dres, kanila natin lagi lang. Wait. Ayan, Ito. thank you. Smoke ka lang ulit muna, Boss Dres. Copy. Tapos kahit anti-flash ka muna. Throwing smoke. Need ko. Smoke. Grenade out. Pero pa kayo sasabi ka lang. Go lang. Throwing flashbang. May isa tunnel. Laying down smoke. Throwing fire. Clear yung blue. Smoke. Nice one. Iniwan ko mid ha guys. Throwing fire. Nice. Kasi ako beaming mo dyan. Guys, pamit sila guys ha. Kasi ako beam mo. Setting up isa. Middle one. Sawa. One more? Nice. Pino-forward ko na yung long door. Tunnel last. Okay, coming. Nice one. We, walang iya ka sabi ko, we. Walang iya ka sabi, we. Legit. B is Bisaya. No, di ganun yun. Tayong pinana. Hindi ako prepared doon ba? Ito isang flash. Boss Dres, ako flashan mo ngayon. Mas Copy. malapit ako. Remember, Bigyan kita. this isn't the killing house anymore. This is real Ay, life. suicide isa. Laying down smoke. Throwing fire. Flashing. Jury out. LT. Dalawang LT. Tong ino talaga. Grenade out. Dalawa LT. Throwing fire. Sa loob. Pwede mid door ah. Dalawa. Grenade.
Sinamahan ng granada. Di kita matutulungan dito, may B-main ako. Sige. Incendiary out. Hindi pa rin isa. X tsaka ano pa rin yata. X pa rin isa X. Patay Xbox. Xbox. Patay. Jet, Last. lalapit ako. Ano ito ah. Lalapit Okay, ako. Pati last scene eh. Wait no. Ito, kaliwa. Yun, natagpo pala siya. 66. Check na yun dito. Lobby pa rin ako, bahala na to. Spawn ko. Bigyan natin lang. Pahinga ako ng smoke. Dedelay ko lang sila. Para pag kinuha nila. Lalapit ko na lang sa'yo yan. Doon na lang, Bastres. Dali mo lang. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't let Dito na lang. Dedelay ko na lang sila. Baka mag-rush B. Incendiary. Throwing smoke. Medyo nakabitin ako dito sa mid. Deploying flashbang. Ito, mid out. Sorry. Pe-prep ako ng... Okay na? Yes, sa ngayon. Grenade out. Short. Isa pa short. Throwing flashbang. Short out. Wala, short. Dalawa. In na. Tatakbo ko na nga ba? Meron na kasi isa. Hindi na talaga. May pera pa para sa Jet. Ang ina, mali ako. Off nga din ako. Pa-flash ako lang. Sa ano lang, anti-flash lang muna ako. Tara, boss, Dres. Come on. Chop. Flashing. Throwing flashbang. Incendiary out. Throwing a grenade. Middle flash. Incendiary. Xbox na. Wala Ano tayong pa? kaya Sige pa ako. ma-open ha. Ito na ako. Grenade. Deploying flashbang. Pupunta short ah. Kita nyo naman ang mid ko, no? Kita. Smoke. Middle, napasok. Sino yung boss mo? Middle pa short. No need. Throwing flashbang. Smoke. Bumaba sa short. Baka mag-bita. One long. Grabe naman. Tumingin ako sa mapa. Nag-BB short na. Stay May pa rin lang ako guys dito. ah. May long ah, may palong. Short one. Dalawa lang guys. Bebe, dalawa lang. Gawin ako. Hindi ka papatarawin. Nakawatch ako dito. Sa car. Sige. Dalawa lang ah. Nasa ninja ako. Tumawid na isa. Nasa Ayun ninja ako, na, nasa kar na ninja dalawa, ako. kar na dalawa. Wala. Kita niya ako. Upper, boss Dres. Throwing smoke. Late ko na nakikita. Pinantay ko na yung smoke. Pero hindi ko alam na sa car na. Pinaril ako. Need Binaril. magtago. Natawa ako sa ano ninyo. Binaril ako. Hindi na mga gagawin. Ano dapat to eh? Barilan yata laban eh. Push natin slowly, we. Pag may smoke on. Tara, we. Out. Long dalawa. Ako lang pa na we. Trade mo na lang. 2 or 3 yung long. Nice one. Watching ako tunnel mo. May papalapit corner natin. Alis ako, we ah. Wall natin ng long. Grenade out. Flashbang. Mid door hindi sure, hindi secure. Grenade. Long pa rin isa. Smoke. Sabi pag need help, we. Yeah. All goods lang. Di ako kita short niya guys ah. Umangat na isa. Fuck. Rotate ako. Watching ako mid lang. Planting.
Fading. Ah, car. Ayan, okay. What the fuck? I'll take long again. HE na lang dadalhin ko. Trabas Sabihan, tres lang tayo. Puta na, close na pala sa long, no? Pa-site na pala sila. Hindi nyo kinukall kung pader na sila dito. Along the... Suicide. Thank you. Rotate isa. Kaya ako, ako. Throwing smoke. Short. Short na in, ah. Down smoke. Grenade out. Throwing flashbang. Flashbang. Ay, ka. Tunnel, top mid. Wala, andun na. Clear. Not sure yung right, left side. Scuff. May tunnel sa crossbow. Likod mo isa ngayon, ha? And Puta. Madaya. dumaan lang. 90 curse. Tayo naman, loss. Active lang sila, proactive ng LT tsaka short. Ay, yes. Pwede LT sumigit ka ng last. long dito. Okay. Ano? Ano na, boss Driz? I can pick long. Dito pa flash? Yes, aray ko na lang. Sige, kung meron ka. Kung wala Slowly sige, lang guys, ha. Ito, Saan kita? No? check muna ako. Dalawa. Babak na dyan. Chill. Pwede natin kontakin. Rotating na ako sa bang. Clear tayo naman. Ayaw din ako. Suicide. Ayun. Naku, nakita ka. Uy! Hindi talaga makapatay. Tanin mo na lang, loss. Yun lang. Isang bala sa ulo. Isa. Sayang. Bibilangan na kita. Yan ang damage yun! Pwede ko box lang. Pwede tayo force buy guys. Force na natin to. Chill. Flashan niya ako lang. Mag-11 pa lang. Flashan niya ako lang. Wala. Kunin ko yung ano nila. Smoke ko yung city nila. Perfect flash to, loss. Saan ka ba? Okay, flash na lang. Middle door. Flashing ako. Ito na kami, loss. Smoke ko lang muna yung city. May isa pa akong flash. Isa sa car. Flashing ako. Natamaan ko yung nag-LT. Umatras. Dalawa yata yun. Car. May isa mid. Nice one. Nice. Pinabal. 3 pa. Kill na mo Ano ng isa? boss. Tag ko eh. Ito, catwalk isa. Meron dito, boss bong. Dalawa dyan, boss May tech line ako dyan eh. So may drum dyan kanina. Jet. Medyo open nga lang. Ayoko dyan. Meron dito, ha. Sa Walang base tao natin. dyan. Kasi Walang tao nakatingin dyan. si Jet. Jiggle mo sa lang likod muna. Jiggle mo lang muna. Ako smoke Ayun, pa. Putang na ka Patay talaga. ka. May car. Okay, sumilip ka. Ano masasabi? Long. Ayun. Parang may ulo sa ilalim jet. Amino. Oh God. Prefer sa Amino. Anyo bis tayo, Alas. Tralis. Okay. Bata, anong bis? Voted. Nako nga Xbox. Now is the time. Overpass. Meron. Daya.
LT positive. Or baka top LT, mid. LT. Ah, ito top mid isa, top mid isa. Flash ako. Mga katalas. Baba. Mga balik sa inyo, flash ko dito. May short pa. I'm throwing a flashbang. Kailangan natin ng duels na maganda, like trades. Smoking. One more Stairs pa mid. jet, just stairs pa lang jet, Hey, stairs. may long isa. Ito na po ang budget. Tara, Jet. Teka lang. Tawag Ingat, yan, ingat, chill, ingat. chill, yeah. Sa window, low na yun. Pwede bumaba Window na. low eh. Ayun. I'm planted. Window. Ayun. Minumulto na ako ng damdamin mo. Pa-flash nga lang, pwede sumilap. Or drop na lang kayo sa pang-flash. Try ka tumawid na kagad. Pag sa total. Let's go, my Yeah, brother. drop flash. Alam, malayo ako. Sinalo na mukha ko yun. Isang long. Nice one. Tapos may isa pang taga-nate. Middle. Possible middle push. Protect ka. Iniwan ko yung lock ha. Nakasmoke naman yan. Sino? Kala ko kung ano tinatanong. Tumalon. Xbox One. Ayan. Pinabol tayo game 2. Kaya niya mag-init yung ano, kampe ko. Match yung tarya. Wala pa ka eh. Alam niyo yung smoke dito? Alam niyo ba? Di yawe ata, alam na ang tanong yawe. Hindi ko alam ito. Ano ba alam yun? Yung dito? Ay, alam ko. Doon nata yun eh. Alam. Ah, yung monster. Dito. Yeah. Monster lang yung alam ko sa smoke tal. Atin City. Para ano. Distress. Yes. Ano nyo to? Yun. Ay. Susunduin ko yan. Isa connector na nasa akin. Nasa akin tol. Ayan tol. Nagtawag ko ng tropa. Okay kita mo. Okay. Gago. Ito yung teammates natin. Walang namatay. Ilang ako lang guys. 8 lang ako. Magbilang ako, B. Okay, ilang daw si Sulap ko. Ibiran Ito ako. ka na last? Hindi, sabi ko A lang ako eh. Ah, okay. Kala ko A-long siya. A-long. A lang, A lang. A-long. Hindi pala. Kala ko ihi. Dito ako nakawatch. Short. Walang A at all guys, ingat B. Short, dalawa. B short, dalawa. Pwede nyo patawirin ha. Kita ko. Sige. Very low talaga ako guys ha. Palapitin mo Isa sa'yo, monster. Huwag mo ipikin. Palapitin mo sa'yo. Okay. Kita ko yung babaw mo. Nakaka-out pa ba sila? Hindi na. Andito yung Nandito bomba na sa bomba. bridge. Nakalatag. Hanap lang sila ng pitas. Ingat likod niya si Joel, baka may timing sa lang. Wait lang ah. 1 HP ako tol. Kailangan. Ito na yung bomba. Waiting lang yun Ito sila na na takbo. aggression. Ito, meron dito isa. Dito nga, we. Tanong ka sa akin.
Bali, sisilipin mo lang talaga, pero baril ka kung tatama. Parang ka. Ayun, connect. Dalawa yan, dalawa. Isa yung sure, That's isa yung sure. Nalapit na yung isa. Nice. Ito, aray ko. Bago Pwede nabusan ng bala palapitin, tol. pwede palapitin. Bulaga. Nice one. Nice one. Parang OnlyFans. Smoke ko ba, Monster? Dries? Ge. Kunin ko B-shirt if ever. Hindi natin pag-anuhan. Yung Crossfire ba? Double check mo nga, Dries. Molly ko short. Kunin ko short. Connect ka ata ha, para may connect. Samahan ko si Dries dito. Plus 1A guys. Meron May yung ilong. connect. Umangat. Balon na. Ready ka, baka nakasilip ha. Don't die. Isang long pa. Going up ako ah. Putang ina Okay. nyo, tagal nyo. Diyan na Meron ba? short, meron Ingat short. may empar na. Nice. Fuck. Hindi pa Pwede sila pa bumalik. mag-connect. Bigla lang we, bigla lang we. Pabalik yung isa. Okay, long lang ako. Ingat short niya. Mag-aana lang ako guys. Very deep lang siguro. Ah, Ito, connect na isa. konton, dalawa. Dalawa. Hindi Inaangat bulaga, niya. hindi bulaga. Sige lang. Ayun, yung bomba. Parinig lang ng ano. Nice one, C4 down. Dalawa. Isa pa. Wait lang, tayin mo ako Jet. Very low talaga ako Jet. Kahit pain mo ko. Isilip na ako Jet soon. Ano ka lang. Huwag kang sumilip. Huwag mo ituloy yung silip. Ang naantay ka nun. Tap. Nice one. Para we. Puhit na lang pala yun. Wait, Palit tayo we ah. Puhitin na lang. Di ba may ibang M4 dyan? Tanga na Dries, nakatingin siya sa akin. Meron na, no? Nag-expect. So, expect ka. Daya. Nasa kabila yung dalawang beses mo eh. Si Backstab. Lagi mo nahuhuli. Ano kayong short? Ay, Monster. Kapo. Jet, pwede kitang boost sa short. Short. Okay. Suso pa ba yan? Mamaya ata. Ikot to eh. Baka mag-rush. Hindi, may baril pa. Blind. Rushing. Short ready. Short may tao. Saan ka nakatingin? Maling ako. Monster. Maling ako dito. Basagin ko tong monster. Okay. Nice, good. Connect. Ay. Nice one. Angat isa. May gumagapang na dyan, malamang-lamang. Papuntang eh. Smoke ko short ha. Flashing ako bilong ngayon ha. Nice. Isang monster. Okay, stay lang kayo sa position niyo guys. Monster last guys. Punta kayo. Sabi na ka nakatingin. Pwedeng bridge na. Nawawala siya. Possible ba sa ilalim ko? Possible. Pwede ba? Ito nga. Ilalim niyo. Pabalik. Huli ka backstab.
Huli ka, basta. Masyado ka lang makulit. Bata! Pa-drops guys, pa-drops. Plus 1 nga sa A guys. Pa-drop, pa-drop. Bebe. Okay na. Ito. Palit tayo eh. Mas Mali ko gusto mo big to, diba? shot. Okay na. Move it, move it. Smoke. Throwing fire. Throwing smoke. Throwing flashbang. Dito na jet ah. Flashbang. Hawak ko ilalim mo jet. Tumakit ang connector jet ah. Connect may tao ha. Dami na. Bilong may tao din. Sniper yata yan. Lang ako. Ikaw. Ay, putang ina mo. A-short may tao, A-short may tao. Wala guys. Wala dito. Help nga A. Going na kulot. Lang meron ah. So possible may bank na. Web, punta ka sa long web. Nakuha yung up. Yung upper nakatutok sa bank. Tara kaysa. Dump side. Dead Pinabal. over. Truck. Back. Ito. Papalant pa lang. Track side. Fading na yung usok sa akin yan. Left and right, Okay. yes. Okay. May kita ko. May kit kayo paresa. May kita. Ito sa truck. Truck. Long. Right yan guys. Tatap ako ha. Nice one. Long. Nice. Go up eh. Using the bomb. Nice one, Giyu. Yumi. Sino ako? Pwede ako mag-drop ng isa. Ba't pinos? Luyo. Ang gusto mo, boss bong? A for A1. Kahit ano? Dres. Ito. Thank you. More bullets. Ayun na, parang sila yung hindi ako tumatama, boss. Hindi, pwesto kasi natin spamming. Boss bang, basta 4-0 tayo, score doesn't matter. Or... Fine go, crossfire lang, crossfire. Si Shaina tsaka yung Ethan, maharot to. Sino? Si Shaina tsaka yung Ethan, yung Nate. Sino ba yan? Saan ba? Napapanood Nakikita ko lang yan? dito. Di nga ako nakapollow dito. Putang ina, lumalabas sa ano ko eh. Facebook, Kick, ano ba, Twitch, YouTube. Facebook tsaka TikTok ko eh. Ang landi. Sa inyo nainggit yung palos ko, single pa naman ngayon. Mo, nag-iinit na naman yung manok ko. Ilang ako. Yeah, papausin. Ganda ng match up tal lang laban ngayon tadi. Wait. Umiihi si Kalabaw. Okay na yan. Go. Okay. Alpos ko lang. Alpos na. Mid pa rin ako. Talo na kami kanina. Smoke pa rin Sino monster to? guys. Na-confirm ko lagi nakasmoke. Ginkgo. Kaya, Tamba kami kanina 13-3 yata or something. So next map na. Best of 3 to eh. Di ba kita jet? Magka-connector ako. Grenade out. Nice guy. May tao ko ha. baka mag-boost ha. Kaya dyan. I-spam ko, i-spam. Yun na, Sorry. Nag-whiff ako. Binatch ko rin siya eh. Kilala ko yan yung taong yun. Throwing smoke. Flashbang. Saan galing si Joel? Connector? Yes. Connector. Pinupush ko na yung con. Solo ko dyan sa... si Basbong pala yun. Solo ko dyan, Basbong. Check ko yung dyan sa binabantayan mo. Iikutan ko. Middle open. Ako ko lang long ah. Ayun na. Dito. Okay lang. Sa... tawag na. Oh. Niratrat. Chris, niratrat si Galbi. Pwede ako mag-derp. Again.
Goods pa. Bibigay ka mid, palong ako. Roger. Yung monster guys, lagi kong ini-smoke. So, kayo na bahala. Paano? Let's have it, lads. Akin basta mamuli ko ng t-shirt. 13-0 to mga gagot to. Yung mga... Incendiary out. Ready sa push. Baka sa atin. Throwing flashbang. Grenade. Deploying flashbang. Laying down smoke. Mismo ka nila ako dyan ah. Sige. Short na yata dyan. Bilong. Hindi ko kita yung Bilong bathroom. 1, Sa bilong bathroom. 1. Nice one, loss. May isang lock Top con pa, top con. Nice one. Deploying flashbang. Bubuksan ko nitong pinto ng con. Isa Aray ko. Natag ko lang ng ano, si, ano, Isang long, si isang long. Nico. Baka malapit na sa'yo yun, ano, Gio. Throwing fire. Iniwan kita dyan ah. Sige. Pushin natin short we. Meron na, bumaba. Ay, may B-shirt ah. Grenade. Tara, pushin natin. Walk lang. Baka may close na dos. Sige. Flashbang. Dalawa Tangin. na. Nagtapon ako. Planter, tsaka last in short. Grenade out. Incendiary. Close mo isa. Si Joel. Ayun si Joel yan. Nakagalil. Pikit ka. Ayun. Hindi pa rin na yan. Oo, piso si Force. Nakasar ka dito. Kulang ka lang. Pakon na ka. Move it, son. Roger that. Throwing smoke. Breeze, may flash ako dun sa monster, Breeze. Sumulabas mo. Throwing fire. Smoke. Papunta sa kanila. Laying down smoke. Oh, may B-shirt ah, B-shirt. Ina na yung molly ko. Yeah. May market ha, baka mag-boost. Yun ang tututukan ko. Wait. Short meron na, may condemn. Deploying flashbang. Aray ko. Shirt na. Fountain. Bilong B-shirt. Taas mo jet. Dalawa. Nag-out ha, yung B-short guys. Connector, tsaka B-shirt. Dalawa sa taas kanina guys. Bilong. So, yawa. Okay na, dink. Close na. 2B. Andito na. B-shirt pa. May isang water. Ayan. Sila naman. Padre. Sila naman lost. Dito ako. May pa rin ako. Come on, jump. Pushing Connect ako ako short na. alas. Okay. I-smoke ko yung ano alas ah. Connect. Flashbang. Okay. May tao ba? Bidan. Meron sa ibabaw mo, sa amin narin ito. Okay. Tinututukan ko ibabaw mo. Okay. Short dalawa. Going in. A. Going in In na guys. Going in A na. Pwede natin save yung AK, no? Or laban natin yan, Dries? Tara, laban natin. Maganda position ko. Baka may nakaharang na dyan. May balon na, may balon. Isa pa boss bong right side. Dalawa. Dalawa sa bathroom. Tangina, di ko napatay kasi. Di ba nagpa-plant ah? Ito, right side. Isang long. Nahulo ka agad, dagit. Nice one.
Jawa, di nakuha. We need to do something. Our tactics is so expected, guys. What do you think? Pwede ako sumama sa long, like dun sa kanto ko harapan. Or sa bato pala, sa bato. Kayo na lang dyan. Magma-monster ako ngayon. Dito lang ako right side. Monster lang ako last, sure. Party. Kita ba ako dito last? Dito? Or na alam, hindi naman siguro. Boss nga tayo, boss bang. Dito, boss bang. Pero... May monster? Setting sila dito, guys. Party sa... Kita ko lang ang connector. Wait lang, boss bang, baka may dumaan. Short. Yeah. Low pa isang con. Ay, gago, di ko siya napatay. Yo! Monster isa, guys. May nadink ako isa dyan, ha? Oh, plus ah. Okay, natagpo pala siya. Pinabal. May nalow pa ako isa. Monster isa. Pillar isa. Pillar short yata, guys. Ay! 78 full HP. Buset. Dang. So, Force ba tayo? can yata. Mag-WC lang siguro ako. Ay, sino nga nagkakon sa atin? Nakasama ako. Baba na ako. Smoke yung monster. Kasama kay Boss Jet. Ay, kay Boss Dress. Meron kon. Rrrr. Peter, forward sa akin. Ah, under pala yan. Under. Ay, nagubos ata dyan. Tangay ng timing niya. Bad trip. Mag-short ah, ingat ah. May naka-scope. Ingat biya, nagbubus yata. Ay, packet. Isa packet. Ilang one. Help A. Watch mo lang long ko. Isa pang ano, Nag-whip ako. Sa pangulong. long tsaka A-side. May short tayo isa. Ay, nag-whip ako. Pinin. Mac, siguro dito. Sayang yun long, hindi ko napatay. Jet, akit na lang yung Mac 10 mo, Jet. Okay. WC hold ako. Ay, pwede natin gawin na. Tambay.
Plus, gusto mo boost Saan? connector? Tara, tara. Minamadali nila yung kon, ah. Hindi lang. Molotov ko, Los. Laying down smoke. Smoke ko. Throwing smoke. Tanga mali ako. Dalawan. Uy, gago ka! Putang ina mo, patay na sa akin! Throwing a grenade. Middle nyo, ingat ha. Grenade. Throwing flashbang. Smoke. Pakot ako dito, Los, ha. Pero nakaka-cover naman ako sa'yo, Los. Throwing a grenade. Pag may pumasok. Paano? Deploying flashbang. O mag-boost na. Short. May nakabaredy na. On the heaven isa. Monster. May close sa'yo ba? Dala ba? Yung lasa ng taon sa ngayon. Lasa ng taon. May pangapo ko sa'yo, Jet. Gusto mo? Okay. Bigyan mo ako max 10 yan. Uminit Ito, yung M4. Casio fire. Smoke monster. Smoke monster. Okay, I call it yung bishop. Come on. Chop. Decoy. Incendiary. Flashing bishop. Throwing flashbang. Grenade out. Bago may rush na. Smoke. Marami AP ah. May monster ata. Dris. Sabi na, left side ko na. Left side ako. 1 HP yung water. Missing pa rin yung isa. Yan. Monster tsaka side. I-plant na. Monster. Smoke ko. Tap mo. Andito na! Nice one, team. Well done. Nice one, baby cakes. You did good, Los. You did good. Ano napatay ko? Ayun nga. Hindi ko na pang ikagad si Baxter. Sabihin mo, good hap. Alright. Good up. Lahat guys. No matter what, we stay composed. It's just a game. Anong trip nyo dito? Ano gusto nyo? Ang Tulong maganda may dito, pagtutukan. tutukan tayo, go. So, Gusto niya kasi na lang muna natin? Pistol Ano naman. rin naman. Saan tayo? Ang tanong saan? Pop B na lang. Gusto niya pop B? Sige, Pap. Kunin niyo muna yung... Pap B. Pop B, Pop hawak lang B. to. Tago muna right side guys. Tago right side. Late na ako, Los. Hindi na ako makaano, Los. Tago lang guys. Nakita yung bomba. Pwede ko na hawakin to. 1, 2, 3, go. Ano ko mo? Flashing ako. Water. Calling toxic ako, guys. Toxic guys. Toxic. Nakamoli. Water, dalawa. Reloading ako. Uy, Pael. One Okay, dead. chill. Jet. Tanto. Activating the bomb. Water. Ito na, hindi ako gagalaw dito. Short. Low siya eh. Palapitin mo. Mo rin ako. Mag-playtime tayo, Dries. Gusto mo? Kaya? Yes. Okay, playtime ako. Ito lumalapit na. Nagrepo lang ako. Ikot ako, Dries. Kinig na yung ikot mo. Yun lang. Okay. Wait. Planted pang ano yan ha, ABC. Corner Malakit loob. yan eh. Corner loob ang plant yan. Pang ABC.
Wala Para naman sa time, di ba? Wala ba? May May kit kit ba siya? eh. Putang ano mo. Hindi ko rin alam, ba't may kit yan? Anti yan. Hindi po. Wala eh, hindi mo makagalaw eh. Nalawa ko. Save lost force. Force na tayo. Kinurse ko Laban na ng to. ano to. Pwede magkagulatan pa to. Atin to marami. Grenade out. Middle dalawa. May part playground pa isa. Meron part playground pa isa. Slowly nga, slowly. Aray ko. Sa slide. Meron din dito Jet ah. Meron din dito Jet. May narinig ako. Tatlo pagkakarinig ko dyan. Baka nag-con yung isa. Ano ba? Gio, kalma ka lang ha. Ikaw mataas ang barag. Kung may mag-upgrade, may M4 sa middle. Ayun, dapat na. Galil na lang. Okay, kunin ka, wait. Pula armor ako. Yung long nyo, pwede mag-push. Nasaan? Sa may bench. Sa may bench. Sa likod mo. Natapot mo na. Nasaan? Saan yan, Jet? Waters, Left. bomba lang mismo. Utang ina talaga. Low na yan. Kaya mo yan. Hey, go. Super low. Merong connector. Bukas ah. One isa. Okay, patay mo yan. Wow! HP tool. Lagi tayo nagpo-for save kaya muna tayo. Nagtigil lang ako. Pwede naman na ito ako mag-post time. Ganyan lang ako. Aray ko. Ilong. May cons pa. Yawa. Connect ilong. What? Ayan. Okay. Pwede kaya takunin yung short this round. Saan tayo? Mag-BB short ako. Try ko control. Magkakonsala ako. Magkakonsala. Try ko rin to. Bakit ko lang yung Drop ilaw? FPS ko. Hindi ko kaya nito. Mainit ako. Chill tayo guys. Close. A-short 1. A-short 1 na nag-mall. Right. B-short 1 isang monster. Kunin ko yung bomb. Isang short ang narinig ko kanina A-short. Grenade. Guys, di pa ako monster guys. Kung gusto nyo mag-B. Makuha nyo bomba? Kaya hinahanap ko na. Chill ka nga, Connector ang pwede puntahan ng short guy kanina. Sorry. Hingi ka nga dyan, Jet. Cons. Baba. Labas na. Yung sinasabi ko. Smoke out. Let's throw a grenade. May close dyan doon. Sige lang. Okay, Tisa. Ulo ko lang ka. Ah! Sirewa na muna yung backstab tol.
ng checker. Kasi hintayin na lang natin yung bomba eh. Sila lang. Kaya ba talas? Pera to, pera. Okay. Yung connector, walang pipigil sa akin. Paunahin niyo ako. Yan. Help mo na ital, ano, sir. B-shot may tao, nakita ko. May connector ah. Putang ina mo. Sinashot. Low yan ha sa connector. Hindi ko talaga to. Low yan guys, yung sa connector. Yan, very low yan. Nakadami yung po. Kala ko di ka mapipigilan sa connector, we. Mag-ngolo to blues eh. Very low yan, last mga 1 HP yan. Tara mga. Okay, we. Pag nabot 31. 8 HP. Bayad tayo sa Tarya. Las, bayad tayo sa Tarya, Las. Bye tayo, we. Bye tayo. What if 11-13 to? We just need to find some good things. Payag ako din. Yung ngayon lang nagpipick ka na dyan. Gabi. Ang taas namin kayo. Hello? Robot. Discord, Las. Discord. Ano ko? Mali pa. Taas ng pinga sobra. Restore daw. Hello? Restore yun. Pag ganito. 17? Tama na. Kaya, positive kaya. Tablet na yung pagkakataon. Tabla na to, Los. Los, tabla na to. Ako ka na bumalik sa rap. Patay mo na yung ABR. Patay mo yung ABR. Tabla na to. Ito kaya ping project. Bumagal yung net ko. Nagawa lang kami ng script. Pang rason. Hello, we. Los. Okay na. Pagkakataon yata natin makatabla, we. Yung internet ko legit. Tabla yata ito, we. Huwag ka na babalik, Los. Los, wala. Madami akong katarya dito, Los. Iya kapustahan. Wait lang, we, ah. Ay, mag-open na CS, eh. Okay na, Los. Si Boss Bong yung si LPJ. May problema ka, Boss Ako Bong. naman, pag AK yaman lang. Los. Pa nakakabili. Sabi ko kasi, Los, Kala mo newbies, City, but nakalight overpass to. armor eh. Di pa ako nakakapag-AK, eh. Dito na yun. Ay na, magpa-practice nga muna ako. Susunod. Magre-revenge art na si Boss Boom. Boss Giling Bong, hindi mo kailangan mag-practice, bro. Comeback to, tingnan mo. Okay. Plus, may flash ako. May shotgun dyan, ah. Hindi, iyan na lang kita. Tigilan mo ako, makikipagtutukan na lang ako. Okay, go.
Nakawatch ako luso. Go baby. Ayan na. Wala kasi yung helmet, we. Tumba sana sa akin yun, we. Ayun o. Na-hold lang mo, Jet. Boosted kay Jet sa long. Paano nga? Nakaboost na Patutok long. nga nung long. Nakaboost sa long. Ito. Patutok ko ng long. Nakabus. Wala na. Tangin na mo naman timing yun. Saan yun? Kita yung... Sa Ito yung side lang, side. Dalawang A, isang B. Akabara dyan, boss bang. Pagtanggol kita. Kaya tabayan. Guys, pabi kayo. Legit kayo, we. Guys, 5 lang, we. Diyan lang yan. Smoke mo Eben, we. Wait lang ah. May... Pwede Okay, magpunta sa inyo, ganun. magpapahinga Left ako. na, we. ABC. Tingnan short niya, guys. Wait lang. ABC yata. ABC. Yun. Patay niya ABC, ABC. sure. Patay na. Dead na, we. Pwede Planting Plant size patumata ko sa smoke. Baka short to. Heaven! Tag ko. Nice one. 3K. Lang, sabihin mo, Gio, 3K. Giyu 3K. Ngayon sinasabi ko sa inyo. Kailangan natin ng positive vibes and chill. Oh, whatever you can do. Go. Hindi ko na-pick up Paano agad ako? yung sinasabi mo, Jet. We, ganito nga, we. Lapit ka sa monster sa right side. Pagka wala ng smoke, patay mo yung nasa right side sa monster. Legit to, we. Ingat, Pag wala ng pa smoke. iwan bomba, guys, ha. Punta ka right side, we. Dito. Pagka wala ng smoke, pasukin natin. Wala na. Kahit walkin mo lang, we. Para, itong flash na to, para makalapit ka lang. Kasi yung tutok mo ngayon, walang Short yawe. may tao. Utang na lang. Asan nyo, we? Be short. Short, so kun... Hindi kang galing yun, ha? Magtago Hindi ka kang sa galing gilid, yun. di ba? Nagtago Nandito ako, pa rin, nagtago ako. Pinik ako ng ano. Wala. Naka-open ka, di ka kita dun. Nice trade. Marami Meron pa sa lang. labas yan, boss bang may isa. Ayun mga. Tangin. Nakasilip na ulit na ano. May con dalawa. Wow! Low. Kanan Jet, isa. Base natin. Base natin isa. Ay, hindi ko napatay yan. Ay, yun. Bulbulin talaga no. Bayad ata ka tol. Yung in-stream ko 1 month, bayad yung araw. Malas nga, we. Kala ko ba? Sugal ko na lang to. Doon ko na lang ata mababawi. Kaya nga, we. Okay, okay. Sugla lang tayo, we. Player ko na lang to, bunker. 10k ko. Let's go, talaga mo Nico. Hindi mo talaga ako kaya sa connection. 2 middle. 1B lang siguro yan. May isa pang middle. Low. Kanan ng boss bang. nagragdal na naman. Isa lang yan, boss bang. Sa smoke. Nasa smoke. Pwede mo masalubong, we. Sa bilong. Andyan siya, we. Tak. Ang bomba nasa... Nasaan ta si Jet? Bang. Si Joel. Mid Alam daw ko eh. nasa middle kanina yun eh. Wait lang ah. Boss bang, Careful. itatanim ko lang ito, boss bang, barilin mo sa ulo si Joel. Okay. Ayan na. Nice one, we. Tangina mo, Joel! Tangina ka! Ang ina mo. Wala nga, AK, nag-drop ako AK mga chupatito. Punta ako, connector, di pa rin ako mapipigilan na. Okay. Mac 10, boss bang, oh. Nag-drop ako. Hindi para masarap yung ganitong pakiramdam eh, no? Yung pinakababa. Hindi na doon flash naman sila. Si Sevi.
Short na, marami short pushing. Solo tutok ko. Oo, tangin na offer pa yung kalabang ko. Toxic. Ako, toxic na. Ayun, may B-shirt pa. Gago, kita pa rin pala doon. Pwede mag-con, then yung nag-off, one missing. GG guys. GG boss bong. Easy, boss bong. Chip, pati pa chip. Yung binigay ni Boss Gab sa akin, binalik Thank you, ga. Thank you, Hindi ako. Bayan Chip, ang chip, magmamali pati- ang nangyari. Joel 5 subs. Boss Nabong 5 subs. 10 subs sa akin, we. Thank you. Salat, ano, Ano Lord, meron stay pa pala sa akong dun. 10 subs po. Tangin ang Diba sa Aljo, diba? Thank you, Salat. Last sub na lang. Last. Thank you, Tangina. last. Okay, go. Tapos may 5k pa ako kay Backstab. Perte. Sebi. Hindi na mauulit yan. Sebi. Hindi joke yun, mahirap talaga ang Hindi ano, niya T-side sasabihin. ng ano. Mas malakas lang Backstab, talaga pay mo sa akin QR mo, Backstab. GG boss bong. Grabe. Wala, boss bong. Mainit lang si Chip tsaka si Nico. Ang libayan dito. Hot can win. Nahimik ka. Nahimik ka. Nahimik ka. No, ng sumpa. no, Sa- Inferno, Overpass. Dalawang gago. Daya. Hindi. Gago, hindi nga nananalo si Backstab, baliw. Ano pa ba? Zero Nasa tayo. apat yun eh, apat. Vertigo sama mo na. Boss Nabong sending Yun ang 5k. pro ng comeback lagi. Box ay 1.5 pala. naman. Backstab 5k mo. Guys, magtatarya pa kayo. Yes. Pagtatarya ko ulit kayo. Di na ako paing. Ulul ka. Bakit? Mamaya naman, paing. Okay. Hindi, tinatanong ko lang. Baka... Break time mo na yung mga tropa pips, oh. Ano ka ba? Thank you, guys. Mamaya, we. Laro ulit tayo, we. Easy 5k kayo sa lab. Boss Gab, sa'yo na lang isa sa ni Boss Bong. Sa'yo na lang, Tayo, sa'yo na Gab. lang. Dota tayo? Ha? Ano yung naririnig? Puta na ba yung naririnig ko? Party to, party. Ayaw mo party, ayaw mo. I-DM mo na lang siya, Boss Gab. Party, ha? Send Party, mo Akin na yung QR 5K, mo. Backstab. Akin na QR mo. Mag, ano mo na ako. Nasend na, Boss siya, we. Okay. Siya, Boss Gab. Send na 5k. Okay. Send ko to kay boss ko. 15 minutes liner mo na ako. GG. Ang libaya dito. Tapos, sa'yo Boss Salap na, 5. 5k sa akin, hindi sa akin 5k ah. 5 subs, 5 subs. Ah, okay, akala ko 5k eh. Lang pala. 5 subs lang pala. Sino plus 1 natin, Lo? Si Joel o si Nasend ko na QR ha. Nasend ko na sa'yo. Thank you sa Ako, lab. Boss Gab, si Joel na talaga kasi di na ako lalaro. Out na ako after skin. Bakit? Bogo po. Bibirada ka na naman, na 11 pa lang ah. Nag-skin club na ako, Boss Gab, oh. Di na nga ako Gusto maglalaro. naman na-itas mo ha. Patay tayo sa'yo. Oy, hindi. Oy, di pa. Yung lipstick ko, hindi. Beer Nag-CS or na birada? Hindi ako na mag-Dota pag nag-CS. 2-0 win please. Tapusin mo na yan. Go. Kaya din 2-0 to Falcons eh. Skin club, guys. Use my code, guys. So, sino kalaban ng Falcons, Gab? Liquid. Kaya, ano. Teka, party tayo. Well, Dota tayo, well. O mag-stay ka pa. Tapos na ako. Oh, tara. Party gamers. Wing. Isang kalos. Ayun. Dito, Okay na, hindi. Mag-skin club lang ako. Okay. Teka, kain lang ako, Los. Okay lang. Okay lang. Skin Ah, sige. Kung wala din naman pagkain, wait lang. Okay, kain Eating lang. the area. Bro. Hello, Well, boss Dota tayo, ko. well, kung wala Boss kang ko. pagkain. Boss ko, nakita mo, boss ko. Sama na nangyari, no? Putang ina. Magkano ko yung raboyat? Inano, Gab. Nakita mo ba yun, Los? Pagkagising ko, si Yowie, tinawagin ako, yung nagad yung binalita. Ano rin lang po ito? Tangina. Los, tinanong ko siya nun ha. Tinanong ko siya. Sabi ko, sa inyo na lang sa account ko. Ah, okay lang daw. Okay lang. Kawawa si Nakakataru. Binalatuan ko lang ng 36k, boss ko. Yun lang binalato ko. Hindi, kinonfirm mo Okay naman naman ko, na boss. siguro yun, di ba? Okay naman siya, diba? Ayun.
Play dito. Ala, boss ko, kinonfirm ko yun. Legit. Sabi ko sa account ko laruin. Ala, ayaw. Ayaw talaga boss ko. At Ayaw. pinag boss ko. Di lang, Hindi, di lang. one way or the other way Masyadong lang naman yun, boss wide. Gab, di ba? Yun nga, yun nga. Masyadong wide yung tutok ko, man. Kumbaga, grabe lang talaga yung tumble nun. Tayo na hard. Times 1,000. Yun nga, we. Okay, Boss Bong. Thank you, Boss Bong. Boss Send Gab, na daw na-record ko backstab. na. Well, tama ako Okay. sa well, di ako natutuwa sa'yo ngayon. Putang ina ko. Sub na lang, Sorry. backstab, G. Wait lang. Or gusto mo QR? Pag QR, sinend ko naman sa'yo yung QR ko Ilan pag-subs nito, Boss Gab? 16. 16. Sige, sub ko na lang, Boss. Okay. GG, Boss Ay, Bong. nakapapa rin ako. Yes, boss bong. Nakala ko 100k lang, Gab. Putang ina. 1M pala. Well, nakita ko, pumatak na yung heart. Alam kong 1M na dyan. Okay na, patay ka. Putang ina. Tanga na, 3 years ko na nilalaro yun. Ngayon ko lang nakita yung Wala nakita din yung ganun. karma nga ata talaga ninano yun. Oo, mas wala na tol. Welcome na lang siya sa 1x tol. Si Chip, napakagago, no? Puta. Magtatakihan pa tayo, Boss Gab. Gago ang Chip. Ay, Chip! Si Palos, nag-aaya Dota, party daw kami. Ah, legit? Okay. Gusto mo ba pa CS? G lang ako CS. Tara, Meron pwede pa tayo. pa, okay lang. GG. Oh, G, Wala. tapusin muna natin kaya to 1-win BG, Chip. Go. Okay. Namimiss kita, Chip. Ningnangan kaya tayo, Chip. Gusto mo? Ningnangan. Lingnangan. Nag-mute na. Namimiss kita, Chip eh. Ang weird na boss Gab. Parang dali Hindi Yes, lumapit guys. ako laban, no? I mean, hindi lumapit kampi ko. Puta, kaya intro ko si Matapang pa yung gagong yan. Liit pa naman siya. nag-out na si Chip eh. Lalaro pa yan. Offside. Thank you, Backstab. Okay, lalaro pa ako. Kung lalaro si Chip, yun lang. Well, hindi ko nalalaro talaga, we. Hindi na talaga ako boss Gab. Nag-CS na kasi ako boss Gab eh. Kung CS pwede pa ata. Dota ayaw. Talaga. Ano Hindi ba? kasi pag galing na kasi yung ano kasi yung mouse ko. Ayun kasi nga, CS nga, nag-aaya si Chip. Okay, GG. 10 minutes. lang. Go. Okay. Teka, kain Nakakatamad na na yung ako. ano ko. Tuloy-tuloy. Hit 12. Guys, wait lang, guys. Well, kain lang ako, well, ha? Kain ka na din, well. Kain nga. Dito muna kayo guys, just chatting. Well, anong masisay mo, well, nanalo ng 1M si Gabi, tas matatanggalan ng trabaho-tropa natin. Ano interview. Magkano inabot ni Gabi sa'yo? And feel mo ba deserve ni Karma ay ni Nano yung ganun? Yan. Hindi ko alam eh. May paggaling pa sila, no? Bahala ka Ano, dyan. magpa-content to. Sagutin mo na lang, tol. Deserve mo Ano yan, gagawin? hudas ka eh. O yan, okay na we. Hindi. Hindi yung ganun. Okay. Ano? Deserve din Nano kasi Judas din siya. Pero, ano ba? Kung sa stake ba talaga well, pag ganun, 1M yung nanalo ni Gabi, tanggal na talaga yung ganun. Or decrease. Bawas lang ata yun we. Bawas lang. Di Okay. ata tatanggal yun si Nano Gamers. Okay. PM FB pagka G ah. Kakain lang ako. Wow, ginawa mo messenger to. Gelos. Sige na. Kakain lang ako. 8 minutes. Go. Amingle muna tayo after that. 8 minutes. Matagal pa yun guys. Tagal pa kumain ng mga gagong yun. Ganito lang muna ako. Chilling like a billy. Skin Club Money Hacks. Pwede ba kita maging tropa? Nakata mo yung baril ko. Ayun. Well, tawagin mo lang ako tol dito. Pwede pala eh. Tol lang. Puta naman nangyari kay tropa ko. Hala. Malaro pala 1 eh. Mag-CS. Anong what time tayo mag-CS tol? Parang wala pa kasi yung kain eh. Ayan. Sumabay ka na sa kanila, we.
Ano utang ko? Nagka-utang pa ako. C4 is live at bomb site Alpha. Matapos. Kasi ako na ipakuha, Stera. Ano yan? Real money yan? Yes. All is the will. Kapaoras lang rin kasi ako. Throwing smoke. Kaya pag nanalo ka ng 1M, ban ka ba agad? Saan? Ban ka Saan ba? ka mababan? Pakido ba? Ito kasi matagal na talaga. Pero grabe nga din yun, no? 50k buy. Parang risky din. Di risky. Di kasi Jet may ano na budget na si Boss Gab eh. Kumbaga, budget niya ata 100k na ata yan kasi nag 50k na lang. Classic Sugaro lang talaga yung tapa yan. Juice. Pero ata keyboard ko na wala na yung component. Ano nakatira yung ano mo? Cameraman mo? Yo, ito every Sunday or Saturday. Diyan na siya nag-stay siya dyan. Yes. Kumbaga parang all around na siya. Yeah. You got it. May passport ka ba sa? C4 is planted at bomb site Wala Bravo. passport. Anong balita dun sa ano, we? Yes. Sa... Wala pa Sige, talaga bye, Jet eh. Kasi madami kasi inuuna Jet eh. Ang nangyari kasi, basta yung binubuo ni Chibi Baby nilalakad rin. Ganun. Tapos, May game na, may. ano ba? Ano ba? Gmail. Diba, may minessage ako yun. Nakuha ko yun. Ay! C4 is taken down at Alpha. May game na, may. May game na, may. Soundboard ba yan? Or puta ka rin ko? Soundboard. Eto, pipindutin ka. May game na, may. Shadow. Nakakas yun. May game na, may. C4 is Legit ba? taken down at Alpha. Ulitin mga Jet. At when the 1, 2, 3, go. May game na, may. On cue ba? Mali naman po. Sobrang pogi yung... Grenade. 4 minutes. C4 is planted at bomb site Bravo. Throwing a grenade. Ano wala po? Bangus. Anong budget friendly na headphone? Try mo mag-steel series to. Try mo talaga kahit anong brand. Friendly ba yan? May steel series na mamarahin eh. 3K, gano'n ata. Panalo kayo, Gab? Is active at Bravo. Si Gabi yung Sebi kumain, pero panalo sila. Debbie, tala pa natin. Kaya lang, kaya mo. So, kailangan ng kamatch ni Sebi. Sino ba kamatch ni Sebi? Tawagin mo na, andyan lang yan, tawagin mo na. Well, download ka pa. Ay, bakit? Ah, di ba? Wala, ang tawag ko na sa kanya ngayon, boss team Pogi. Wala na. Apoy! Ano yung jet, sabi ba? Download ka pa. Ayan, may kasama pa tayo. Jet, okay lang, paturo ako pag andito na yung PC. Anong ituturo ko sa yung putang ina mo? Ano Hindi, shutdown? yung mga isi-setup mo lang ng maayos.
Para may ma-maximize mo yung mga facility, yung gano'n. Okay, Jet. Bago ko. Okay ka, Perico. Basta ikaw. Small blue label and... Bang! Blue label yon? Yes. Sabi sobrang tapang rin. Nakatingin ka na nun, we. Hindi pa. Magkano ba yung mga blue label? Magkano ba yung ganun? Mahal yun, we. Mahal yun. Parang sa lahat ng label, yun natin yung mahal eh. Sunod yung... Di ba may black, may red, may blue. Yung pinaka... Yung pinakamahal. Pero hindi matapang. Yun ang pinaka... 10K? Ayun. Yung 750 ml 10K. Ay, siguro nga, Yung 1.75 yun, 28 to 32K. Yun, we. Mario sa'yo yan, we. Maria. Sa atin, Maria ko na wala na. Wala na tala. Ano kaya mangyari kay Nanot? Puta ka naman dito, nakita yung reaction mo. Alam mo, hindi mo nakalabas sa kasi nakaready ka na, putang ina ka. Hindi, nakita ko na yung 1K bumaba eh. Hindi pa ka napipindot, nakakikiti ka na, parang buhay-buhay lang. Buhay-buhay, no? Tag-1K. Yun na talaga. Counter-terrorists win. Lampasan nga yung USDT. Oh. Hindi yan. Pragmatic. Di ba pwede pasa yan, Sebi? Pragmatic? Pwede. Yung kay Nano. Kago ka, ano yun? 1K, ano yun? 200 sub yan. Okay lang yan. Pwede yan. Ito ba, saan? Yung pragmatic ba na nagbibigay ng sub, connected siya kala Steak, kala Eddie, hindi? Ayun, okay, Sebi, yung tanong mo. No, bibigyan ka nun. Sebi, pwede ka pasa yan? Pwede mo kayo pasa yun. Putang ina talaga na Yeah, yun. Grob. Wala ka talagang patawad. Badong, legit. Putang ina mo. Try mo lang. Tatabadong, Google Oh, Paying try kita. mo lang. Hindi naman sinabing ma-approve eh. Pwede mo Yun ako ipasa. na skin dyan, need pa Kasi nakapagpasa Yun, may na ako withdraw. ng isang superbike doon eh. Yun, may withdraw. Nabigay naman sa... inventory. Withdraw mo, ganun. Take. Ano item ni Pure? Tara nga, phone ko ba? Ano? Hydra's Breath, si Pure. Ano yun niya? TA. Oh! Legit yan? Ginawa niya yan, last tournament. Legit. Ano yun, first item talaga? Yeah. Special sa Wavelink. Yung nag-dragon lang siya. Hindi na siya nag-deso. Ayun, hindi na siya nag-deso. Okay. Pangalawang beses ka na ginawa yan. Panoorin natin. Kapatay mo tanongin. Puta na, David. Ba't di mo dinalaw? Taka, WC, ginawa niya yan. Mali, sino magaling mang rage bait talaga, well? Yung kuwang-kuha yung inis mo or yung viewers? Si Lash or si Ubris? Wala, malabo. Wala. Ba't mo pinag-away mo kami, we? Hindi ko. Kasi may similarities kasi si Sebi. Alam yung ano? Kumpara mo siya kayo, Bristol. Okay, di pala. Wag na pala, yun pala yung point. Mag-ikumpara kay Dongis. Okay. Gago ka. Ay, putang ina mo. Kala ko putang ina na ito ni Inday. Nakita mo yung post ni Inday. Yung ano? Nood ng Spider-Man, tapos saputan Hindi, later? may bago siya, may tinama. Saan? Sebi niya. Diablo talaga ito si Inday. Sunshine Melody sa page. Joanna. Sa Oh, Joanna. Parang totoo eh. Ang talaga na yun. Wala ako tawad dahil. Ang na ito, madalim. Well, tinan mo. Mag-withdraw ko, well. Ganyan. Withdrawn mo rin ako. Sabi, bigyan mo ako pera. Well. Ito tayo na. Mag-mingle na lang ako. Mingle ako, guys.
Kaya withdraw natin, 150. 150K. Minakad to eh. Torop. Pay 5 subs, sabi. Use the fork. Basagin ko ba ang mukha pa. Kasuntukan na, sabi. Nakita mo lang paano ako mag-withdraw. Kinakita ka. Hindi pa. Isip nga kung bibili ako eh. Well, Baka magano na lang ako. Yung Digdan ko cup pa. noodles. well, serious pa tayo, well. Kaya nga, antay lang si Gab. Magnakain Yowie siya. kasi parang ayaw ko kalaro eh, pansin ko. Ewan ko dyan kay Yowie to, laging ganyan yan. Yan nga. Problema ba tayo, eh? May Meron problema na, ako meron kay na. Yowie. Biskwit. Secure na yung pang-PC ko. Saan ka nag-up pa, ano? Sabi. Sa Wala akong talent pay doon, Sebi. Meron yan, malabong molan ka dyan, baliw. Saan, Jet? Ako yung ano nun ah. Naglista na na. Medyo nakakatampo yun. Meron yan, tol, malabong di ka bigyan ni Jet. Try ko, ba't ako pa magbibigay? Ay, ni Sabi para. Hello, Jet? Wala net ko. Swerte. Jet? Ah, Jet, bakit? tama? Saan lista? Doon sa event? So ano, PC mo? Oh, gago ko. Meron ka, tol. Wala sa'yo. Wala ko. Pinura mo, tol. Kalimutan mo. Sabi mo lang meron. Yung Viper mo, Jet, sabi ko, okay na lang yun. Ito yung mouse ni Bash. Bili mo. Jet, si Bash. Brand new. Ano ba magandang mouse ngayon, Jet? Yung kulay puti. Maliban sa Logitech. Yun, mouse ni Bash puti. November daw magkaka-block siya. Bibigyan niya ako ulit. Kung ino mo ko. Tsura mo yan. Yes. Magkaka-block yung mouse ni Bash. Black Eye, Jet, gusto mo. Ay ka. Ginawang panda. Puta kayo na. Okay ng boses ko. Araw-araw yan, tol. Pero ba't parang bumalik na nga yung boses mo, Will? No? Kaya nga. Ayos yung kaya settings, Will. Nung nakaraan, sobrang sarap ng boses mo. Sobrang verb yung last time. Nadidios maya na yata ang mga tao. Ang lakas baka Joshua Garcia, tol. Huwag ka lang Parang, mag-on. parang Marlo ka rin nga pala talaga. Bumabalik talaga. Jetro, toko na nito. Kupal ang buto. Kupal Jet, Yun nga. Sobrang kupal mo, tol. Ako ay 1, 2, 3. Then haluin natin to. Sarap. Lagyan natin dito. Bangsky. Sabi mo, Bangsky. Bangsky. Ano si Bangsky. Joel? Well, wala tayong gagawin, Will. Meron. Ay, baka ulit-ulit kang putang ano eh. Namiss na kita, Jet. Legit lang. Hindi ba na kayo nagkikita ni Elik? Bawal ako lumayo eh. Bakit? Ay, sa bagay. Kabuhanan ni Alex, tol. Mamaya, lumabas to nasa sugala na kapaps, di ba? Swerte yun, di ba? Sarap. Di ba sabi mo pag natatae, huwag kang tatae, magsagal ka. Kasi may hit mo na yun. Paano yung pag, kunyari, ganun Jet, yung scenario? ilang beses ko ginagawa sa Okada yun, Jet. Ihi ka na. Sino ba nagsabi sa akin nun? Putang ina nun. Diablo yun. Pag tumakay ka daw kasi, yun yung oras ng panalo ba? Ay ka na lang. Putang
I don't wanna let you down. I don't wanna let you down. Yung basag no. Okay. Tomato fish. Pinwersa. Pwersado ang basag. Nakuha naman. Masarap no, heart sabay 1K. Sarap ganun eh, no? Putang ina. Sarap matulog dun, Sebi. Sarap talaga ng tulog, digam. Kahit matalas na riya niya, wala yung pakital. LDT, okay lang naman. May times lang na tinutoyo. Okay? Free trial lang pala. Tali Finish your niya egg. lang, tol. Watch party tayo, Well. Watch party tayo. Sariyan pa daw. Na, tara dyan. Sali ka Hindi na. na ako, Will eh. Hindi na ako. Patapos na ano. Sige na, no. Nakibanding ka. Jer, sobrang Malungkot yan. ginagawa mo, Jer. Pinapanood ko yung replay. Just now. Malungkot yan. Malungkot yan. O, tangin na mo, Jer. Grabe yung react. Parang, Jer, ang nangyari, parang ikaw yung nanalo ng 1M. Oh. O, tangin na mo. Nagulat nga kasi ako, no? Ngayon Okay, lang okay. nangyari sa ano yun, eh. Okay. Di ba? O, tangin na mo, Jer. Sobrang ginagawa mo. Nakagulat din kasi. Hindi ka ba nagulat nun? Nagulat ako, Jer. Ano? Paano ko i-out? Putang ina. Buti na dun si Gab. Nakakatakot nga yan ah. Hindi, usually kasi, pagka hindi na pina-withdraw sa akin ni Gab, kailangan niya pa kasi i-wager eh, di ba? Buti ang ginawa niya, pinapasa niya sa stake niya. Magwe-wager, Paps. Oo, yun, i-wager pa niya, no? Kasi Kailangan kung niya ayaw niya na, kung ayaw niya na i-wager, yari ako, Jer, saan ko i-out yun, gago? Paano ko out yun? Rekta ano ata yan eh. Rekta may crypto. 25 na. Ay, Sir Dus, ano nangyari sa'yo? Gago, 1M? Sebi, balik di ba ma-flag yung crypto nun? Nakapa-vlog yun. Pag ano, kalaki. Oo, flag yun. Ewan ko. Kahit balasayan mo sa ibang mga ano yun. Pag rekta, kunyari rekta crypto ni Gab, hindi ata yan. Pag ganun, Bali sa crypto crypto wallet wallet. agad. Hindi, ang problema, example, ikaw, Sebi, nagpataya sa akin. Siyempre, hindi, sa'yo rin pala yan, ha? Yan, bumalik na si I mean, iba na lang yung iba, Sebi, wala crypto, yung mga bossing. Jer, Paano sabay ko ako i-out dyan. Sabay ka saan, Kimi? Saan tayo, Kimi? FM? Hindi ako mag-FM. Nantay ko lang, magtataryahan kami, Kimi. Pag nanalo ka 1M, hindi, pag nanalo kayo chat, di nyo na kailangan ng wager. Ang problema kasi, pinalipat pa sa akin ni Gab yung example sa stake niya. Kung winidraw ko sa kanya, kung magkano yung dineposit ko, ganun din hindi niya i-wager. So, di ba, 1M, pinasan sa akin ni Gab. Kailangan niya i-wager yung 1M, yeah. True. Sana, wag naman sana, baka matalo pa yun kay Gab, di ba? Pero kung tip lang kasi, kung tip lang, hindi mo na kailangan i-wager. Ang problema, yung tinayaan namin, walang ano. Walang Hello tip na. button. Hello, Gab. Hello, Gab. Wala na, hindi na kayo mag-ano, ya? Tarya? Hindi na kayo. Waiting lang. No, tinatawa na ka ni Tonix. So, putang yung Tonix to. Tonix, sobrang ginagawa mo, Tonix. Putang ina mo. Putang ina mo ka. Wala, may ano ka naman eh. Magkano ba, 36 rin yan eh, no? 36. Nakaupo lang ako, is. Ang sarap. Sarap. Gab, huwag mo natawanan, Gab. Ay, nakita kasi na sinabi ni Chip, di ko makalimutan, no? Ang ina, pinapanood ko nga, quiz. Yung reaction niya, parang siya yung nanalo nung 1M. Putang ina nun. Patay ka pagkakita na ng 1K. Tanggal ka. Ay, si Arnel! Hindi si Arnel yun. Hindi ako yun. Patay. Patay ka. Nagsisigaw siya. Tangay na. Sobrang ginagawa mo, Jer.
Ay, Sebi, Makakagulat 20 ko kasi. na sa'yo, Sebi. Bingi-bingi yun, no? Ano yan? Bingi-bingi ako. Ah. Gago, LG, no? Sila Chip, baka nag-aantay yun. Si Solok. Kaya nga. Ano, well? Nawala na nga si Chip, no? Quiz. Wala laro Diyan daw. lang yan, diyan. Lalaro siya. Laro daw yun. Mas nakakaawa daw si Yowie, no? Lahat ng babae sa umingil, ini-skip siya. Ayun. Ayun. Oo, makatawa, Sebi, oh. Ay, Sebi, pagka Yowie, Okay, pag sabi. Yowie, Para akong villain, Sebi. Yung tawa mo. Billy. kaya ata ng RE yan eh, mga Quiz, yung IB. Wag lang makontak nila, boss. RE tayo, di ba? Well, Ari. Well, try mo na, Well. RE. Si Chops din yan. Kuha ko order, ano? Kanalas. Hindi ka papagap, tatarayan ko. Sino ako? Boss na LG ka? Ba't ako tatanggi sa grasya ko? Kailangan, Sebe. Puro highlight na lang pala to. Sa mundo, eto tayo. Aquí. Try ko i-close yung CS. Try natin yung optimizer. Ulitin man. Tila ka't ginto. Siglo. Nais kong malaman. Tatry ko ulit gamitin yung optimizer ng ano. Magmamabagal na talaga yung CS ko ba? Laging nagdadrop na yung ano ko. Okay, optimize.
Bing. Well, deploying flashbang. Roger that. Terrorists win. C4 is active at Alpha. Nagano muna sila. Si... Two fellas left. C4 is taken down at Alpha. Magano na sana ako eh. Tatapusin na sana natin yung... Terrorists win. Bombsite Bravo. C4 is live. Parang quiz butol ah. Mabilisan. Ginago ka sobra sila. Gogo. Kawawa sa'yo. Ten subs tayo, Sebi. 10 subs. Sure ka sa sagot niya, tol. Sure ka na ba? Parang nag-quiz butol. 5K daw. Kanino ka, boss? Ilan mas? 10 subs tayo, boss. 5 lang, Sebi. Okay. 5 ulit tayo, Gab. We must work together. May backup sensor ba? Ay, sige. Okay na. Joel, di tayo pinilinig, Gab. Hindi ko makakalimutan. Hindi ako. Tama to boy. Pagka pala, Will. Bigger. No more talking. Now we're fighting. 5K daw dito, guys. Wala eh. Ako, 5K tayo, GK? Gabi, Coco... Okay. Ayun pala. Kawawa naman si Nana. Gogo, Papasok ko ng roll hub. Ang lala na nangyari, no, boss ko, no? Unang spin, gago. Heart ang puta, pinamahal pa. Gago. Baka pinailag na yan, ni Nana, yung... Bunansa na yan. Hindi, naglalaro. Backstab, ipon ka, backstab. Kanino ako? Kay Nano yan. Ay, Nano. Hanggang ngayon wala pa rin. Pero ang taas ng weekly bonus dun, ano, legit. Itong ano ni... Gago. Gago, wala yun. Hindi sa talo yun. Sa ano pala, sa commission mo, ano, Gago, wala din. Ang wager nun, 50k lang, Sebi. Wala, Boss Jet. Pass daw sila. Parang hindi ka... Hindi, Sebi. Hindi naman sinugal eh. Grabe ka, Sebi. okay. Boss Gab, di ka na nag-ambag doon kahit 100k? Hindi mo na nilaro? Hindi
no. Well, sumakat ka, well. Gago. Wala pa tayo, we. 5 subs tayo, we. 5 subs, we. Feel ko sobrang swerte ko, boss ko. Mananalo pa din yun yung 150. May 5 subs tayo, we. Okay. Legit. Dahil Tayo sa B, 2K tayo sa B. Okay lang. Meron na ako dyan, marami na ako. Kawasan. Ayun, si Jet, ay si Gab, ay si DK. Jet. Okay, DK. 2K? Pag-game na ako kayo eh. Same thing yun eh. Pagkal sa'yo, wala. Same sub din yun eh. Oh, 10 subs din yun. Kompleto na kaya, ya? Tara, chip. Kakapitay nila, boss. Tip, kasali ka. Chip, kasali ka, chip. Motor yun. Okay. GG. Chip, fans sa Ako, Ay, GG. Ay, thank you. Sabi, 10 subs kayo ni Chip. Go. Hindi, may 5 din yun sa akin eh. Shadow Chip, type. na-congrats mo na si Nano, Chip. Sino ba lineup? Hindi ko alam yung lineup eh. Wala ata, basta Ano, Jet, Chip, pumunta Gabi. na lang, Chip. Nangyari sa'yo. kasado yan, DK, 2K. Baboy, na-congrats mo na si Nano, Baboy. Boss ko. Hindi mo pinapansin eh. Sorry, boss ko. Ano ko na, boss ko? Nakatawanan ko na ng sobra. Ay, natawanan ko na. Gano'n siya nga nagsabi. Ano yun? Ano sabi mo, Chip? Tanggalan mo ng trabaho yan. Kailangan make sure. Kalimutan ko. Hello Kahit po. lang si Nano, makukusahin sa kayo. Hindi. Kilala si Nano? Ano nangyari sa'yo? Wow. Sa bagay, may point ka. Wawa naman si Nano, ya. Pag may nangyaring masama sa atin, Boss ko tatawanan si tayo. Nano, boss ko si Julius ha. Opal. Julius Galion, JG Dota. Kaya nga eh. Hindi, Chip. Kawawa pa din. Boss ko Sobrang sabi sa saya akin ko, Chip. siguraduhin daw tanggalin sila. Gago. Opal. Wala ko din kasi patawad, boss ko. Ano yan, Chip? Ang hina ng boses mo, Chip. Grabe. Kawawa naman, Wala. baby. Nasa Thailand si Breeze? Hindi, Boss J. Nasa Legit? Thailand. Sheesh. Pauwi na po siya. Ano, iiwan na doon yun. Putang ina. Kasali si Kalbo? Ay, hello, Boss Dries. Sino lineup, boss Gabo? Boss Dries, lumis kita, Boss Dries. Ako, Jet, ikaw, Boss Kuya, we. Kasi sino kalaban? Last Dries, backstab. Tapos Joel. Dries backstab? Gabi Jet kayo. Kalash. Chip, may lash sa kabila. Kumusta ka na? Chip, shadow tayo, Chip ha. Sige. 5 Panalo. Magkano ba ako? Magkano ba? 5 subs sa akin na, GK. Makakabagsak talaga yung PS ko. GK, kanina ako sana yung nanalo ko, GK. Lilinis ako bukas na ito. Iba yun? Ibang account? Hindi, kaya nga, kaninong account? Like sa'yo? Tanda mo? Oo. Yung ginigam ko dati pa. Panalo ka ulit, GK? Walang code yun, walang code. Wala. Kano up mo, GK? Magkano yung sa'yo? Magkano ba? 17k na, hindi pa in-out. Para mabanggit ko kagad. USD? 17k. Ah. 19k? 19? Ama na! Huwag niyo pag-usapan niyo dito ako. GK, magkano? Hindi ko narinig. Ang hina nung ano, ni Chip. 19k USD. Hindi na out. 5 subs sa'yo, wala. Walang natira kahit 5k, GK? Ano, boss ko? Wala natira kahit 5k? Eh wala, di na nasali si Palos. Gago. Hindi ko Ikaw na natawagan yung boss job. ko, tilt na yun. Wala, ayaw daw ni Palos. Nantok. Okay. Start na natin guys, nandito na ba lahat? Vertical, brother. 1.3 tas 800 dito. Lakas ng ulan, guys. Narinig mo? Side 2. Malakas ulan. Ang lakas nga, box. Try ko best ko dito. Ang lakas. Isang balis yun si Boxer, malakas lagi ulan. Ayun, ano. Ay, keep safe. Ay, isang balit ka pala ba? Sorry. Isang balis, no? Mainit yan, backstab. Pag gano'n. Hindi naman Pag-irig yung araw. Back shot. Game na guys, nandito na lahat. Kasang balis ka talaga? Back shot? Kay Dries ata, kay Yes, Dries. yes. Doji. Yaman mo naman. Santa Maria. Lagi nagbabakasyon ng puta. Ayaw, masarap. Kapit na agad lang. Masarap. Ano, isang oras din. Ay, isang oras din. Ay, isang oras din. Best na pwede puntahan. Eh, di na, no? Sarap na nun. Isang Tama na. Yun nga. Basta maging Kahit kakulay naman yung si Charles, stickers. patukan mo agad. Malas lang ba? Ayos. Yes.
Ay, Gina natin, matutulog na si boss ko kutulog. Wait lang, ano lang. Boss ko, bakit Tapos tabla ako. mo na naman ito? Pagawa naman, no? Puta ko na no. Wala, kilala ko ito si putang. Putang. Batinunan mo, Gab. Batinunan. Ay, Ah, sorry, patay. boss ko. Wala na, vista na. Wala na, hindi ko na itatablat ah. Laban na ito hanggang dulo. Yun na ba to? Game na game. Natakbo pa man din ako sa kalaban. Okay. Holding mid ako, wala. Okay. Dito ako. Kirby. Kirby rin. Putang ina mo, nagulat ako. Store pala. Guys, mag-debut lang ako sa city tapos mag-UT lang ako. Pag may impact na. Sana manalo na tayo dito, best. Sana, sabi. B-shot ako, mag-B-shot ako. Sebi, Wala. Tangin na mo Sabi, dito. sabi. Backstab, tas Driss, Yun tapos nga. Joel. Tryhardin ko to, sabi. Ako sobrang gagaling ako to legit. Ayan. Sebi. Ano ba? Sabi, saka na na Nailitab. Uy, mag-isa na si Bishop Sebi ako, sa ano. Ayaw nga, sige ako nagagalaw. Mid. Middle. Sabi mo, pag may B-ups, sana. Nice Dead mid. one. Skill. May May aiming aiming, isa, may may aiming. aiming. Kita ko para sa isa. Pala si Sa. Dalawa. One more. C4 down. Aiming, dalawa. Dalawa na yun, guys. Aray. Tetris. Yung bomba nasa default lang ha, tatawid pa yun sila. Tago, sabi. Alas ba ba? Wala na. Wala na. Kailangan Wala, pa nila wala. tumawid Andyan para na. sa bomb. Basta yun, tulungan na doon. Saan? Dalawa dito. Upstairs isa. Isa na lang. Uy, ako yata tinatamaan mo, DK. Puro kayo. Mga kusin. Sorry. Yung 8 ko nahati ba? Ontog eh. Nice round guys, nice round yan. Baliw, nice round sa atin yan. Nice one. Nagalan. Tumibay ka dun. Basiwell. Saka Driss, palas Push ako. mo mid. Okay lang, sige. Magbebelow palas ako. Driss, flash kami. Driss. I mean ako. Adjust isa sa B. Ako na lang. Flashing mid na. Boom. Low na yan. Nice. Aiming isa. May pumuporma sa akin. Ako palas. Okay. Yeah. Palas ah. Nading. Sabog yan. Could be aiming or under. Nag-iingay ako ng push ng palas. As in, tinatakbo ko lang to ah. May hawak naman ng short ko, no? Bummer dito. Aiming na lang to. Clear. Pwede rin B-ups. Bomba na sana. Clear ng Team Spirit. Basta nga kita, Gab. Ito. Ano mo, idol. Wait nga lang, tal. Pa-order. Nice round guys, nice round. Energy. Nice round yan guys. Baliw. Good item yun, Sebi ah. Hindi ako makasabay. Gugutom na. Wait lang, may kunin lang din ako. Ayan, wala. Yan na. Sumit-sip na. Wala na. Lumabig na sa B. Paano yun? Wala na. Yung kamay ko tol, no? Kasi energy na to. Driss, pasensya ka na. Medyo ano dito. Yung team na to parang introvert. Ay ano? Introvert. Inverter. Ay, extrovert pala tong team na to. Extrovert. Wala tayong sisiyan sa round na to, guys. Kailangan natin manalo to Sige siya. lang. 5 sub Sebi. Boss Brixie. Backstab GK, yes. Okay, Boss Brixie. GG. Labaran mo na lahat sa B. Ano ko na to? 100%. May baril na sila, guys, ha? Kayo pa rin ba mag-A? Bibigyan pa rin ako. Ikaw Pero kung saan pwede mo. atang isa pang B. Ba mag B short split lang? Kaya nga. May smoker ba sila sa Nest? Sabi, Si Gio yata. nag-smoke sila? Si Gio yata. Si... May insta sila, Sabi. Baka kilala mo sila na ano, nag-i-insta. Wala. Ano ko si setup Gio ko na. eh. Alam ko Walang- ma-line up.
Meron siya. May lineup si Yowie, pero yung instant hindi niya ata alam. Wala. Okay. Maunahan ko. Game. Bakit Pogi? Ano yun? Bakit Pogi? Game. Naka-live ka pa? Naka-live ako. Tangina mo, nagko-comment ka na eh. Magkausap nakalag ka pa. Solid. Sa Discord naka-live daw ako. Papos nga ako, papos. Okay. Wait lang. Discord pala. Papos Abot guys. naman nata yan, Sebi. Wala na, Sebi. Start na. Okay lang, kakanayin ka na lang. Abot. Need ko muna. Huwag bumali ba? Ako. Sige lang. Ready na to. Hindi mo naman sinabi kung saan, GK. Gagawin ko man. Ano ko? Nang ano? Nang fire button ko. Puta. May up tayo sa under. Ano ba, restore, GK? Pause. Ay! Ang ina. Gago sira nga yung ano ni GK yun. Palace 1. Pambaril ko yan. Wait lang kaya. Ayun na kaya. Palace 1, GK. May isang apps, may isang apps. Palas ako, palas. Copy. Guys, bigay kay mid. Ingat na lang kayo. Yes, may isang apps may isang apps. Pwede mag-boost. Parang may napasok. Taas mo ako sa ladder, guys. Ginagapang yung apps guys ha. Dinijiggle Ako, ko Palace. yung ano, jungle. Pwede Jungle sure? Jungle sure? Jungle na. Nasa hard left siya. Pwede ka magtago doon. Ay, stairs. Flash ako. Nabulag. Nakatingin sa'yo, GK. May stairs pa. Ito pa. Sandwich 1. Sandwich. Yun yata yung stairs kanina, Well. Yung May sandwich pa-shot there. ko. Dalawang aiming. Magay na, Sebi. One missing, two aiming. Low isa doon, Dink. Ito, isa May sa... isang apps. Yan yung Patayin low. nyo lang yan. May isa pa low ata. Up, isa. Nakatigil lang yan. Yeah, thank you, Bench. Isa lang yan, guys. Yung isa galing aiming yun. Maganda mapatay nyo na yan. Ayun. Bench. Walang baril yan. Palace, ups isa. Ups yung isa. Up sa ata yan, Sebi. I'm defusing the bomb. Thank you. Sayang, Sebi. First up. 79. Okay. Papa, sir. Sebi. Di yata magaling yung nag-a sa atin, no, Sebi? Sino ba nandun? Okay lang guys. Gago. Guys, ano ba? Yung tayo dito guys, walang sisiyan. Kaya ganun galing natin makakasort. Gagawa ng Flashing bago. mid. Deploying flashbang. Smoking B-short ako. Sebi, may nagmamadali. Smoke. Isa pa, isa. Sa aiming. Palace. Low yun. Amen. Palace 1. I'm blind. Palas isa. May nasa ups pa rin, Sebi. Ingat ka. Palas ah. Tinitignan ko yung con mo, Box. Amen dyan. Dead. Apps isa. Kak. Paano? Open B. Natakpo na ba ito? Low yun. Magpay. Main market na. Pay pa yata. Ano nalaglang yun? Sabi. Up sa stairs. Oh. Ano? Ayun yung A player. Gitna. Terrorists
74, 70. Where are you? Swerte naman na. Ups ako. Ito yung Jetro to. Pwedeng wag niyo saraan yung vents. Okay. Throwing fire. Grenade out. Flash yung nakabigay. Laying down smoke. Deploying flashbang. Nasmokan yung B-short pa. Guys. Close sa isa. Main down. May namoli sa short, guys. Nice one. Isa pa. Ba, Hold down ang palas ko. Namark ko ano. palas. Nasa ilalim. Tumakit na ako. Hello, Sir Dota. Sa kanila mo ano yun, Jay, wag sa akin. Kila Henge. Akala ko sinasabihan mo ko, sorry. Sino ba lang? Sila pala kausap mo, my bad. Mo ba na ba May yan? city isa. No plan pa. Ang lati. Throwing smoke. Sandwich isa. Jungle. Jungle. 1v1. Throwing smoke. Ayun. Wish makapunta dun. Puta. Pata, save tayo. After. Diba? Gano'n ako. Iko ako. Ah, sige. Pwede ako dito. Top mid. May aiming ba? Aiming isa. Dalawa aiming guys. Nalabasan niyo aiming? Nice game. Connector isa. Connector. Palace one. Nice. Apartment one. Loading ako. Patay na yung cons. Patay na. Laying down smoke. Bababi ako. 1v1b. Ako na sabi, ako na. Chill lang sa iya. Walang humawak na palas ko. Hawak ko aiming. Okay. Nag-smoke. Dalawa. Ano ba na pala? Hindi ko narinig yung ano nun. All 3 yan dyan. Ito ang short. Low na. Short isa. Low na yung short. Missing yung isa. Planted for B short. Default. Low yan. Isang hit na lang. Bench. Bench. Left side mo side. Bench side. Kaliwa isa. Left side. Left. 40 ko lang yung sa short. 7 HP. Sayang. Ay ako. Okay lang. Go. Mali ko muna. I'll make it home tonight. Incendiary. Grenade. Throwing a grenade. Smoke. Ingat palas ha. Yung nag-goal. Mid isa. Throwing flashbang. Boxes one. May palas ha. Ako palas. Laying down smoke. Lower mid. Connector na. Dead connector. May apps. Talaga. Palas. Drop ng apps. Bago sa Tumakbo.
info? Bumaba na ng apps. Isa. Bumaba ng app si Jet. Community server. Custom lobby, Jackson. Pustahan, tapos na. Feel ko Boss Joel sa connector ka, tas si Driss sa B-shirt. Para tulungan tayo sa mid. Yote ako. Come on, chop chop. Gusto mo mag-stay ako sa connector, lalabas ako. Guys out. Stay lang, stay lang. Punta kanina Iwan pala ko na lang ako. yung last. Hindi ko lang yun, Sun. Ingat alas ha. Apps may tao, apps may tao. Flash ako ibabaw ng window. Sa akin ko yung vent ko sa Palas, out na. Palas out. Bawa ba? support ako eh, support ako eh. Gusto ko. Talaga. Triple banda. City. Yun yun na una. Ladder. Ladder room. Tapos isang A. Wala siya bumaba. Kayla Poly. Ayan sila. Bumizera. Saka, ewan ko kung si nandyan. Si Cubix taga dito sa atin yun. Si Enge. Taga Bagong Bayan. Pero si Umi pa lang yata na gano'n. Yan. Gusto nyo labanan natin mid? Labanan natin. Aba. Sila ko i-main. Kill kayo main. Pwede tayo magdalawang short pick. Baka mag-push heavy yung i-main. Ay, ito ako. I-flash ako, well. Gusto ko. Meron ba? Under may tao na yun. Oo, under. Boxes meron. Palas mo, well. Diba na to? Cut lang. Ingat under May ups pa. Pa-TV yung isa, pa-TV. Ingat palas. Hawak mo yung email ko, well. Ako mid top. Ama ako. Mid top isa. Nice kill. Top mid tapos under. AK dito. Under last. Pabalik. Tatay. Pupunta yata sa BAM or hahanap ng pitas. Didikit na lang ako dun sa BAM. Baka TV room na yan, guys. Ako Dito dito. pa rin Bomba. Care ups niya. Ito ang ata dyan, Bito. Ingat city Possible ba mag-base natin? Pwede. Pwede. Dito na ako sa ups Rush on time. Kaya nga Justin. Nice round, guys. Nice round. Gab- Energy Putang kumain na ba kayo? Si Google, sobrang lakas tol. Nakain ko sa hotel. Mami, akanin ko yan. Para sa ako, well. Balik Shirt muna. ako. Throwing fire. Grenade out. Molecules. Incendiary. Laying down smoke.
Chair, one chair. Need natin yung chair, ano, GK? Pinta pa. Palas na isa. Nagbabak. Ay, gago ka. Under isa. Chair Dalawang isa. aiming. Dalawang Oh. iyan ha. Dalawang aiming. Flashing this. I mean. Connector. Ay, sayang. Mas na. Malas pa ako pwesto. I mean. Okay, I mean. Dalawa. Smoke ng short, pakon. Takbo ako city. Gago kasi. Oh, tagal mo, Tebi. Sayang ka. Kaya Justin. Ang sinisipat na mata ko yung sa stairs. Ulo na pala yung tinututukan ko. Visit. Ang ilang bounce talaga to. Kakakit na. Up tayo. Back to back. Double up tayo. Pwede yan. Empor back to. Ah, ay. Empor. Kahit city na lang ako. Kaya nabala sa ano. Palas ko. Fast rotate ka na lang. Aiming. Mo, backstab. Ah. Mag-connect ko isa guys. Ako. Hindi ko binasag yung ano. Ako Kahit hold palas. na lang ng ano. Ah. Under one. Aiming Ay, isa. nagmoli ako. Palas na. Ay, gago mid na. Ha? Ready con. Ano ako sa may mid? Talaga? Under. Magdadalawang konta. Baka push. Pwede na ako pag-jungle na. Ayun na guys, ayun na. Rotate ka na, Sebi. Puta na, ito mama. Ang dami binabato sa akin. Puta talaga. Stairs. Tangin na. Grabe tiwala ng kampi nun ah. Sa kampi nun. Tuloy. Nice one. Kaliwa mo isa. Tebi winnable. Katok. Yan. TNT. Kuwalas. Baka T-sided tayong team. Yun nga. Nag-outmed lang sila. Move it, son. Tatalabanan yung mid kasi wala. Laying down smoke. Throwing flashbang. Abs meron. Puta, dalawa. Palas. Sa pang A, palas. Ako under ah. Palas nagmamadali. Helping ako. Ano yung sa close? Palas. Isang ups ha. Nako. Malas ah. Oh, palas ah. One mid top. Palas. Isang ups. Throwing fire. Kaya ayoko dadaan ng middle. Lason lang. Wala pang plant. Wala pang plant. Tebi dyan ka lang. Dalawang angle yan, Sebi ah. Ingat ka sa short. One apps. Yan na. Yes ah. Sinubod Van. ako ng gun. Ayan, Yeah. Paano natin pistol? Paano tayo dito? Okay. Let's go, JK. Init ni Jet ah. Jet gabi talaga to. Hindi na alam, no? Daya. Nasa Window ako yan. din.
Mid ako. Tatry ko Poster si boss mag-con. ko. Meron poster si boss ko eh. Middle pa siya. Ingat mid ah. Con 1. Short, picking, short. May cons ah, may cons ah. Picking short, picking short. Holding ako cons. Pick natin cons. Dries, gusto mo? Tara. May pang A. May sandwich ah. Sandwich. Pwede kayo mag-B. Jungle is May A pa. Ay, patay na si ano, sa sandwich. Pwede yung B-short mo. Wag kayo muna kayo paramdam. Cut noise daw, cut noise. Cut noise muna kayo. Yeah. Hawakan nyo lang yung angle nyo. Para mapag-plant. May city na, may city. Wait, ikot ng triple. Left Nice side, one, left dead, side. Low dead, yan, low dead. yan. Low si... Dead na, Dead na. Ako dyan. Ano, yung na? Ako under ah. Icons. Hindi sa'yo palang triple, pang city. Pwede yung jungle out ah. Jungle. Ay na, naglobas lang pa. Ay, gago ka. Gago? Ay. Ay, go. Lebron. Counter-terrorists win. Window ako. Out mid ako. Nice Isa pa. Dalawa pa. May nag-drop. Wala ba? Wala, patay na yan. Dalawa pa yung ano ah. Dalawa jungle. 2A. Isa lang ata B. May smoke kayo sa cons? Patay na yan. Wala. 2 jungle eh. 2 jungle pa. Tag twice lang. Yes, pirata yung B. Pwede mag-B-short. Nasa bin. Ay, kita mo. Meron sa may pinto ng market. Team si Gabalo na yan. Pinto or backside. Lalabas ka ba? Well, Nasa labas siya. target na isa. Ano lang. Pare. Market bago. Planting ako. Planting ako for B-shirt. Magagaling pa ng aiming si Ay, Gabalo. gago. Lumabas ng doors. Sige na. Ay, nice. Barrel 2. Magmamali. Ancient. Magsugal ka. Go. Asian tayo. Ayun, 3 na. Anubis pa rin. Yung to yung binout niya. D3. Ay! Puta. Okay lang yan. Aray mo dun tayo. Aiming pushing, guys. Bamalik ko lang kayo from T-base. Yan, under ah. B-short isa. Guys, hawakan nyo na yung bomb. Bamalik ko lang kayo. Window isa. Thank you. Dead. Pwedeng aiming push daw guys. Okay. Checking na ako ng pa-jungle ako. Stairs meron. Default. May default. Coming. B-short B-short default. pa, B-short default. Ninja. Half HP ninja. A last. Pitaya. Terrorists win. Sarap. Nagawan. M4 Hindi na ito. yan. Okay, kaya. M4 dito. Baka mid. Window pwede ako. Window Pwede na smoke mag-up na. ah. Flashing ako sa likod mo, backstab. Flashing pang con ako. Sorry. Okay, B-shirt. Wait, sabi ko jet tol. Pads mo at. Palas isa. Ano ko yung bomb? Ako yung bomb. Palas isa, sure. Palace 1. Dito ba yung palas? Buhay pa. Ay, tatas pa. Sandwich palas. Wow!
Puta. Ay, gago. Sandwich kanina. Alag ka, ulo ka agad. Hindi. May pera ba ako pa man? Ito, well. Let's call my brother. Naruto sa hospital. Under, cons. Below Palace one, ha? Dead B. Guys, dead B. Okay, kukunin ko yung bomb. May below Palace isa. B short na lang yan, half HP. Pwede nyo i-continue yung B short guys, sama-sama na kaya. B short heavy, B short lang. Mawawala na yung smoke nyo sa Sa connector truck, sa truck. May truck ah, meron dito. Van. Dead. Basta market na. Window market. Talaga naman. City isa. Yak! Masunod. Puta, nawala ng payan, well ah. Pa-drop. Napakop. AK lang. Wala ka siya. Under pa mid ako, mabilis pa kon. Let's go. Wala akong smoke. Mid. Ay, hindi ako nakuha. Wala akong Laying spawn. down some smoke. Throwing the flashbang. Wala akong smoke tol. Under dead. Fire in the hole. Yung on. Smoke akong top con. Stairs under palace. Ano yun ba? Only 1B. Isa lang B. Patay Clear na B, guys. Planting. Pwedeng nag-T-base to or ups. Gusto mo 7 short ka? Ups ako. May AK lang sa heavy sa ano. Siya nag-save ng AK yan. Legit. Malaw na rin ba ito? Walang damage. Run, little girls, run. Mid. M4. Pambay kayo. May M4 Ay, dito. no, may nag-drop. Saan di kayo punta? Okay. We will make them regret this day. I'm throwing smoke. Throwing flashbang. Puding lang ako sa stairs. Short one. Solid. Ako stairs. Ay, gago! Tapos, may stairs isa. Let's set this place on May stairs isa. Nakita ko. Wait lang. Smoke ko lang. Throwing fire. I'm laying down. Planting B na kami, ha? Ayun na. Shot na. May baril ya. Ay, hindi. Wala ko. Deagle pa ito siya.
Dadalhin ko ang biyak. Ako na si Driss, GG kayo. May umaangat dyan. Si Gio kanina. Tapos, Patayin ko yan. yan. Let's go. Throwing a flashbang. Patayin ng under, guys. Ito ko rin. Patayin nga din. Oo. Connect isa. Busad yung ilalim, busad yung ilalim. Dalawa sila. Out lang sa mid. Dalawa. Hindi ko masungkit yung ulo ng putik. Throwing smoke. Bali, connect, tapos yung nag-boost sa ilalim. Top Ay, mid na isa. tangin na mo. Bobo ng flick. Nasa. Nasa mid. Galing siyang boxes. Boxes ba? Bumalik na ba? No. Umalis na. Throwing a grenade. Mga cons. Hindi ko nakasungkit yung ulo nung nag-boost ng Pwede ladder room ah. May AK sa mid, Sebi. Let's burn it to the ground. So, AK. sa top mid pa. Kaya sa top connector mid. nga sabi. Mag-connector ka. Pipig ko nga yung short. At Dito mo, connector nasa Triple. Ito lang. Time, wala na. 25 seconds. May connector pa kanina. Jungle. Sabi kailangan mo siyang tulungan. 10 seconds. Apps. Ay, tinamahan mo pala yun. 57. The fuck is that shit, bra? Anubis. Wala. Mapa ni ano to? Ni Joel to. Kaya ako dito, Wells. Wala dyan, tol. Ay, may GK pala itong mapa na to. Kaya ako yung tol. Go. Hello, Jin. Driss, lipat ka, Driss. Di ba kayo dito, Dris? Kung natin city. Kunin natin city. Driss, lipat ka. Hello. Let's move out. So. Kung natin unang city ah. Bakit ganun? Talo pa din ako dun. Papatay mo na yan, Sebi. Game na to. Duminong ko ng karakter mo, Sebi. Tol, mid tayo lahat. Mid tayo Tapos? lahat Tapos, pag nakuha natin mid, pwede tayo mag-split doon or bigyan natin kung Sige. tama ka entry. I-smoke ko yung mid, tapos bigyan ka flash backstab. Pasya mo na lang. Okay. Yung unang lalabas, guys, tatalo na. Antayin yung smoke ko. Magpa-flash ako ha. Ready, Unang lalabas, tatalo na. 3, 2, 1, flash. Throwing flashbang. Go. Sabi ko yun sa'yo, Hindi talo. niya yung flash ko. Hindi nga, Sebi. Kaya sa uso ka. Ilalim isa. niya. Sa pang mid. Ayan, siya. Tayo na tago. Tama-tama nga, well. Putang ina. Saan siya nakapes? Tapos sa may, dark? O sa may door? May nasa ilalim niya, literal. Galing cons. Time to do this. Kanya sumoko.
Clear waters. Con tsaka window mid. Yung mid ah. Nalukuha tayo mid. Middle, water push yung connect. Water push. Pushing middle? Dahil water nila galing B. Yung smoke nila? 1B min. Puti. Matag ka yan, nice. Mid bala? Enable isa. Mid isa. Hindi ko to. Hindi ko yung mid. Middle nandito yung pa? mid. Dito. Middle push, likod ko na. Iba pa yung binabaril ni ano. Parang Sa isa, Tepi. Ayun, Parang sorry, sa middle. nabing ko. Dalawa dyan. Saan? Puno. Intenti. Uy, nalang. Intenti. oh, yan. Hindi katabi yung isa. Baka B yun, no? Dalawang pang A sa bomb. This is our fight. Mas smoke niyo, Con. Ito, ginawa ko. Bawal na itong BM. Lumalabas. Binabasag kanina yan, ha? Ano yung smoke Yung na? window, yung middle wala. Middle wala. Ay, smoke putang na mo, window. Baba na? Window? Hindi, nasa taas lang. Bigil lang ganun. Wow! Puta. Holding ako aiming. Nasa labas ako ng con. Mid isa. Nag-raise mo. Tara, pabi tayo. After nito, ano yung ko to? Wait mo sila, Sebi. Sabi magiging nga dyan. Smoke. Pa-fade na to. After smoke. Kahit barrel ka, sabay takbo. Walking na ako backside. Sige lang. Boosted, Nabos, boosted, nabos, boosted, nabos. boosted, boosted. Meron pa kaliwa. Tatlo. Hirap Di na. tayo. Palayuin natin yung A. Bay na to, bay na to. Try natin ano? Ubusin natin yung ult nila. Lapitan ko agad yung A, palalayuin ko agad para maganaman lang yung bantay nila. Nag-drop. Nag-drop daw. Wow. What? Guns Puta pushing. ngayon na talaga. Guns May pushing pa, ha. may... Di kita matutulungan pa. Wait lang. Yan lang. Ay, ito na sa atin. Dead. Isa pa. Bakit tayo sumampa? Oh my god. Dito ka. Ano naman guys. Kaya ko yata ulit-ulitin yung igay na yun. One more. Hanggang sa makuha ko yung loob. Lurk na lang ako tal. Crossing. Agay. Yung mga tama ko. Oh my god. Isa ano? Nag-smoke na sa akin na nag-smoke. Ah, cave.
din kumaikot. Gago. Oh, brother. Nice one. Sa butas ng mid. Tapos, Clear mid, ah. 2A. Tapos ako ng baril. May isa sa harapan mo. Ay, puta, pumush Two yung out. ano eh. Dalawa aiming, pumush. Dalawa aiming. Hindi makascore na naman sa... Tingin ko pag layo na si Naruto tsaka si Sasuke. Magkaway talaga yun. Dapat ata sila yung magkataroy eh. Yun nga. Open nga na, Yubi. Mid smoke ako, connector open. Flash kayo, kanan. Wala ako. Ito ngayon na, 3-2. Hindi daw. Nalaw ko yun. Puta, bulog ako. Andiyan lang yun. Ako ata yung kala niyang pinatay niya, Will. Nice one. Connect isa. Temple. Labas. Wait lang. Pwede kayo mag-split eh, ah. Tara, Pwede kayo tayo. mag-split eh. Tara, Sabi. Go natin na. Ay, camera. Sabi katabi mo, Sabi. Tara. Camera low. Ito sa amin ah. Dalawang camera. May rotating, mapapatay ni ano. Ni Driss. Isa pa, last guy mid. Basta pa. Mag-water ako. Ito na. Nice one. Pwede ako Abay ako guys. M4. Putang ina. Gusto mo off, backstab? Hindi Sabi. Dapat mo yan siya. Ito, well. Padrop ako eh, ano? Ito, M4. Smoke mid ako ah. Drop AK, Seb. Wala pa nga, M4 lang. Sige. Ito naman. Isa pa M4 oh. Yung Nice gun. Ito. Kanan. Nag-smoke middle ako ah. Saan yun? Mid. Ito ako yun. Kunin kong ayun pala. Isang Nice one, JK. cons. Didikit ako sa box up. This one. Tara, pwede tayo mag-B. Nasa arc lagi yan. O kaya nakaboost. Nga-smoke pa kami guys. Galing ako, wait lang. Fading. Waiting ako sa inyo. Nice one. Tara. Nice one ka na. Ako city. Yung temple ah. City ako ko. Pwede mag-flank. Natin ako. Dalawang A-player yan. Nakabahan ako. Paano pwesto ko? Hindi ko kayo space. Dead, yun yung pumatay sa akin. Pwedeng Ako, B temple. main. Temple. Nice one. Ako niya optal oh. Ako. Pa-smoke mid ako, imamoli ko yung Gusto mo mag-up, raffle. Driss? Gusto mo mag-up? Sige. Mid daw ah. Ito na. Pa-smoke ka, Driss. Ako. Kukontrolin kay mid. Middle na. May smoke mo rin yung cons, please. Wala akong extra. Sa akin ko yan. Gusto mo? Aiming na pushing. Dead. Nice one guys. Dead mid ah. Sa Tara, A split ako na sa tayo. spot. One Sa A aiming ako sa pa support. Sa A ako sa tayo. support. Natatawa Aiming aiming niya. Flash ako sa harapan mo, GK. 2 beses. Yo, pupunta. Naka-AK na yun ah. Nandiyan pa. Nininitan lang namin dito. Ay, mag-BB na ako. Pwede No. niya atrasan na. Atrasan na. Oh my god. Ano ko swing natin? Wala na yan. Pabalik Rating siya kasi ng side. naman. Pabalik siya ng side.
Kala ko sising natin. Sorry. Ayun na, kulong na yan. Activating the bomb. Kailangan sabay-sabay kayo. Hindi, walang kit yan. Nakaban ako this. Oh my God! God! 1v5 tayo. Pasok sa reels. Walang maayo na tutok ko. Butang na. Ang damage ko 1 in 1. Ay, ayan. Magaling. Ang ina. Okay lang. Pasmak mo dali, controlling ka. Okay. Tukan ko yan ah. Guys, I tell you, we kill. Patayin ko agad. Throwing a flashbang. I'm throwing a grenade. Ah, Connect. takot na talaga. Di ba? Throwing a grenade. Ay, Dave. May ako, I mean, Ay, pushing waters na. Pushing waters na. Nice go. May isang bimin na. Papatay ata na Sebi. Default mission. Throwing smoke. Nag-drop na, narinig mo. Ay, sayang. Di ulo yun. Ay, go. 7-5. Ano yung rush? Rush A. Tara. Pwede. Let's do this quick. May parang-smoke ako sa ball. Throwing the decoy. Smoke. Isang window. Asing ako. Tara, pasok. Backside. Putang ano mo. Paso. Dalawa. Putang ano. Unreal. Walang ulo ya. Ma-smoke nyo yung cons. Race, ay, mag-go na pala. Sukad versus Let's squad. go. Saan kay Cons? Okay. Ayan. Throwing a decoy. Connect. May connect ha? Ay, putang ina doon sa sigab. Nakabang lang doon sa connect. Flash ako bimin. Tara. Gabi na kayo. Dami tayo. Patulong ah. Smoking ako. temple, flashing Pwede temple. mo siya na. Guys, patulong. Hawakan City. Dalawa. Dalawa camera. Low camera. Low isa. Drop na isa. Ako temple. Both pa na dyan. Isa lang Hindi, rinig isa ka. lang. City isa. City. Low yung connect. Talaga. 21. Huwag nga smoke yung cons. City lang yan. We will make them regret this day. Smoke.
Pupush ata yan ha. Dris, likod mo. Nag-smoke kayo, man. Pupush. Oh. Dalawa. Tag half. Yung water. Nag-back. Dalawang con. Kasi up mo, Will. Sa stairs. Who's this Ako. Camera 1. Nice kill. Isa bang con sa DA or site na? Expect na lang. Oo, din. Dark, nasa dark. Healer. Hindi Nakaupo yung ano, makapinol ba? yung D player. Wala na ako pa para mag-walk. Aniaks na kung saan ako talo. Three, two, one. Ayun. Ay, ko. Kaya ba tol? Pistolini. Pagtala tayo pistol run, di na pala kaya. Day job. Nag-mid lang tong mga to eh. Oo, B. Ayaw niya na mag-iya. Kokon ikaw. Sige po. Laban na yan. Middle. Water Ito, isa. dito na sila, Stairs. guys. Bida sila, tol. Main na. Guys, tulong. May drop isa. Putang ina nito. Nag-drop, dalawa nag-drop. Care Temple. Ay, Saya, nasa ina. nanonood na lang ako. Camera Okay, 1. Will. Puta. Ako mag-1 game lang ng CS Di na tol. Sasakit kasi Sakit yun. na heavy. Okay. Gago. Buhay. Sorry. Dia. Nice kill. Mid. Outside Ding, aiming. You mean shotgun? Patay yan. Nakasikilawan sa 5-7. Super Nakaboost. wide yun Isa pa. Inong yun. Ay. Saksakan tapos barulin natin. Barulin natin. Sa pagka-type no match. Ang ina niya, Papakita ko. Baka tayo pagbabarilin yan. Sige.
Lo, minit. Gago na siya, gago. Lumabas kay JK. 1v1. Ina ng daya na kami, wala pa rin. Pinag-date putak yun na. Ang daya nag-need. Gago kayo, Will. Dapat kami yung manggagago, tol. Itong ina na nagag. Putang ina. Game na guys. Yun, Ba't kailangan na paglayin si Naruto at si Sasuke? Karya yan, tol. Si Naruto ka si Sasuke. Putang ina. Gab. Diba na ako? Ano? Kapti na tayo. Sumukun na. Ayaw pa nga. Hindi na ako nalaban. Ano talaga? Naganda na. Ginagago kayo ni... Gabulang gusto ko ba? Gago yung sa boost. Sige, para sa'yo 15 subs na lang. Nagulat ka dun, backstab. Panorin nga natin siya na backstab dun. Live mo ka, boss ko. Live mo ka. Hindi ko sinakalit eh. What's good yung Nakalip. Hindi ka Nakalip ako. Ang dalawa yun, Will. Parang mag-shota. Maglaro. Ang ina magkadikit nga yung gago. 11, Nasaan? 12 ata yun. Kapataw lagi sa main, Will. 211. Ito yun. Ay, actually, backshot dito. 10k, Sebi. 10k. 10k din. Sa'yo. Di mo alam saan ka tututok niyan. Kaya nga eh. May tower. CB, talo mo this week ata 200k na sa CB. Putang ina. Rico. Chief, na ano na? Ba't tayo puma? Yung 5 sa sige. Tama post nito. Wala kang chance dun, no? Ano pala yung tsura nun? Wala kang chance. Awat mo. Chief, gusto mo pera na lang? Ay, mag-process eh. Pwede, GK. Sige. Nanalo naman tayo kanina, backstab, no? Yan. Dito lang kay LJ. Lagat. Dito. Simpleng pamamukal talaga ni Gcash ba? Flash? Gcash? Sebi? So, bak yung ako number na Papalit ako dito. Number channel. Number channel. Number na lang? Sebi? Okay. Sis pa ba to? Facebook mo, Sabi yun, no? Grabe yun. Pupunta na lang. Parang speedrun lang yun, ah. JK, sub mo na lang, JK. Ano yun? PNM kita sa Facebook, Sebi. Ha? Patay, puko ng ina. Nako. Magkabisa ba tayo? Si Armelito ba? Guys, GG na ako, guys. GG na ako. Ay, si Buladas nga pala, no? Buladas. Thank you. Tapos si Sebi GK. Post ko na lang si Naro. Sebi, sab mo na yung 10. Magkano ka na sa'yo? Magkano ka na sa'yo total? Pero seryoso, kanina nung malaki cross-up, 25? natama ako ba? Diba? Yung mga small hindi. 25 na ito. 15, before tayo. Nanalo ko first 10 kills, di ba? Ito, downside yun naman. Balik ng deal. Tas 10k. Gab, kunin mo na lang kay, kay Lash yung 5K. Ano 10k? 30. Ano yan? Nakadalawa CS tayo, gago. 5. Gusto ko dalawa. Oo, man. Yung isa pa sa pala, di ako kantali. Di ka kasali na naman. Pero may pusta ka, di ba? May sis pa ba to? Nakakalungkot yun. Hindi nga dumikit na. 30k ko sa'yo, Sebi. Sarap. Hindi ba 25? 30. Si GK daw. Sa'yo ako ko 5k daw. Ay, ganun. Gago, Sebi, kampi tayo. Wala ba yung business? Wala na. Kung nasa kagab, pupunta na lang ako sa'yo. Kampi nga tayo, baliw. Wala ba yan? Ano ba daw? Wala po. Ayan, gago ko bumati. Si Chip mainit. Ano na, well? Ayun no? Ay, si Sandro. Diba sabi mo 5 subs? Gago ko may Airbnb ako. Legit ba? Yan. Meron may 5, meron 6 kayo.
Lang ano nyo, lagi nyo nakakalimutan si Jetro, pati 50 subs. Kami ni Jet, meron? Seryoso ba? Meron boss GK. Sabi mo to okay din. Instead of 2K, sabi ko lang daw. Tayo na 1 MP. Wag na! GK, wag na! Putang ina! One M. Nakakasama ng loob naman. Ako pasasalo ng one M, wag na GK. Konsensya nyo na tol, pag ako na... Eh pa ba? Kasi yes, patal. May si boss ko. Game. Eto magkakaan ko si Eddie magkampi. Ay, sa akin si Sebi sa inyo si Sandro. Okay. Thank you, Daya. Basta ka-match ko si Sebi. Game. Try mo na, Dro. Try ka na. Pero ako ba, Chip? Gabi. Gabi. Kaya Backstab. Nasa gina, Chip. Dive mo na. Draw. Okay. Dapat ata ano eh. Dris Jet, no? Kami na tatlo ni Backstab Sebi ako. Tabi yung dalawa. Di ba? Huwag sabi si Sandro, go. Gabi. Grabe. Backstab. Hindi sa amin naman si... Gago, hindi machilash kuko eh, Jet. Sebi lalaro ka Sebi ah. Wala talaga Okay. okay. Kuko Sebi. Nasolid eh. Lash. Tsaka si Nildog siguro, sama mo na. Sinildog. Let's go. Sinildog, sa kanila din. Nildog, Nildog. Nildog plus 1. Bakit dalawa sila? Match lang. Tapos Sela, tawagin yung Sela. Ano may kamay mata lang kami, walang paa. Grabe yan tulo. Okay, ano yan? Lagay mo, Antro. Kuko. Sandro. Sandro, puta ulo. Kahit din ako. Si Chip. Si Chip, nalaro pa si Chip. Ay, Chip pala, gano. Kaya talaga, Wala. ano? Wala pa nga. Hanggang si Nildog. Talaga. Ayan. Irene. Armel GK. Kami si Armel, sa inyo si GK. Okay na yan. Pwede. Sige, ganun lang. Tama, di ba? Ganun lang. Game. Chip. 10k ako. Sado tayo boss Brixie. Goods lang ata, Jet. O sa kanila si Joel. Sa atin si Sado Sandro. tayo boss. Yung dalawang kapusta ako, nasa akin. Sado tayo. Ano tayo, Sebi? Tama lang to, Jer. Sado lang. Sado, sige. 10 subs na. Okay. Chip, ilan tayo? 5k o 10 subs? Kahit 5k lang, boss Gab. 5k lang. 5k, okay. Chip, pwede na 9k, Chip. Chip, sado tayo 5 ba? Draw, 5%, draw. 15k ako, daya niya. Hindi ako. Di ako Chip, hindi mo na mararamdaman. Mabawasan lang. Dati. Putang ina na yun. Gago, Gusto gusto mo 10 mo? subs tayo? Busgab, 10 subs. Hindi, ano na lang. Ay, GK 5 subs ulit tayo ba? Or what? Pwede. Draw, ano tayo? Draw, 20k tayo, draw. Hindi ako. Ganito na lang tayo ako. 5k si Sebi, 5 subs si GK, 10 subs si Gabi na lang. 10 subs tayo, Gab. Boss Gob. Okay, GG. Sige. GK Sado. Sige, Boss Gab, Jet. 10 subs lang tayo, Boss Gab, 10 subs. Okay, Chip. Happy. 10 subs din tayo, boss. Draw. Yes. Draw, 10 subs, draw. 5 lang, Five subs GK. tayo. May kalaban na, marami na ako laban eh. Jet, may kalaban dyan, Five Jet. lang. Five tayo, wala. ba? Okay. Alam mo, Jet, kung may kalaban. Joel, 5 tayo. Di ako, Sebi. Pangit. Kayo, Kampi ata Kamp kayo. tayo eh, bobo. 7. Jules. Si Driss daw. Dries, may kalaban dyan, Dries. Ay, wait lang. Pasamayan na. At Daria, Di pa. hindi ko... Draw, pa-comment ka sa akin, draw. Ay, comment ka. Pipin ko. Sige. Wait lang, boss JP. Wait lang, boss Perks. Okay ka na, lab. Boss ko, 10k ka tayo, boss ko.
Ayan, Jer. Sinamin ko na sa'yo. Ay na, thank you. Okay na. Eto guys, Gabi Backstab Lash Joel GK. Jet, hanapan mo ako, Jet. Magkano Sebi? Jet, 10. 10k daw, Boss J. Meron din dyan, Jet, 5K. 5k, 15k na guys. 15K na, guys. 15K. Anyone. Sige, Sebi tayo na lang. Sige, Sebi. Wala na 10 subs. Okay. Balik quits na yung 10 sub, no? Ito na yung bagong pustahan. May utang ka nga na, minus 3k. If ever, mga Meron 7k. din pa GK, Tama. 5k. G? Okay. Meron 5K, Jet? Meron. Si Boss J. Okay. Sabi ka na lang. Okay. Boss J, kasado. Dito mo na lang send... Hindi, ayaw mo na. Boss J naman yan eh. Si Boss J. Okay, kahit mamaya na, Boss J. Okay, kung gusto mo i-QR, eto. Pero kung ano, no, need mo naman i-send. 40 subs ka na sa akin. No? Dagdagan mo ng 10 yan, 50 subs ka na. Tama. Ganda ng mat doon, Jet, legit. Diba? Quick Draw. Sebi. 5 subs tayo, padamihan ng kills. Ayun, kumasa. Ay puto, maganda yun ah. Oo Sebi, nga. Sebi. Maganda yun. May silent pa yung dalawa. Okay, Boss J. 5 subs. Pwede. Pwede 5K ako doon, Sebi. Ay, Sebi may 5k pa dito. Baka gusto mo pa. 5K ako doon. Patay tayo, Sebi. bebe. Jack, patay tayo kay Sandro. Jack, bebe tayo. Jack, putangin ito. Ay, ano? Pwede ko kunin yan. Sebi, ilalaw ko yung Ayan, no. kalaban 5k pa? Patayin. Oo. If Sige, wala ko bali kuha. 10k ka na? Sige. Boss Perks, Hindi lang kanino pala. ka pupusta? Kunin ko na lang to si Sabihin Sofet. 3k. Sabi ka ba namin, Chip? Teka lang. Ay, Jet, dyan ka, Jet. Alam mo yan. Lipat ka na, Joel. Gusto mo kunin yung 10 subs ni Gabi? Game na ba? Sa akin? 10 subs. 3K yun. 3k din yun eh. Sige. Naghanap ka, di ba? Sige. Sige, Ano yan, send na. Sofet? Send mo, Sofet. Kinuha mo rin yun? Dami yung pira, Jet Hindi, yung 3k. Ito. Pupusta Wala na, bang boss. ibang map? pupusta Naggasto niya. na tayo kanina eh. Di Hindi pa tayo uy. pa map. Di pa Naggasto na kami, Sebi. Ikaw, hindi pa. Guys, isang 5k pa lang to Si JK Kalabam. Boss Perks. Send mo. Tayo. So, 5K confirm, pa lang di ba, to, Jet? 5K. Sino yung kay Gab na? Basko. Okay. Ito yung lineup namin. Dres isa. Yes. Hindi, si GK. Ayan, Yes, try. Jared. Ginawan 3 ni Chip. Hindi ako naglipat. Ayan, ibang map na lang tayo. Hindi ko alam yun, ah. Di lang ikaw, GK, nawawala din ako. Asan to? Anong tawag dito? Kailangan guys, isend nyo 10k si JK na. Boss Perks tsaka si Boss J. PVP ako. Sige, Boss J, good luck. Guys, Draw 5k 5 pa subs lang. ha, padamihan ng kills, draw. 5k pa lang. Okay. Map 1 tayo, draw. Map 2. Map 1 na tayo, draw. 5k pa lang ang nasisit. Torop naman nun, Sebi. Eto. Draw. Diyan ka ba? Sige, papista. Basta 5k. Yung 3k. Yung 3k. Ni Boss Sofet. Talaga. Pwede pa kay Jet kilagab ako. Wala ka na ata kalaban, Boss Ian eh. Ayan guys, may ano pa. Si Boss Ian. Ano sa draw? Pasok na, GK. Yun na. Busgab yung 10 subs natin kay Jet mo na labanan. Si Jet na laban ako sa 10 subs. Sabi niya. Okay. Tam Jet, uplink yan. tensor tayo, Center Jet. tol, center. Sige. Jetro. Okay. Yes po. Wait lang, di pa sinisend eh. Baka mga GG tayo. Sino sa namin? So, ano mo Okay na yung 3k. Okay na. Boss Mutong Sofet. ano. Falcons. 7. Kaya mo dyan, Busgab, sa Falcons. Bale, 8k ang wala lang dito is yung kay Boss Perks na 5k. Okay. 10k GK, 3k guys.
Hirap ng ano. Ganda din ang hero ng Dark Boss Gab. Pag tumagal. Sino ba yung Dar? Medyo pack game, no? Pack spec, no? Yes, yes. Wala, no? Hindi, pero lakas ng hero natin early tol. Nasaan yung ano yan? Puntang na, bubugbugin natin to ng momentum. Kapag tumagal mo, tagigit tayo lahat. Mambubugbog ba, Chip? Parang hindi mambubugbog kasi ano. Farmer Di eh. mabubugbog yan, yung ano, bottom, Oo. ganun, tumili. Yung mid din. Ultimus Timber. Wala, hindi makabugbog ata, Chip. Ikakag lang yung UD na ano eh, yung decay. Mawala ng mana mamaya. Eh, wala, Chip. Bugbog to, bugbog. Legit? Sino isa namin? Oo, bugbog. Sandro, pasok ka. Mas na... Nadyan na, mas nadyan. Oy, Sandro, map 1 lang tayo, Sandro ha. Sige, sige. Dinadaw mo na siya. Draw. Ang dami ko nakalaban, boss ko. Okay. Ang dami ko nakalaban. Okay. Pasok si Ay, Sandra. kulang kayo. Wait, Sino wala ba ng Falcons? Ang team. Ilang ako. Liquidizer. Alam niya mahulog. Chip, Yan, 10 subs boss. tayo, di ba, Chip? Yes, Boss Gab. Okay. 5 subs daw. Cheap. Yes. Pasin nyo na lang dyan guys sa chat. I-send nyo na lang sa QR. Ayan. Ay, ninja. Saan nagdaw ko yung CS ko? Get send kami, hoy. Kaya sige, go. Go lang. Basta i-send nyo yung kasi. Nakalaban mo, boss. Ian. Voltaire at saka si Jejus. Send nyo lang, tal. Recorded naman yan pag na-send. Pasok na pasok nga talaga yung parlay ko sa naputang ina resilience to. Nakita ko lang ulit. Bago sana buhay ko. At lang ha, hindi. Wala pang ano ha. Wala sa nap mo, Chip? Sana? Resilience? Sobrang laki boss ko. Kung nakaisa lang yung resilience, tang ina. Magana? I mean, ano na eh, nasa last ano na ako eh. Pag nanalo na yung Liquid, tas yung Rune Eaters lamang na, ay nanalo na yung Falcons, tas lamang na yung Rune Eaters ngayon. Yan, isang 2K tsaka Kumbaga 5K. Map 3, no? Oo. Dalawang parlay ko kasi na ano buto eh, boss ko. Isang 20k tamang 130, tapos isang 10k tamang 60. Dami mong Tas pera, Chip. etong Puto dalawa ka. na lang yung inaantay. Eh wala na, boss ko, talo na nga yun, di ba? Binilang ko lang sa'yo yung dapat panalo ko. Wala. Ang ano, resilience yun. Gago patay secret. Patay gutom. At kasi nilaya mo yung Chip, parang playtime na playtime talaga Kaya yun. yung chip. Hindi, Chip, plus chip, 1 lang chip, talaga ako, kaya boss yan. ko, plus 1. Hindi ako naka-match winner dun. Ano ko, plus 1 lang ako, yeah. Kasi si Sandro nagsasalta. Hindi pa pumapasok sa CS. Eh, naglulok yung CS ko, boss ko. Wait lang, boss ko. Nirestart ko nga eh. Okay. Okay na. Kaso hindi rin ata kukumbaka yung ano, kukumbaka kaya itong Falcons, no? Sarap din ang panalo ko dito, boss ko. Pag nanalo na yung Eaters, boss ko, tas Falcons. Tig 50k, Magana? boss ko. Ulalam. 100,000, no? Sarap pa naman, Sabi Chip, mo, ang parlay. ulalam. Wala naman wala na ka sa na, snaking. Kaso, delegado ano dito na boss ko, tingin mo, no? Falcons, no? Second game. Magmamap 3 ata, Chip, pag ano. Feel ko lang. Ang Legit, hero eh. gustong gusto ko din yung hero nila eh. Ang hirap nung sa Radiant. Kasi ano, isa lang stun nila. Primal Beast lang. Yung Alchemist, mag-Radiance Dagger ba yan? Medyo Radiance matagal Dagger yun. yan, di Agshen. Si Danny. Pag nag-BKB Game, siya, Chip, ginawa. medyo mabaho, no? Radiance BKB. Baho nun. Radiance Dagger talaga, kailangan nila ng aggressive. Si Skitang naman siya katayin, bibili niyan, boss ko. Bago solo kill. Sarap. Patay din, worth it tatay na. Diba? Worth it kay Boxy. Legit. Okay. May ano, experience. Wala. Panis kay Nisha to. GG. JL, stand din daw sa Vitality. Sino mawawala? Buka Sino dito. nawala, guys? Dito ka, Dara, sa amin. Si Boss Daris, nandiyan na ba si Boss Daris?
Yes po. Ay, wala Game tayo boss company ni Kaso Sandre. si Jetro ata naka-AFK pa ya. Guys, pa yata yan ng, sa ano yun. AFK Tumaya dyan. sa kanya. AFK si Jetro. Possible kumakain lang din yan. Koin ka. Secret na tawa mag-enchantress na boss ko. Tanginan to. Every game enchantress lang ginagamit. Nakatawa kasi. Daya sa ano yan eh. Laging Sa post 4. Messi. pang secure ng lane tapos ano boss ko no? Nagiging Mag-skill ka talaga hitter. sa game. Talagang wala ka lang catch no? Ayun lang yung disadvantage mo. Pero di nagmamatag. Patay gutom lang chip. Medyo mahirap din yan sa mga post 5 chip eh. Kasi need mo lagi i-block talaga yung ancient. Eh yung safe lane, di ba? Naka-open din yung small camp. Dalawa Lagi rin siya isasub may yun, camp. no? Dalawa isasub ni JL. Una si Messi. So hindi mo ibablock yung pag-edge Tapos, post 4 si ka. ano Tapos naman, paparmin mo lang ng si ano yun. Apex. Kung ano mo lang. Ganun. Sino Hindi mo mag-IGL i-block nun? yung small camp Okay. chip. Open lang. Okay. Bago patay ba siya? Nakahil Hindi lang. ata, boss ko Daya. eh. Hindi eh. Patay sa kanya si Topo, tol. patay yun. Pwede. Kasi Ay, hindi iba ba- laro ay, ng hindi ano eh. ba- Iba laro ni Patay. JL. Nandiyan na Jet ako? Wala pa din si Jet ako ya. Naka-DFM. Paano Weakness ba niya, magsalita no? sa in-game mic Boss Dries? Di ko alam yun eh. Makikinig tayo yun in-game eh. Anong letter yun, Boss Dries? Sa inyo yata, K? Okay. Okay, Jet. Jet. Wala. Wala, G, walang- try mo G. G ba? Ay, hindi pala G. Jet. Drop Letter yun. T. Letter T. Jet. Yan, letter Okay, T. Jet. Okay, Jet. Okay, Ayaw Jet. talaga. Jet Yung ako. ano, Oink, oink. Alay, bata siya. PM ko na lang. Jet. Game na. Go down. Tama ba? Go. Let's go, game. Ayan, post. Game. Kailangan mo ng smoke sa Breeze? No need. Ako, hindi ko natanda ang mga ano dito eh. Di matanda. Okay. Ano to? Rush A lang ba ito? Jade? Jet? Pwede tayo mag-B. B tayo. Madali Sige. yung B. 5 man yan? 5 man. Walk it na. Okay, dire-diretso na to, tol. Kailangan Okay. Hindi na ako diretso dun ha. Pero may Dulo pwede ko, sa dulo ko. Okay, Dulo kailangan. ko. Sa kanan. Go, isa Okay. Tara, sugurin natin. Ilan? Ay, tangina ka. Malim naman yung Headshot agad si Olo. Huwag ko. Labas tayo. Dami yan. Hindi natanggal ka agad. Labanan natin sa site mismo. Huwag na natin ikutan. Mm. Pag pistol round. Okay, nakarami yan ah. Box shot. Diba? Sigma na, no? Yes. Kupal yun ah. Okay. Pasada na ta. Okay, let's just end. Nice Shot. shot. Nice shot. Kailangan. Sa Ivy yan, sa Ivy. Okay. Chip lalakad ako sa tabi mo. Wait natin, boss. Kita ko yung kaliwa mo. Pwede ako mag-pop dog. Nice trade. Meron palapit ng pop sa ilalim namin. Baka ata. Draw. Diyan sana. Dito sa baba. Ay. Putang ina. Ayun na nga yata. Ayun eh. Lumabas. Isang pop dog. Wait lang. Hintayin ko kayo. May tao dito sa akin. Kita yung bomb. Gago ko. Dalawa doon. Isang pop dog. Galing ba yan? Tapos... Double gaming tol. Nakalubog, no? Okay lang. Damage sila dun.
Anong tawag doon? Jet yung dulo? IB? IB ba yan? Yes, yes, IB. IB na lang ako lagi. Okay. Yun lang yung kabisado ko eh. Nawala yung partner mo, boss ko. Patay Smoke yung ano, yung connector. May smoke pala ako sa connector sa men. May close. Offer na. Offer IB ha. Offer IB. Offer ka ba, Jer? Hindi. Hindi. Okay. Yung wala ba na ta? Ay, gago. Mark ako dito, boss Dries. Mark ako. Malapit ako. Nag-push ba? Draw? Hindi naman. Nasa double box mid. Double box lang siya, boss ko. Ah, okay. Gets ko na kung nasa. Tayo mo, boss ko. Ay, gago ka. IB. Saan yun? Ay, gago. Left. Nice one, boss Dries. Connector ata. Connector. ZZ. Tara, Pwede pa makaka-connect magpabi ka. ah. Go. Kaya. Z lang, Mel ha. Pa-city ako. Yun, doon kanan. Kanan. Babaw ko. Naipit ako, my bad. Pang city yung plant. Oh, Uy, yun. gago ka. Putang ino, sarap siya. Paktay ka diya. Paktay tayo. Ay lang. S999. Ah, hindi pala. Yung mga napatay pala. Pay tayo. Si Boss Brick C yan. Try ko nga Meron pa rin. diretso. Meron pa rin silang ano, offer. Hindi na nag-reply yung Jadus eh. Offer pa rin ha. Slowly lang. Wala, may gusto. Try ko dumiretso pop dog. Try ko. Gusto ko yata pagalitan dito, boss ko, sa TikTok. Ba't gising pa, boss ko? Bakit gising pa eh? Nice kill. Isa. Nice kill. Nakatayin ka lang. Uy, saan yan? Pop dog isa. Pop dog. Orange. Uy! Sige, naka-shotgun. Pasok B. Nag-Z. Fuck. Nice. Last C. Last A. Side. Pwedeng Saan kumaliwa mo na. Pasip, Kaliwa mo na, boss pasip. ko. Ito na. Ayan. Hindi, payapunta ako sa'yo, boss ko. Paiya ko. Ta. Wait lang. Galang. Nasa trend. Ah, gago ka. Connector. Diyan lang, chip ah. Z. Right. I'm planting the bomb. Nice one, Nice one, chip. Basic yan tal. Kaya ano. May pantrap ako AK, guys. Trap ako AK. Diyan pa. May off pa rin ata sila na. Pwede ako mahingi flash isa lang. May flash kayo. Ito, flash oh. Tingnan isa. Kadra pa chip. Nangalan yun? Tara, sorry. Flash siya na. Kaya. Awakan ko pa rin yung dulo ha. Dulo pa rin ako. Okay. Go, Jeff. Top to camera, top to. Baka Ivy mag-flash. flash. Ivy push. Ivy push siya, dalawa to. Pwede tabi? Piin? May isa pang B, dalawang B. Kanan nyo, tsaka connector. Tara, bitan. Anong dito ha? Wait. Nasa ibabaw yata ng ano yung nakikita mo, boss ko. Ibabaw Kaya, try na ng yun. sub... Yun, tangin na mo sa backshot. Baba, boss. Go ahead. Umatras. Baba kayo dyan. Nice one. May pwede makalikod sa inyo, ha?
Hindi, pasok sila sa B, Jet. Malalim si Sandro. Ano na siya, bro? Connect out, market. Low isa. C. Meron sa likod natin, sa Sapa. likod Low na natin. yan. Low na isang C. 1 HP yan. Likod natin, last. Ito na sa ano. Jet. Kaya, boss. Outlet. Boss ko, nice one. Let's go, man. Ano, di ka sasalita? Putang ina mo ah. Ay, Ball na maging jet. Ball na maging jet. Pigil na pala. Pigil na pala. Chill lang ako, jet. Chill lang. Bomba, Yung bomba guys. Ano. Laban pa rin sa pop dog guys ah. Pag nag-flash boss ko, expect mo. Tara. Okay. Dulo lang kita ako. Sige, Slowly sige, ka lang to. laban ako sa pop dog. Mga tras ako boss ko, iniiwan kita. May close ata dyan, diba? May close. Mag-main ako. May Ay, deagle kay boss ko. Ay! Kung What the papatay fuck? ako, nasa right side lang One siya. tap ako. Oh? Tangina na. One tap ako ya. Gagawin na. E-box 1, e-box. Wait lang, try ko muna bumatay dito. Pop dog pabalik. May e-box pa, may tagabantay. Dalawa na lang pala. Andyan lang yan sa baba. Ito, wait lang, patayin ko pa. Ayan yung kalaban sa pop dog. Yes. Ay, sa may boxes pa lang, may boxes ng isa sa labas dyan. Pero likod ah. Sabi ko nandun lang Mel eh. Sa ano, no? Sa baba. Wala naman yun. Save mo na? Or ano? No. Boss Trace pa... Ay, ikaw na? Ayun, yun. Eh, trip mo ba? Pwede naman, palit tayo deagle. Pero, Ito, sa harap. ano siya lang ito. Pa-flash nga ako ng main, Boss Trace. Sa call ko ah. Dito lang. Sige, flash. Pag mahuli mo. Makakalapit sa akin. Katabi ko pala kaya hindi ako makatras. The goal is to plant. Sige, wait. Push. Main push. Mamaikutan na tayo. Nandiyan lang yung sa ilalim. Ayun. Dalawa. Dalawa na. Nakatutok na yung isa. Up and down. So may connector boss ko. I-boss ko. Nasa taas. Putang ina naman yun. Lolopik nga yun. Putang ina. Gago nasa taas. Jet nasa taas. Kailangan malabanan talaga yung connector guys. At least 2. Pwede ako lumabas. May connector. Hindi ko alam yun. Pop dog pala. Pop dog. Sorry. Pop dog. Sige. Ako doon. Okay. Pwede kayo man-pressure ng A-main. Sige, ako mag-pop doon. Babantayan ko yung dulo niya. Go, dyan. Dito ka, dalawa tayo doon. May flash ako, Mel ah. Alam mo, chip, alam na. Nasa double box nakita ako. May flash ka? Wala ko. Nice skin? Wait lang, kahit ako lang, pick lang ako. Wait lang, nakain ko tayo. Ito, sa may ano, all of. Sa labas ng main, tapos sa double box. Pakinig ako. May all up daw. Ito yung olop. Hindi na. Yung labas ng main. Sa yung Ivy kaliwa. isa? Sarado yung B. Wait lang. Pakinig ba ako dun sa pinagagawa ko?
mo pa yung trend dyan. Nag-main, nag-main, ka. nag-main. Kita na yung bomb. Hopper sa right. Ayan, Hirap. Pangat pa. Mahirap talaga. Ano, Mac 10, Rush? Gusto nyo? Pa-entry ako. Pwede ako mag-flash, guys. Go. Okay. Entry ako. Go, entry go, go. ako. Sige, interpan nyo ako ng at least 2 flash dito. Okay. Touch mo. Hold lang. Ako magdadrop kay ano, Dagis, may sarili kang ano, ako magdadrop kay Jet. Saan nga yung Jet dyan, di ba? Dito? Dito. Okay. Wait lang ha, uy. Putang ina mo. Flashing ako. Flashing. Uy, di naman to. Ang bilis yun, di ba tayo? Ang bobo mo, Sandro. Winnable. Low isa. May isa pang B. Connect isa. Sandwich connect. Flash ako na labas ko. O ready ka na ba? Wait. Di ako makalabas. Right Pwedeng side. sandwich or double box tapos isang Z. Flash ako ng side ko ha. Flashing. Flashing rin ako. Dulo. Dink. Likod Jet. Dito isa. Nice. Sa Sasakay akin connector isa. siguro. Dito Laging isa. Wait. Yung bomba. Ako lalapit sa Ayun na, B. nandun na Jet. Sa box, right. Smokan ko ngayon. Okay, ano mabamba? Ito tumunod na siya. Nice one. Nice one ka, Jetro. Let's go, my man. Nice one. Si Sandro, Jet. Oh, hindi pa ako nagpapas po. Wala na. Bibigay ko na sa, Jer, binigla ko nga eh. Putang ina mo. Jet, si Sandro ko nagmamadali. Gusto siya makapatay Kaya nga, muna. Kahit putang ina to. God. Kailangan kasi makapatay ng hayop na yun eh. Nagplano sa ako na. Makapatay ng hayop na yun eh. Sinundan ko naman yung gago. Tangin lang yan. Lasing ako, Jer. Okay, lasing. Pause. Meron na yata nakasilap chip. Nagpapako. Close main meron. Tangin na mo. Hey, guys, kalma nyo lang ha, guys. Kanan ko Kalma dito sa labas. Meron Sige, dyan, sige. Draw. nyo. Left. Gusto ko mapatay ko to si Sasuke, wait lang. Smokan ko yung side ko, wait lang. Wait lang ha. Ay, gago. Natamaan ko. Sa labas Okay na ng- guys, B. Okay na to yung B. Open na. Meron pa dito isa. Nalow yung labas ng ano eh. Abutan mo yung draw sa kanan. Yung dyan galing. Jet, kuha ko yung CD na try ko. Sige. Papap dog. Pwede kayo magtago, nasa likod si Sandro. Connector na. Pa cities ah. Dito isa. Ito yung nalabanan ko. Heaven Sa ka. ibabaw draw, sa Heaven ibabaw Heaven draw. ako. Ayun na, okay na. Okay. Eto, kinuha yung op. Kinuha yung op ah. Nag-save ata eh. Okay, bigyan na natin. Wala din akong pera yun. Padrop nga, Draw. Pahingi extra flash. Okay. Padrop. Ayan, thank you. May op pa rin sila. Doon pa rin ang ano ko, ibabaw. Tatry ko yung top load. Sa pressure pop tsaka IV lang. Meron na yata si Paredy. Sa baba lagi yung... Basagin ko chip ready. Go. Okay nga. Nice. Guys, nakaka-pressure kami ni Boss Dagis. Flashing ako. Kunin yung baba. Lalabas ako. Go. Double box ata, mid, double box. Check nyo. Wait lang. Naglakad na lang ako chip. Baka may malaso. Ay, meron sa ano? IV1.
Goods ka lang. Okay. Pwede mo ng planta ko. Pwede mo ng planta ko. Pwede mo. Ay, may ano? Ay, pop dog. Pop dog low. Pop dog low. Wait lang, patayin ko to. Wait lang, patayin ko to. Boom. Pop dog IB. Hindi siya mapasok. Ito, wait, patayin ko. Iba pa yung ano dito. Pop the glass. Lalapit ako yung bomb. Natag ko yan. Op. Ayan, natakbo-takbo lang ako. Nice! Kinuha ko. Share the risk yan eh. Ganda tatot chip ah. Yung alin dyan, boss. Patrap ako AK. Tara kayo. Nakascore tayo sa Tero. Gago maganda sobra, boss. Nangyayari sa Falcons. Parang papunta tayo sa exciting part, di ba? Ang ano, panalo na tayo. Let's go. Nakabantong mapa ngayon guys. Wala silang pera, guys. Baka mag-push ng Same ano pa dito, na boss. naman, Tris same pa natin sa pwesto natin. Yes. Gusto mo ibabaw muna ako. Ashi. Oo, ibabaw ka muna. Dito lang ako. Bigyan mo na lang ako ng sound clip. Merong dun sa dulo. Hawak ko to. Oh! Laki ng ulo ko. Meron dyan sa ilaan sa... Iba pa yung pumato dun sa ano. Dun sa dulo kanina. Nice kill. Iba pa yung pumato dun sa heaven nila ng B. Ayan! Ano ba? Isang pop! Nice ha? Pop last. Last sa pop dog. Last day pop dog. Nice one. Good hap. Sinugod yan. Ang ngayon Chevy, nagaya pa. Walang patawan. Mel. Ano to? Wala ka lang boss. Nagaya ka pa. Wala ka rin patawan Naka baka may voucher ka, gago libre na bonus. May paycheck siya pala sa ano? 2026? Wala Nag-check-in ka ata sa ano, hotel nila eh. Tangina nga. Puta, may voucher. Ba't ikaw yung inayan? Di na lang ako puta, daya. Mag-check ako ng IV Mag-check ako ng IV. Dito lang ako. Pasukin lang natin. No need. Meron sa akin. IV. Palabi lang ako. Tatlo sa akin. I'm falling back. Guys, bombandan. IB, okay. Coming. Excuse. Pushing na? Yes. Papa City. Nice Patay. one. Chip, naubos chip. Ivy pata. Ito. Sabi. Ano yan bang sa inyo? RG tayo dito. Tara, likod tayo agad. Don't throw. Dito lang tayo. Pwede City. Ito na sa akin. Kada ano ginagalaw. Zinazi. Nice one. Nice. Nakita mo yung boss ko. Naubos chip. Drag sa Makati tayo sa 5 subs. Boss ko, alam na doon kukuha po boss ko. Tangina, sound na naman sa Jet. Hindi, 10k okay boss ko. Tangina, wala naman. Jet, pa-flash na ako ng IV, Jet. Saka po pwesto. Guys, Okay. ingat. Baka mag-rush. Ingat sa iko. Pa-flash ako sa IV sa kanan. Kuha ko lang tong ano. Yes. Pag meron, ano yun to? Taas ako, sino itong yellow? Wala. Okay, dito ako. Yeah. Dito ako sa smoke. Oo, no. Sige. Malulugi pa ako kay Sasuke. Di ako mapipick dito, di ba, Dra? Hindi. Meron dyan boss ko ah. Ito tayo isa. Wala, sagasa na naman, chip. Guys, iko yun ha. Wala silang bakal. I mean, may bakal na sila ngayon. Kalaban namin sila Gabi. Maniacs nga to, no? Yung ads Gabi, lagi, GK, 50-50 chip. Joel. Tas kung nasa si Sasuke. Yun nga, boss ko. Sasuke, Maniacs. Maniacs. Anong pangit mong tayo. Pag sumali Maniacs. Dito ako sana, taas ako, Dra. Sige, boss ko. IV isa. So, main isa. Knockout na kaya yun. Di pa. Boss ko, mag-check mo to? Yung ano Hindi ako kasama mo. Wala. Ay. Mel. Hawakan mo lang. Dalawang IV kanina. Main lang. Scout yan ah. Smoke. 1
Ay, gago sa akin ah. Okay, Biaps. pwede mo tulungan nyo kung sino man tong... Ako. Maba na. Nice. Baba. Site na, dalawa Dris. Right, dalawa. Doon yung bomba sa A-main yung bomba. Aiming bomba. Okay. Okay. May, possible Z. Z and Z. Pwede Boss, makalikod nag-is dito sa ako, dito ka. Wait, may connect na, likod natin. Okay. Hindi dalawa. Connector doon? Okay. Z. Pero pa isa. Nice! Gago, Walay talaga. Tapos. May pang-off Jet, ako, gusto niya? sa akin na muna yung Snap off mo, na ako. Jet. Ito, 8K ako, Ano, 8K ito? ako. Sige. Pa-drop ako. Boss Ano Dris. pala. Ito, boss ko. So. Ano ba? Ayan, M4 kunin mo na lang. muna yan. Akin na lang yung next round up. Sign na to. Alin? Hindi. Kumbaga yung pambili lang. Para 3 rounds kang mayor. Kaso, hindi na malalaglag yun eh. No? Ingat rush siya, guys. Ivy meron. Flashing. May nakatutok. Dalawang Ivy, sure. Pwede kita tasin dyan, boss ko eh. So, Kasi sige, mga- boss ko. Ay, nag-forward. Dalawa deep sa akin. Nice. Ay, fuck. Umatras. Dalawa yun. Malapit sa akin, Meron bro. pa, B? May pop dog Yung isa pa. May IB. B isa. 1 HP yan, bro. 1 HP. Inopen ko tong hindi ko kita yung dun sa A-main. Hindi siya bulag, bro. IB. Nung Siya bulag. linash mo. Okay. Isa lasin Ivy, tapos yung B daw. Pero pwede nang B sobrang low. 1 HP yung B. Okay. Okay na siguro itong hold natin ngayon. Protect na lang. Okay lang. Di ba kanino yun, Draw? Sa rampa? Parang may... Parang kanino nga eh, kanina eh. So, ingat na lang doon sa kabila. Parang tumatawid ito. Pa-check ka ng IB mo. Baka na timing na kayo. Wala naman. Ito. Loto isa, loto. Hindi, iba yan ah. Iba pa ata Di yan. ba si Joel? Iba yan. Iba yan. Full HP. Punta ka sa kaliwa, Draw. Isang best na dyan. Ito to. Hindi. Sa baba lang. Tapos ang tututukan mo yung daan pa kanan. Papunta connector yan. Wala naman dito. Kasi maririnig mo naman yung pagtatanay mo, ano. Okay. Ayun. Nago. Yun nga, boss D, siya nga yun. Siya nga yun. Yung kanina. May drop ako. Ano nga, no? May naglalakad. Ano yun? May anino nga. Ang timing. Sino nag-IV? Pa-IV ako? Copy. Ako yun nandun kanina. Dalawa Okay. nag-jiggle kagad na nag-check. Okay. Baka nag-rush ng A, guys. Wala pa naman. May resmo ko sa ano? Pinate ko yung smoke ko, boss ko. Ay, andito, Amin. Putang ina kasi. Ano ba yun? Pop dog lalabas. Aiming pop dog. Okay. Amin na, no? Free kill yun. Dalawa ang sure. Katapat mo, i-box isa. Coming ako jeep. Pop dog lumabas. Iba pa yan. Ay, sayang ka. Dalawang site. May low pa dyan, boss ko. May nasa taas ah. Namatay na yata yung nasa taas. Ayun na, bago. Taas, boss ko. Taas. Yan ang Low pa isa pwedeng ata. ano. Pwedeng sa loob or sa connector. Dami naman. Okay lang. So, yung si sayang. GK hindi pa natamaan. Akala ko need mo help, boss ko. May tawang ko yung Amin. Okay lang, Jet. Pwede ako mag-early pop dog ng hold. Go. Mas maganda yun. Makakalaban ako ng close. Dagis. Saan ka ba Iwan niyo lang ako sa sa B. Pag tinawag na Saan lang siguro ka, kita, Jet. A ka ba? Ay, magpapabi ka ba? Hindi. Okay. Dito sa pop dog ako. Ready, B? May lalabas sa akin,
Sa pop. Katabi ko. Gago ko. Doon ka dyan, doon ka dyan. Ang abang lang. May dalawa yata sa akin. May visa. Throwing smoke. Pop dog 1. Okay, hawak ko IB ah. Save IB. Pop dog isa. Nice. May isa pa. Hindi ko kita heaven guys ha. Bomb drop, Isang bomb IB drop. ah. Sure, isang IB. Pop dog isa. Ito. Ito ay, pop. Ay, hindi ko na ipasa. May pan-drop, may pan-drop. Mi. Ano tayo? Ito, Adapt tayo guys. Knock tayo chip no? Go, go, look. Knock tayo. Botonok, boss. Ayoko na mag-pop dog, ya. Ay, mag-IB kayo na nga dun. Tangin na yan. Napipitas ako lagi. Maano dun eh, matao din. Pang checking. Laying down smoke. Incendiary. Deploying flashbang. Nice kill. Nice kill. Pero dyan boss ko ha. Nice kill. Okay ako nila. Go, Jet. Ay, nice mo ka na, Jet. Sige. Care pop. Nice kill. Tapos Gago, pag ako naka-smurf po. Paske. IB Pag pa ako sure, IB. naka-smurf ya. Dito IB. to. Sure to dito sa right. Sakay kaya natin yan. Gab. Our defense isa. Na-headshot pa. Nice one. Boss ko, pag ako Ay, naka-smurf. Chip, boss pengi ko. ako, Chip. Bakit, Chip? Nawalang yan mo. Ay, 27 kills yung ano. Pinipik ko lang na pinipik, boss ko. Wala sila nagagawa. Wala kang patawad, Chip. Nakamaniacs ka naman, Chip. Sayang ang Ethers, boss ko. Sayang. Talaga. Talo sila sa Yakult. Throwing fire. Incendiary out. Yak! Gago. Yan yun. Tatama mo yun? Hindi. Hindi tumama kay backstab. Guys, B ah. Eh, lumabas sa isa, Chip. Okay. Nice, Chip. Red na, red. Blind. Nandito na, tapat ko. May bago. Dalawa. Last Right. guy. Okay lang. Ayun no, Malala map lang 1. yung 6 kill yung isa. Sab mo na. Okay na yan. Tangina. Ganito pala pakiramdam na lumalaban yung ano, no? Basta. Pumusta ka ba sana? Hindi. Asterisk. Yung kanina kasi, ilan yung ginawa nyo sa amin? 13-3, 13. Dalawang beses. Oh, Last time hindi kami kanina, Chip eh. Landslide. Talaga hindi nabibigilan. Gago ka, panalo na rin. Ganito pala yun. Ayun no, tingnan mo sabi ko chip. Sa BTY. Sabi, Kaya nga eh. utang ka dyan. Bayara ko na nga yung tangil Ken. Buti nga yung ano, no, Chip? Falcons nanalo ng mid to late game, no? Ayun. Parang 50-50 yan kanina eh. Yun na nila eh. Kunin natin Pwede na city to. guys. Panalo ng yung 5k ko, tamang 40k, boss ko, pwede na to. Sarap, putang ano mo. Congrats, Chip. Kaso talo pa din ako, boss ko. Bakit? Pambawi lang. Ay, Meron Covered lang. ako exclamation Oo, point covered reso. lang. Kasi laki na tayo ako sa yung may team resilience na boss ko. Likod ah, taas. Paano nabuhay yun? Right. malapit na ako mag-anita max Chip. Reso guys, reso. Saan? Yan. Kausap Yung ko na ano eh. ka na? Oo. Kausap ko na, go na. Oo. Wala pa, nag-ano pa. Usap Sasalo sa vent. Sasalo sa vent. Pero double, di ba? Double. Ay, natagapan niya ba? Siguro kayo. 1 HP. 1 HP, 1 HP. Okay, sama tayo. 1 HP, boss, Yara. double. Hindi po sure, Chip. Inaano pa ako eh. Resist ka ba? Ah, sinesesto pa ako, Chip. Bulong ka. Tintayin natin siya, Jer. Lamang tayo eh. Okay, diyan ka dito ako. Okay. Teka, nasa vents. Ayan na. Pupunta ka niyan. Isang right click lang nata yun, bro. Nadami ako yan eh.
Umikot ya. Angat ka pag ano pumunta dito. Okay. Dito na siya. Tara, tara, angat. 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 Wag. Ay! Ay, no? Teka lang. Nakala ko naman ang gagaling dito sa secret tayo. Kaya Sa secret. Ba't ganun yung sounds, no? Pag ganun yung sounds. Pag tingala, nandun yung kalaban naman. Alerto. Di ba outside tayo guys, pistol round Lakasan natin yung A. 3A. Ramsa ka? Sige, Yung ano, ram. yung at lang, yung at. Okay. 2 rounds tayo. Ramsa ka. Okay. Mini ako, mini. Tayo 3A. Solo ramsa ko, ah. Okay, ako na. Basag pinto. May secret na. Okay lang, Baka vent- bababa ako. Iwan ka dyan. Ah, sige. Nasa ilalim na guys. Nasa ilalim na. Kaya ako dito sa ano niya. May mini na. Kaya mo solo dyan, di ba, Jet? Ay, sayang ka. May timing ko pala da isa. Pahipahiwan ba? Wala, nagpai sila. Guys, nagpai sila. Fake Low, lang yun, dalawa dyan. nila. Guys. Planting. Na. Gawa kayo. Ina, sayang yun nakatingala. Nero ilalim niyo, Heaven. Ah, dalawa. Akin. Hindi ko rin pala talaga kita yung tanim. Sige tayo. They're gonna wish they were never born. Ayun lang. Top hat. Grenade out. May silo. May silo, ah. Tapos Outside. red na. Top May mini, silo pa. ibabaw ko isa. Ah, secret pwede. Dalawa outside bale. Ibabaw ko tsaka. Ay, gago ka. Sorry. Mini dalawa. Ay? Kumalat. Babae yun. The fuck? Ano yun? Ba? Yung sa gilid. Hindi. Uy, tangin naman. Hindi kita, no? Kabilang side. May set ba sila ng smoke outside? Wala. Ano lang, silo lang. Top mini pala, top mini. Top mini. Yung ano, Kaya waterfall. magpapa ka outside. 50k ni Boss Gab. Boss ko, tamang 300k. Kumbaga na. Sa Falcons. Times 6 yan? Oo. Tusin Ah, mo. may one Outside eh. na ako, outside na ako. Ano. Tara. Pwede ako mag-ano? Boss ko dito kasarap. Nasaan ako. Ilalim ako Basag pinto. Okay. Meron. Dalawa sila dyan. Drop. Dalawa mini. Squeaky. Nice one. May hat boss ko. Ako. Iwan ko outside may lapay ako. Go, Jet. Okay na to. Secure na to outside. Single Isa door lang. kanina isa. Labi Katabi 1. ko isa. Sa may hat. Wala, hindi magpupush to dyan. Tayo na. Labi. Kung alam. Puta, Mac-10 din. Wait, try ko mapatay guys. Hindi kayo gumalaw. Ta. Hindi kayo gumalaw. Huwag niyo galawin. Mapatay ko na. Dito na. Matik sa akin. Nice one. Naiba lang tunog ng SMG kong putik. MP9 to Mac-10. Tulungan kita dyan sa cams muna, boss ko. Guys, Sino sabihin nyo, mag- guys, pagka ako lang lagi mag-iilalim, Jet, sabihin nyo na lang pagka pinapressure na lang yung outside para alam ko kung iilalim na ako. Sino magmimini? Chip, pwede. Pahin po ako Ako Ikaw mini. magbato, Chip. May salo, may Molly. salo. Sige. Boss ko, go. Mali mo. Ako at guys ha. Basag pinto, ready draw. I'm so blind. Pwede Baka event. in A na guys. Nakasama ko dito. Iwan Pwede mo, event, Chip. sobrang bulag ako nun. Wala pa naman. Draw out ako Outside. Go lang. Throwing fire.
May chance ba mag-outside sila? Get wala. Possible, wala naman silang setup dun. Sige. Yung secret lang natin, baka bumaba. Ito, Boss, patay. gago, may ko na nakailalim. Gago, si Joel na naman. Boss ko sa likod na yun ha, sa likod ha. Yan. Si Joel sa baba yun. Sa cam siya kanina pinatay. Events? Yes, tumunog yung One vent. chip. Tumunog yung vent. Nice, nice. shot. Planting, B. Planting. Sure. Ayun. Hindi niya pinat- hindi niya pinat- Nakatutok sa sayo. Wait, Nakatutok sa'yo. Wag mo bubuksan. Incendiary out. Sunog siya. Nice. Nice. Tangina mo, Saan galing yan, chip? Joel. Saan galing, chip? Sa ilalim yun, nakikita... Favorite yan. Nag-bench siya, Oo. nag-bench. Sobrang bulag ako, hindi ko makul. Ano eh. Ako din, Sir Dris. Hindi ko marinig. Lakad lang yung chip. Hindi narinig, no? Oo, naka-ano lang yung boss ko. Bali, Tapos sa A lang siya nagmadali, tapos pagbaba, walkathon na siya. Oo, kato na. Okay. Sige. Ingatan ko na doon, tangina ni Joel, kilala ko na yan eh. Bahala dyan. Ikaw muna. Basagulit. Sige, ako. Nandito yung ano, isipin ko lang yung side. Second bench ako lalaro. Throwing smoke. Throwing flashbang. Nice. Help, chip. Nice one, Junior. Chip, puro low. Puro chip. Puro low, chip. Si Joel, ano Tama ka din boy? yun naman. Patra pa, chip. Ano. Tangina na ito, lagi ako dinadaya eh. Upal ka, doy. Dito nga rin pala yun, no, yung... Dito din yung guys, naalala mo ito guys. Tinabatrip na ako. Alay muna, alay. Ayun lang yan. Basag. Tayo ha, guys. Outside Baka isa. madali. Meron na. Mini, meron na. Sige, nakita ko. Kaso hindi ko napatay. Fuck! Na guys, tayo meron na. Buhay pa rin si Joel, ha? Tayo na. Joel, buhay pa rin. From A. Here, guys. Pwedeng naka-AK na yon. AK ko ay tapat. Last A. Yan, from A. Natag ko yan si Joel. Pwede hawak ko to. anywhere na yan, anywhere na. Dito na lang ako tutok ya. Kita nyo naman outside, diba? Ako? Backside eh. Okay, na pressure. Bomba sa atin, guys. Nice one. Nice. Mubo. Hinabol ako. Yes, Sasuke, zero damage. Tangina naging tower defense talaga yun si Idol. Na matyagan na naman. 05000. Namatawa na mo. May close boss ko, nakadito lang. Outside ang dami, guys. Most likely tatlo lang dyan. Baka nagsikat Dalawa na rin dito siya. eh, kay boss ko. Sige, ako. May chance na lumusot draw, ha? Dalawa to. Red, ingat red. Isang red, Rismo ko to. Sige, nakatutok ako sa ilalim mo, boss ko. No need. Nice kill. Bom. Natin pa rin natin. Nice. Si Joel ka talaga. Wala na ba may ako sa ilalim? Lagi ka na dyan. Nasagasa, chip. Melik sa ilalim nun, melik sa ilalim. Lagi na sa ilalim ang puta. Tangin na ni Joel gaming ko. Sarap mang ghost money, chip. Magkaka-13k yata ako, chip. Oo, boss ko. Legit lang. Lampira. 13k. Incendiary out. Secret na ata guys ha, secret na. Secret. Spam. Throw. Red. Nakababa, guys. Madami daw na.
Pagod Kuha sila ko lang dyan, yung pagod kanta sila. ko lang home. Ay. Kuha ko lang yung kanta ko lang home. Kaya boss ko, hold mo lang yung ano, boss. Saan yun? Ah, sa red nga. Red. Nakatungtong. Eto, nagpapabi na. Never mind. Ilalim na. Ilalim na. Ilalim na guys. Ilalim, boss ko, ilalim na. Bomba dito guys, oh. Ay, sayang ka. Bobo. Kabador. Low na yun. Pwede pa siya nagpa-A. Angat. Maliguran tayo ah. Angat. Yan, sa taas na lang. Nating eh. Natagos lang to. Hindi ko pa napatay si backshot, ya. Baka may heavy na, boss. Isang rampa. Nice kill. Tangin na ito maan. Minus 79. Bobo, ah. Saan sila naka-entry na? Sa baba? Sa outside lang, sa Ay, outside lang. ano, drop ako kayo guys, oh. Kuha kayo barrel. Para bala. Sige. Okay na. Thank you to. Ngayon, boss ko, pwede kong tulungan sila jet. Pwede nyo labanan ulit yung outside jet. Solo lang ako, Jet Chip. ako para tumulong. Sige. Basta ano lang ako. Setting sila ulit. Outside, ano lang sila, execute. Okay. Sangat. May silo ah. Pwede kayo Silo 1, tingnan. silo 1. Ay, sayang. Ano ko. Dalawa na. May pailalim na isa. Kita ko nila dyan eh. Saan yun? Rams isa. Pasok na. Rams. Hell ba yan? Adjust ako ha. JR. Saving ako. Sayang. Meron dito. Rams. Bomba. Bomba. Ay! Sayang, may isa pa. Saan yung bomba? Sa lobby. Labi. May nauna na Meron ring dalawa Ito dyan. na, napunta na dito. Bomba ulit. Patay Nabalay ko, na patay ko. na banatan mo. Wala yung ball. Walang info ah, draw. Can be anywhere. Ano siya? Hell. Hell. Ay. Yeah. Hindi pala gago. Wala hell. Sa ilalim ata siya, no? Ah. Asan Pwedeng yung na bomba? nasa baba din. Jumping yung napatay niyang ano eh. Sino tong last? GK. Left. Padulo lang yan. Box. Dulo nung Sa ano. box. Nice. Go. Aroma. Nag-crumble sila dahil naman kay Sasuke boss ko yung bomba. Tumalon yung isa para tipak lang, Chip. Gagawang Third patience match kasi na to, 1-1. Boss Dress. Dalawa eh. Nahuli ako dun sa unang game. Tapos may pangatlo pa. Akala mo last game na, no? Hmm. Oh, last game na eh. Sa sounds, no? Isa lang. Chip, kala mo keyboard lang gamit na yung Chip, oh. 6 damage. Tanginang yan. Kailangan ko Y8 ah. Diablo. Pero hindi ako magaling mag-CS, pero hindi naman ganyan. Kaya nga yun. Basag to. Throwing fire. Throwing flashbang. Ay, fuck. Bulog yun. Over squeaky. May outside kanina, narinig ko. Guys, outside meron ah. Baka magpa-secret na. Sige. Nakaka-ready na ako secret. Okay. Huwag sana makita kanino ko. Lobby. Outside, top mini. Sige, hindi ko na po yung secret. Tigisa lang yung Naka-ready narinig ko. ako ng secret. Tigisa yung narinig ko.
Ito na may magpa-secret na. Okay. Secret, dalawa. Ay, na-check ako. Bobo talaga. May bomb chip. Dalawa na, Saan Boss yung ko bomb? kailangan mo ata magpa-mini. Puta na. Ay, pa-secret pala siya. Outside, Planting may B. outside pa. Planting. Gina? May ano, may outside pa, guys. Upper outside. Upper. Deploying flashbang. Nice. Kaya? Dito si boss ko sa baba. Red. Control. Control room tsaka ano. Control baba. Red Baba. last, Low, red, low red, sobra. Right, Kanan. right. Ay, gago. Kala ko nandun sa tago. Sayang. My bad. 37 HP. Sobrang low. Bro, ba Ayoko double na flash muna na ako ano. ng outside, bro? Ano? Flash? Double flash mo. Mumuntihan ka ba ng bayan? Okay. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind. Gusto mo mag-rounds ka, Chip? Papunta sa kanila. Okay. Hindi, mag-ano ako. Mag-A na lang din ako. Flashing ah. Kamaya na ako. Incendiary. Nice kill. Nice kill, nice call. Merong hot chip. Nice May kill. sumilip kanina, chip. Base, heaven pa rin ata. Didikitan ko si boss ko. Nice kill. Nice one, boss ko. May smoke ko. Mga info last. May barrel dun, boss Dres. Ito tayo mag-trade lang. Ito lang outside lang. May barrel dyan. Power. Wait lang, mapapakil ka. Bubong ako. Papatay ka na, Shock. Ito na yun. Ano ba yun? Dito. Nice one. You're right on. Nako, magic. Ano dampo? Ito. Oo, gusto mo? Kotse po. Pwede. Meaning ko dyan eh. May barindro, mas maagang flash. Okay. Boss, Trace, pwede mag-focus ka sa mini ha. Tas ano ako, mag-hat ako. Magpa-play close ako doon. Magpapa-secret ako Lalaban. ngayon. Yes, chip. Okay. Flash Medyo rin ba? ako. Flash. Sunod. Throwing fire. Incendiary out. Hawakan mo outside. Throwing smoke. Ako sa ila. Smoke. Ito na, may... Close na, close. Isa pa. Pwede mag-vent. Nag-extend. Pushing sa akin, ha? Pushing Get sa'yo, outside, sa'yo. guys. Get outside. Bomba. Nakamatay. Outside, madami. Outside. Top red. Wala dito, boss ko. Pwede ka na-rotate, boss ko. Save na to. Naklear ka na. Deploying flashbang. Outside yan. Kalaban. Dalawa Evan, outside meron ka Evan. rin. Ay, yung bomb ah. Bomba dito Ano ba? sa mini. Mini. Kaya nandito lang ako. Nice one. Nilaksak. Nasa lobby ako, guys. Ito lang kuha ko. Sa ilalim ako. Last guy dyan, outside. Ay, pala. Nice. Trabaho na naman. Pahirapan. Laptop si Joel yan. Ay, inuso ko yung bomba, pinagsasaksak ko yung bomba. Uudi mo pa. Tuloy sa 7-11 na. Kaya saan na pinapansin na. Tuluyan natin tong ano, guys. Pwede restore zero ang puta. Diretso pwede ko basagin yung ano. Hindi, babasagin ko, flash ako. Smoke mo yung mini. Okay. Rush ta dyan. Pasukin lang natin yung A-Jet. Mamaya daw, guys. Big sino Ginugin ba? na ako lalapit na sana ako Chill. Sina interfragger natin. Basagin mo na. May parang rampa. Sige, go. Heaven 1. Basag na. May basa kayo? Basag door. Wait, kala ko kayo Dog, gagawa. kami na, pasok na lang kami. May tapat meron. Yan ako ninig ko na lang yan. Kanan Dahil na. pa rin yun Heaven. Wala, left side. Wait lang Forma, pwede forma. Ginabol. Ano?
Ay, gago. Nalikodan na. Minabal kaya? Mali ang pagkakaintindi ko nung sinabi yung like kayo babasa. Sa Hindi, akin ikaw yun may pala. need eh. Wala silang Ah. need. All good, all good. Mali pagkakaintindi. Okay lang, okay lang. Take up ko. Okay lang, okay lang. Kaya Ganda nun, Jer. Bulog sila, lumalapit-lapit pa natsambahan ako. lang ako. Tangina, yung saat. Iko na? Isolate sana yung ano. Tapos spam sila. Na-stuck ka yung isa, no? Hmm. Hmm. We are getting this done. Ikaw. Move it. Care lobby push guys ha. Nice Nice kill. shot. May isa pa yatang kasama yun. Nice. Nice. Dead. Shotgun na lang yung B. Yung Rams. Ano kayo ng Papa-outside din SMG ako. na to? Naglaro ata sa close. May armor ka, Chip? Wala ako, boss. Guys. Okay. Heaven. Nice. Tok na mo, nice. Let's go. Isang ramp. Isa unknown. Isang Mina- ramp sure. Minamark ko tong mini. Shotgun yung Rams ha. Pwede nyo persahin. Check na May yung event ano, ako. si boss ko, Sige. tignan nyo ha. Nice one. Okay na, okay na. Last ramp. Let's go, let's go. Baka mag-gat. Sa likod nyo, labas, sa likod nyo. Okay na, okay na. Ito. Kunin niyo yung barrel, guys. Oh, Barrel go, boss. lang. Nice, nice shot. Let's go, man. Ang balasura pala. There's TV, oh. Guys, TV. Baka mag-rush ngayon. Naka-eco sila, di ba? Force by to. Mag-force by to mga to. Force ba yan? Shotgun, ito kay Gabi, naka SMG. Okay. So, Guys, baka tag ako ng lobby. Mag-tipick ako ng Rams. Ano ulit? Paano? Mabanday ako na lobby. Okay. Ako Ako mag-outside. lobby. Ako mag-lobby, Sige, ano? tayo na. Tara. Ikot ako kay Chip. Chip, gusto mo angat kita dito, Chip? Nandito ka, boss. Okay. Ay, puta. Ay, rushing. Ay, likod ah. Ay, okay na. Never mind. Goods. Tara, ramp Saan mo tayo, nakita last yun? Kaliwa ng mini. Okay. Malapit, jet. Ayun, train ako, tara. Wait. Ayan na. Mamaya. Right, bro. Pwede nyo ako. Dito lang. Sabi ko na may tao doon! Clear. Garage 1. Tapos mini isa. Nice one. Go. Iwan ako, boss ko, iwan ako. Saan ka mag-land, jet? Ako na. Control room, tingin ka. Diba? Maganda pwesto mo dyan, boss ko. Diyan ka lang. Single. Ay, Control. Control room. Single control. Yan. Ayan. Makatap ako. Ayun, boss. Tigas kasi, no? Tigas kasi ng ulo, no? Pakit. Nasaan nakapwesto, Chip? Sige. Wala sa ano lang siya ng mini. Oo, ano lang. Gawin sana kita watch tower eh. May pangupa ko. Ayun na, parehas low yun, no? 51-21. O maya na. Ayan na. Pa-drop na lang ako, boss Chris, ng ano. Ay, wag na. May panggalil ako. Pahinga ko flash. Try ko mag-drop ng ano, guys. Ay hindi, ito Yung sa'yo. sa may Maghahanap ako ng scout. base. Diretso ako. Okay. Boss ko, Ang araw ba garage, boss ko, pwede? garage nila passive kanan minsan. Okay. Sige, ako na. Hindi ka dito, bro. Tapos may Kaya outside parang yung na lobby, nagpupush guys. minsan. Care lobby pa rin. Bets na ako, guys, ha? Dead. Nice. Bets na ako, guys. Bets na ako. Ay ko. Isang lobby, low. Garage. Shotgun ako. Basta nga, papatay ka tayo. Antayin natin si Shan. May rampa. Chip, paparinig ko na akit ako kunwari ikaw. Patay na isa. Tara, Rams. Pasok. Patay na Nice. isa. Ayun yung low. Naloko. Ano, paano tayo? Info muna. Sabay-sabay na kayo. Bottom. Nasaan ba kayo? Pwede magparampa dito. Like, BB. Ako nag-boss niyan. Oo nga, si ano nga. lakad kayo, tatakbo kayo. Ito, nasa akin. Secret side. Okay. Sarado mo nga yan ako. Ito yung smoke ako. Okay. Basag na yun ha. Yung sa... Binasag ko. Hindi kaya na. Tago na lang.
pwede siyang lumabas lang. Nice one! Nice one, bro. Nice one, bro. Yung napatay ko. Si Gabi. Drop ako. Hmm. May pa-drop ka, Chip? Tingin ako. Ito. Makaiko sila this time, guys. Or half by at least. Pag ano, siguro ingat ng push nito, tsaka yung nade sa labas. Nade barrage. May close ha, tapat. Ina mo. Tapat. At na, takat. Tang ina mo, low HP. Dan, si ano? Wala akong nakitang labas. 1 HP yan, bro. Sino yung nag-nade? Atin ba yun? Kalaban, no? Sila kalaban. Parang tapat yun. May mini Secret yan, one. smoke mini. Pwede tayo mag-ramps, guys. Antipak lang yun, Tara, ramps. Smoke mini. Heaven one. Walang baril isa, tinapok yung isa. Ako Ay, yung wala. ilalim. Try. Gago na yun! Sorry. Dito, vent. Nice. Shotgun ako likod. Ay. Oh, Dalawang ilalim, boss, Dris. alam Tayo na, ako. sorry. Jet, di ko muna siya pinik muna. Nantay kita, para sure break. Left and right shotgun. Kakainis. Hindi, may kukuha na ng AK. Aray ko. Main pa sa'yo yan. Napatay ko yung ano nila, yung hell. Si GK. Gusto niya ikaw muna? Wala tayong bakil. Okay lang naman. Ay, pwede. Sige, diretso ulit ako doon. Sa ano? Sa bench. Try ko. Finish time now, my brothers. May shotgun akong gagawin yan. Lumalabas lagi ng lobby, ah. Fire in the hole. Mini. Wait. Garage Sa akin, chip. wait lang. Bago. Garage tuloy. Mini. Sorry. Mini sa mini. Yes. Wait lang, nagpa-secret ako. Wait lang. May info sila sa akin. Sige. Iniwan ko yung lobby ah. Mag-ingay ako dito, Dro. Mag-ingay lang ako. Ayan. Nice one. May barrel sa garage. Ganda na ng laban natin Mahel dyan. ata, mahel, Mga guys, baril mahel. tayo. May hell. Nasaan kaya, tol? May heaven ako. Nandito sila lahat sa may lockers. Hello, heaven ako. Sige, wait lang ha. Nice one. Patay na. Go na. Tapos sasok kay Rams to. Rams player. Sige. Na? Clear Rams, guys. I'm placing the bomb. May mga bakil pa kayo dyan, ha? Dito. Meron. Punta ka sa akin, TK Del. meron doon. Hanapin nyo, baka nag-save. Ingat ninja. Tir lang isa. Wala sa base natin. Sa ilalim lang yan. Buhay na. sa ilalim yun. Hanapin nyo. Wala ba yung base nila? Natin pag-save yan. Check ko sa base. Wala sa base yan. Ilalim lang yan. Hanapin ka. Trade tayo. Sa ano nga yan? Control or single? Terrorists win. We will stop your little scout. Walang control. Nice eco, guys. Nice eco. Kaya Wala. to. Nice ego. Ito tayo. Lakas ng ulan, gago. Bilisan natin. Yan nga eh. Vertical. Boto kay vertical just in case of the emergency. Anong ano yun? 3? Vertical. Pipick ako ng Rams. Boss ko, sumuko ako ng garage dyan. Sama ako sa kanila. Okay. Hat! Mayroon ata hat! Putang ina mo, one tap ako. Outside. Ay, bobo. Nakubaran mo, Chip? Oo, nakabakil ko. Low yun sa pati Gab.
Ay, teka lang ha. Pwede natin gawan ng paraan to. Nakaboost dito. Alam natin sige. yung pwesto. Yung outside baka mag-push sa likod niya. Sige, nakasmoke pa naman. Smoke lang mini. Dito pa rin siya. Sa taas pa rin. Eh, sunog. Tara guys. Mag-touch ka, Jer. Bigay ko sa'yo, Jer, ah. Nakita ko, go. Sa taas draw ha. Mag-touch ka, wala. Wala. Patay na. Taas pa. Wala, boom. Patay na. Tara. Well, tayo, Jer. Losa po si Busgab. Okay, iwan nyo. Itanay mo nga. Ako na. Throwing Single down. Gago, teka. Okay, kailangan natin cover, guys. Kailangan cover. Andiyan na lahat. Isa pala. Wala pa. Wait lang, reload. Double door isa. Flashing ako Kaliwa. kaliwa. Loading yan, draw yung ano. Side. Dito pa rin. Likod na. Likod. Ipit. Mali, Anak. akin na naman. Di namatay, no? Nag-clear pati ako nung sa ano. Pinantayan ko na lang yung ano ni Jet. waiting in position. Waiting for position. Pilay sila. Naka-off si Busgab, guys, ha. Baka mag-pin sa mini. Checking ako. O, dito. Pag ito hindi in-spot na, guys, naka-off dito. Bulag yun, Jer. Guys, hindi. Ay, ito. Sa akin ko. Go. Patay isa. Nice one. Aray. Bago ka. Sorry, Jet. Ito. Upper. Backside. Sabi niya? Backside. Pagkata natin pressure yan, wait lang. Touch Pressure kayo. nyo. Kada. Pero tapat Ito na. na lang. Sabay-sabay lang tayo, sabay-sabay lang. Go lang. Tara, backside. Taas. Ay, katabi mo. Backside. Upper. Care, Wait. nakapik. Nakababa. Throwing a flashbang. Activating the bomb. Tag isa dyan. Opera. Doors, second doors. Double door ha. Meron double door. Gago ka. Sorry. Oh. Double na. Dyan lang Rocks, ka. rocks. Gago. Default yung plan yan. Sa likod. Likod. Wala. May kills siya. Nice shot. May bad. Hindi na ako gumalaw. Mutok na lang ako sa double door. Iya, yo. All good. Wait, force ba tayo? Pwede gawin nyo kanina. Nagtira akong 2K. Ay, hindi. Try ko na lang. Nasunin ko yung Rams. Wait lang. Nabulog ako yun. May bantay, galing hell. May mini. Nice one. Ay, kaga na. Bali, Tama 2 ko. rams ha. Isang pwede hell. Or heaven. Ayun. Base nila. May mini, boss ko ah. Low yun. Upper galing ramp. Nice. Upper ramp, May upper ramp. ang ano nila, mini tsaka ramp. Mini ramp. Ay, Kumina ka. nakita mo. pwede Secret. Sa kaliwa daw, boss ko. Secret boss ko ha. Saan ito? Yan yung secret. Pag-garage. Yun na nga. Ito makita. Ito yung secret, boss ko. Yung hagdan pababa. Upper from ramps. Upper last. Pero kanina pa yan. Mind games ako ngayon. Ayun, sa below heaven. Sa labas. I planted. And
Ay, ka! Main ko siya. Naloka. Ngayon ko siya nalawa. Hindi ko nakikita, Jet. Sorry. All good, all good. Galil jet swap, gusto mo? Hindi na. Slow lang tayo, no? Oh, fuck! Uy! Napapindot, sorry. Okay lang. Smoking ako outside, ah. Yeah. Saan lang yung garage? Garage smoke yan, garage smoke. Flashing. Flash din ako. Flashing CT, wait. Ang ganda ng position niya. Second bench. Natay. Garage isa. May nakatutok sa'yo, boss ko. Outside one. Ang dalawa. Garage one. Putang ina mo. Hindi na molly yun. Hindi kita ko sa'yo. Isang garage kanan. Ano naman nagkano yun ah. Nice. One outside. Baka sa left mo, chip. Meron. Kaya nga eh. Mapipik mo yan, boss, na case. Checking. Yung dyan, boss, Tris. Saka left lang yan. Meron dyan. Kaya ko maglaban dito. Ay, sayang ka, bobo. Kita nila yata yung bomba, no? Patay tayo, boss ko. Paano to? Ay, tayo. Isa lang kailangan natin, chip, oh. Guys. Set up A. Si Sasuke nandito. Ang kailangan lang natin is smoke mini, tapos yung flash na ginawa na gustong gawin ni Jet kanina. Yung flash? Yung taas? Yes, yung flash na gustong gawin ni Jet kanina. Ganun yung ano natin, ano, kas. Babasagin ko yung dog, tapos antayin natin makapwesto si Jet, okay? Wag niyong pikit Yung ng bomba. pikit yung ano. Yung bomba. Ilang muna, default lang guys, default lang muna tayo. Default muna. Kunin niyo Malagay yung bomba, guys. Hawak ang kulo lang. Baka may nakatutok dito, ah. Ano yun? Binasag Second na? batch Meron kayo, kaliwa, second meron kaliwa. Sabihin niyo pag wala na mga smoke guys ha. Sige. Ay, hindi, kakasmoke lang. Okay, wait natin mawala. Tapos yung next smoke natin, guys, smoke pa din sa Paano mini, boss tapos ko? sabay-sabay Paano boss ko? natin outan, ha? Chill muna. Ingat lang, boss. Kahit ano lang, steady lang muna. Smoke mini, ako mag-smoke na mini. Smoke nyo mini, tas out sa ano? Sabay-sabay Go, tayo. go. Pwede niya pag smoke niyo na. Go. Okay na, nakasmoke na Kasi dyan. nga ba? Go. Flash. Go. Heaven, nice try. Dalawa, isa pa. Nice! Never. Ay, sayang! Tangin Okay, isa lang ako. Ang dami nila. Sila doon? Parang kompleto rin. Tangin na may tatlo sila doon. Isang heaven, isang backside, tsaka yung... Mula niya, hindi ko pa napatay yun. 99 and 7. Sayang, Jet. Muntik na mag-work yung Jet. Ang ganda ng flash mo doon. Smoke outside tayo, gusto niya? Tang ina nyo talaga. Nakadalawa na kayo sa... May ako smoke dito? Ito, Dra. Ay, ito. Bigyan ito. Ano. Saan yun? Ano siya? Tre. Tara, boss ko. Ay, Sinadro na ram. Labi na, finish na. Labi, finish. Nasa kanya, makikita niya ba? Pang chip. Comeback tayo. Anong map? Berte ka, boss. Dito to ngayon ako entry, no? Tangina. Oo, Dapat kailangan natin na isa. tinigilan yung Rams, eh. Oo. Hindi mo nice try pa din yan. Dapat natin tinigilan yung walang mouse, chip. Hindi, nilagay na nila, tinanggal na nila yung walang mouse pala sa A lang. Sige na.
Chip. Pasok, dra, pasok. Dito ko, dito ko. Sinet pa isa. Si Chip. Chip, pasok. Chip. Kunin natin yung city. Hindi ka makakabot na naman. Ito na lang yung mga lagi nito. Okay, saan? Hindi pa nanalo. Patulong yan, dami nila. Sito yellow. Moscow, patay tayo. Patay tayo. Dito sila Moscow. Dami nila. Tinulungan natin, bro. Hindi nila baka mapera. Ano pa rin? Ino mo, hindi ko mga nasalo. A lang tayo. GG. Eh. Okay. Let's go. Rush to, di ba, Jet? Go. Need lang Mark nyo lang yung short. short. Kayo mag-short, Pwede ba kayo may... mag-short. Ihi mo na ako, tol. Ihi mo na ako. Thank you sa follow, guys. Ibanan mo, ano nangyari sa tayo hanggang sa huli? Yes, Judel. Ano yun? Akala ko tawag na naman ako. Tayo na kasi ba't nilalagyan naman ako? Game. GG. Game. Game, tol. Pwede na kaya? I'm good. GG. Rush, di ba, Jet? GG. Game. Sino short, guys? Let's go. Ako mag-short. Go. Rams tayo, boss ko, tsaka si boss Dres, go. Okay. Medyo okay nasa dulo lang. Delay ako. Okay mag-pick. That one. Dito. Dito. Patay isa pa. Dulo. Dead. Titingin ako sa likod, ha? Nice. Atin to.
Atin ang gabing ito. Pwede sa ba, no? Isa pa jet or what? Okay, Nakapin go, ako. go. Ako magtututok ng short. Okay, okay. Go, go, go. Diretso ako Ikaw, short. ikaw lusab ka, mag-ana ka. Huwag na kayo Sige. mag-B short ha, huwag na kayo mag-B short. Okay. Thumbs na kayo lahat. Okay. Let's go, my brother. Ingat na lang siguro sa boost. Doon sa likod. Check niya, boss. May boost dyan. Check nyo. Kaya ako. Tutukan niyo yung ano. Uy, gago, meron pa isa. Oh, Ayun na nga, lason. Puto ka naman. Headshot, elevator. Diyan sa headshot yan. Ano pa tatalong pa Sige din? yun. Puta ka na. Walang yung magdigin. Ano yun? ito nga na. Puro one tap nga yan. Patay tayo, jet. Wala pa na tayong flash na. Tama na, okay lang. Wait lang ako na. Meron dyan. Nice, man. Patay. Be short, be short. Tag ko yan, yung A. Jero, lawa ko. Kunin nyo. Bus kita. Ano. Bus isa dito. Sa taas ka lang, Mel ha. Taas ka lang. Antay mo kami. Magsiswing kami. Ano yun? Paano yun? Tayo. Tayo ka. Tayo si Jer. Wait. Okay, 3, 2, 1. ako una niya. 1, 2, 3, go. Kukunin ko yung bomb. Patay. Wow. Meron ba close, Chip? Hindi ako makatakbo. Malalaman ako. City, meron na city. Wait lang. Sabi kayo dumaan or... Wait lang. Wait Dahan. lang. Papatayin muna namin to isa. Inabot pang... Saan siya? Patay tayo. Yung bomba. Bomb kita. Forward Kita yung bigay. Ayun, Soske. Kailangan pa ata natin mag-isa kuya. Napira pamilya. Nakatukok muna dito. Ikaw muna. Try ka yung short. Okay. Tabi ako. Let's go. Shotgun shot ha. Dahan. Nice kill. Ako, ginabol ah. Sambi sa Aske B. Yung Ram, pila ram, yan, ram, Sambi. Dito tayo, guys. Gobi. May AK dyan. Nani-trash guys. Kaya natin tong tutukan lang. 2A sila, 2A. 2A. Toy. Flash ako ng kaliwa. Flashing kaliwa. Nice. Ako, ikod. Igod. Chip, igod. Forward talaga sila. Yung middle, bumaba ng ladder natin. Tara, nagpupush na talaga. Saan tayo? Wala. A na tayo. Hindi. Yung short nagpo-push din. Short. Nagpo-push. Pero ikaw na tumabaw dito. Okay. Molly nyo lang ata ng malalim eh. Possible yan. Wait lang. Kalma kayo yung mga UT gamit. Gamit kayo ng UT guys. Shotgun patay nyo. Nice. Chill. Ay, puta, Offer offer. Short offer. Short pa rin yung offer. Wait. Ay, gago ka. Lalim mo na, check mo. Kala ko maganda siya, Jet. Hindi mo pa naman makikita agad yun sa ano eh. Tangina. Sabi ko na may off sila. Putang. Kaliwat kanan. Saan yung nakaptay? Short yung off. Sa may, short, tsaka Headshot. yung boxes. Headshot.
Sakto pa din. Feel ko ano tayo dito? I-slow down natin to. Ano ko to? Baka pwede kong maabuso si Sasuke dito sa B. Okay, go. Try ko lang Kahit rushin kanya tong galaw ano. muna. Rushin ko lang tong short. Try ka. Okay, upper boss ko. Tututukan ko. Help. Basta kita chip. Ibigyan mo ba yung chip? Go. Yung chip. Naka-off. Yeah, naka-off na niya. Nice one, boss ko. Kahit chill lang, boss ko. Dami. Tatlo. Off mag-isa si Tatlo Gab. yan. Off mag-isa si Gab sa Solo B. Ayun yung, Solo B. Legit. Pwede ko patayin yan. Hawakan mo tong bomba. Draw. Meron dito, nakatutok ata. Hindi kaya ano. Try niya yung B. Solo B. Triple A. Pwede na kaya mag-mid. Yung sa mid, baka sa kanan lang, Boss Driss. Holy ba? Wag. Wait lang. Okay. Kailangan ko yung pwesto niyo. Pwede ko mga dito ah. Okay, try mo mali ko. Hawak ko yung angulo. Hawak ko. Ay, aware pa rin siya. Platform. Nagra-rotate siya. Dalawang op. Isa pang op yan, kasunod. Close na dyan, naka-off. Naka-off to ko. Galing middle yan. Yan. Task case winnable. Yes. Dalaw. Pakita yung angle. Paano yan pagka ganyan doon? Tal, malakas yung A yata nila. Kasi sa mid. Yung mid, Or sa madali ano lang tayo. tayo mid. Sige. Or B. Kaya pa rin Flashing natin B. Mid to B kayo, mid to B. Okay, sige. Go. So, Dito ko. sino Luna. ako eh. Luna. Nakapay. Nice. Ay, Upper B, ano upper tayo B. pa. Out. Nice. B upper ha, B upper. Nice. B upper. Yung dalawang op yata yun. Okay, kalma. Upper parehas na. Yata. Pero isa sure. Sa ilalim, boss ko. Saan to? Ilalim. Alam na niya. Putang ano. Di pa. Baka Di nag-push alam up. yung boss. Good damage. Okay lang natin. Pera na ba? Wala pa rin, no? Bitten. Iko muna tayo ulit pa. Pwede naman. Pwede ko na mag-ego. Okay. Kasi yung pera ko pang ano. Ba-bounce need ko yung kaliwa Try ko ulit yung ng mid. ARAM. Tignan ko na kami sasalo. Ibigay mo, Jar. May flash ako. Bulag yun. Meron dito, chip. Nag-UT na sa akin. Nice kill. Nice kill, boss ko. Saan yung boss ko? Mid. Uy, bomba na. Low ko, chip. Go lang, boss ko. Ano mo lang Meron sa harapan. Atalis tayo. Atras ka muna, Dra. Okay. Naka-open yata sa shirt. Nalaglag ako. Kunin. AK Ako yan, bomba. AK. Kunin kay AK. Nasa ka, boss, Lagis. Eto, rampa. May Saka kay taga-flash. di tayo. Asa 2 yun, kanya? 2. Sa gilid. Ayan. Doon, punta ka doon. Ingay. Ayan o. Bali wala di yung ano eh. Sa sounds. Wait lang, smoke ako. Putang ina talaga. Pwede mo plant, boss mo. Eh, namatay. Kampi na. Winnable. Sa Jenny. Likod. Likod, tangina. Yung sabi ko pala. Ayan. Parang kaya Nakakakaroon to. tayo ng barrage. Patay tayo. Okay lang, score lang tayo. Side. E tayo. Sa'yo mag-rush.
Kaya pa rin natin rush to eh. Pwede, tayo nyo pa kung gusto nyo. Kami up si Boss Tris ngayon eh. Kahit Ano? hindi, ikaw mag-type ng ano, boss Tris, ikaw mag-short. Patutok Tara, lang mo. rush pa rin tayo. Ako, didiskarte ako yung short. Tawa ko bomba. Go nyo lang, go nyo lang. Tato. Gilang. Bigtas na ako sa mid. Ikaw. Bumalik. Jet, totoo kami yan, Jet. Dito ako, Jet. Ako anong bomba? Smoke ko na yung cross. Eh, kanan. Meron dito. Meron dyan meron dyan sa Bomba guys, kanan. bomba. Naka-off lang, kaliwa. Off No, kaliwa isa, halong guys. isa. Dalawa. Baka nag-push na. Ay, headshot siguro. Sa pang B. May isa pang B. Ginagalisan nila yan, ligit lang. Walang nag-flank. Depende Kanina ka pa na nila. yung flank. Kinantay ko. Pwede kita flashan dyan, Tako. Flashan kita dyan, Tako. Tabi? BBB, kunin mo. Tara, kunin ko. Bigyan ko kayo Kaya natin yan. Try ko i-connect yung ano. Ay, hindi, Bako lang sasama cross, ko. if ever makuha. Wow, ang bilis niya. Bilis naman nun. Ako, bomba. Sama ko na si Jet, Tako. Nice kill. Nice kill. Saan yun namatay, Jet? Dito. Patay isa. Dalawa pa mid. Two mid, Isang two mid, sandbag, two mid. isang mid. Isang sandbag, isang mid. Nice, sandbag pa. Doon na naman. Ina yung bomba. Kuha, bam. Si Sasuke, last game. Sasuke last. Nice one. Huwag ka lang malalason, Jet. Sasuke last. Yung mid ata, medyo madali. Tatry ko nang itatry. Mauna. Ingat ka lang sa mga utils mo na, Dro. Asya kita. Ingat sa utils mo na. Okay. Ay, tutok. 1 HP. Boss Tagis, bigyan kita, Boss Tagis. Isa pa. Puta na Pang ka. flash. Malas. 3-2. Let's burn it to the ground. Kunin ko yung bomba. Saan yung bomba? Sa Kanan. base ba yun? Nice one. Ay. Getting ako, bam. Lakad lang kung getting ka. Low pa ata. Si backstab, please. Saan tayo, Shadris? Ikaw, sundan kita. First. B ata kayo. B kayo. Sasuke isa. B daw. Dito ako Yung mid dadaan. low daw eh. 1 HP isa. 3v2. Baka nag-rotate na yan. Repo na yan. Kerpik. Kanina nandiyan lang sa may kanan yan, Tako. Kanan nung ano niyan. Hindi. Gago ka. Ayan, sila. Ay, puta na. Tako. Activating the bomb. Takin ang tutok. 43
Free. Dito tayo ni backshot. Galing nila magdata. Ina nga tayo bigla. Ayun yung totoo, yung sasabihin ko sana sa'yo to ko eh. Yung kanan. Ano yan? Nandun lang lagi si Sebi. Nandun lang si Sebi. Ah, Pwede mong iyan, no? Headshot angle. Ay tayo gumana si Sebi. Tayo game pala slow yung tayo, timing. slow lang. Ayun na, nag-push. Boss ko nag-push. Tag. Patay ka? Dead. Nice. Tapos Pwede ako? pa ano to ha. May nag-rotate. Boss. Sige, boss ko. Ganyan lang, boss ko. Wait lang. Ay, andun lang. Tangay na tayo. Wait lang guys ha. Wait lang guys. Gobi. Deep shot B ah. Ay, Nice, so may isa pa. B main lang. Pasa smoke. Sabay. 1 HP. Okay, patay. Planting. Secure na natin to. May spot. Baliktad. Thumbs. Alright. Okay. Not bad. Need natin yung ano, no? Lahat. Sino dyan? Para dire-diretso. Pistol. Need natin pistol. Okay. Pistola. Pistola. Pwede ako mag-isa B guys kung gusto nyo may gawin sa A. Pwede Kailangan na mag-B. natin damihan yung Pwede na mag-mid. Kaya mangyayari, di ba, isang nandun, Pwede tapos isa 3A? dito. Gusto nyo? 3 Isa kayo, dito. 3 Tagay kayo. niya. Mag-isa lang ako. Short ako, short player ako. Play safe lang ako sa mid. Mic lang ko. Meron. Dami. Baka ko. Take ako. Ikaw nga mag-mid Boss chip. ko, rotate ka doon. Ako mag-unit. Dead. May isa pa. Nasa Ang headshot dami. ako. Balik. Balik ka, okay. Balik ako. Aray ka mag-mid. Balik mid. Di lahat. May tao Doon na. na. Malalim na. Bina. Go. Isang B. Malalim na guys. Platform. Ayun lang nga. Itong ni Bob. Sumula. Ito. Kinagalisan ng puta. Wala na, gumana bigla. Try natin first buy guys. First buy tayo. Tayo natin. Tara. Huwag natin labanan yung Rams ha. Ayaw natin pumasa. Naka-SMG lang tayo eh. Care me out pare. Deploying decoy. Laying down smoke. Deploying flashbang. Wala pa rin dito. Throwing flashbang. Meron na siya. Short na. Lumatay ni Bak. Wala B. Pasok siya sa B. Ah, shit. Mid. Galing ako middle nun. Patay tayo, chip. Mukhang bayad na Barrel. magmamalay ah. Mumbai pa Bayad na gumana. magumana. Iko tayo? Bay na to. Pay nakatatay, no? Wala akong B. Win round, take guns. Paano Isa pag lang. nakachamba tayo, diba? Mid. Pag nga momentum natin to, atin na to. Laying down smoke. Throwing smoke. Flashbang. Flashing ako ng ramp niya, B. Boom. Nice kill. Middle, pahuli na naman ako. Middle niya. Puro low. Chip, meron na gilid mo kaliwa. Nakapasok sa likod mo. Drone. Ano mo? Tara, chip. May nabagpunta ka. Boss mo, tara. Nice. Nice. Sige, tingin kita. Ayun si Sasuke. Bagaw lang siya. Yanni. Realize. Walang iba kay backstab. Likod. Ayun. Katabi mo.
Yes. Utang ina mo, nagwala na ako doon, Chip. Hindi nga, yun nga, boss ko. Go. Iki atro. Kuha. Utang ina mo. Napabilis Oh, yung ano. Boss ko, sa'yo yun, sa'yo yun. Okay lang Sino mainit dyan? Baka gusto mo kong bigyan ng chance, bigyan mo. Okay. Wag niyo akong lagay sa B. Okay na pala doon, tol. Rams ka na lang, Chip. Pili ko Rams ka. Sige, go. Pwede ako sa B. Passive lang ako doon. Yung Gusto mid niya? lang, open tayo sa mid. Ako magme-mid. Okay. Sige. Pero kahit di natin Smoke labanan Rams. yung Rams, ako? Or labanan Smoke natin? lang. Ano gusto Smoke mo? na lang, Chip. Sige. Ang angle lang tayo. Okay. Smoke ako. Throwing smoke. Smoke. Throwing fire. May sunog. Middle Ay, mid, Chip, ah. dami, Chip, ha? Go lang. Grenade out. Incendiary. Patay isa. Rampa. Okay lang. May smoke pa kayo? Grenade out. May ako smoke. Ano ba ito ko? Throwing flashbang. Yung short, short eh. Patay, short. Ito, ayun. Wait lang, dito ako sa ano? Dito ako. Baka malikokin dito. Short isa. Nakawak. Ikaw doon. Bulag. Last short. A-short. A-short last. Okay, kaya mo na yan, boss. Slow ako ako magpakamatay. Okay, patawidin mo. Ako pa. Paparinig ko, reload ko. Short ba? Yes. Ako AK, dami AK dyan, dami AK. Okay, kayo? Kaya, guys. Ligit. Walang sa atin to, Chip. Smoke ko lang, Rams. Galingan lang natin yung defense. Defense. Pwede pa rin ako B. I-play safe ko lang B. Okay, ganun lang. Okay. Chip, Ganun lang ulit padrop tayo, ako ng maganda smoke na doon, pressure Chip. natin. Chip, padrop ako smoke dito, Chip. Chip, Sige. ang ano ko lang, Rick. Ang race mo ko lang sa Rams. Okay. Laying down smoke. Throwing a grenade. Flashing ata guys. Sabi. Flashing dito B. Throwing smoke. Kanin. Flashbang. May nag-dash yung short. Grenade. Incendiary out. Okay, ingat. Wag ka lang muna ako tayo. Okay na ka. May cross na. Down smoke. Breaking ako smoke. Grenade out. Ayun, sa white. Babalik ako ha. Tignan ko yung Dito, middle. Hit ko, guys. Fuck. Dalawa pa. Ingat. Nice one. Ay, dalawa na dun, ah. Andun ata lahat, draw. Grenade out. Kaya nga, ibomba dun. Throwing Okay. fire. Sige. Nice one, Chip. Baka dito sa kaliwa ako, di ko shock, ha? Ito, di ko shock. Diyan yung bomb kita nyo. Saan yung bomb? Iba, umikot lang. Okay. Okay naman, Jake. Uroy ko. Dito ka na dyan. Ulo ko pa rin. Try mo yan, Jet. Isang ulo ko din sa Winnable, yeah. Kaya. Nagwawala na ako, Chip. Ingat muna kaya. Hindi pa. Manti. Ganun lang ulit ako. Kaya naman ni boss ko. Boss, Ganun please, lang. yung... Drop lang ako ng flash. Ayan, Ayun, ayan. ako smoke doon ulit, Chip. Ganun lang ulit tayo. Molly, Ganun lang molly, ulit tayo. Sorry, hindi ko. Na-drop ko ata sa'yo. Molly. Molly. Molotov. Move. Throwing fire. Mid, dami. Ako, tulong ako. Dami. Ako muna. Go. Pel, guys, puro low. Okay, sige. Natulong ako, guys. Tornay, iwan ko yung shot. Nice. Isa pa. Nice. Walang info kay Alyan eh. Masabita. Okay, chill ah. Pwede mag-ARB. Trade lang ah. Wala pa yung bomb, no? Yeah, kita yung mid mo, boss ko. Akin yung mid akin. Maganda pwesto nyo ngayon. Wag lang maikutan matimingan si Dries. B ako ah. No need mo tingnan niya, boss ko. Kita yung mid talaga. Pagkata. Nice. Okay. Meron pa ako dito. Okay. Ay, pwede pala A. Pala AK na lang dyan. Yeah, kailangan. Oo, dyan. Hold lang.
Same shit, Chip ah. Tingin lang Go, ako smoke. go, Di go. sila makapasok eh. Tapos molly short. Minamolly ka lang. Drop ako ng Kailangan. extra flash. We are out of here. Doon kaagad ako sa harapan nito. Pa-flash ko yung rampa nila. Okay, okay. Incendiary. Laying down smoke. Throwing flashbang. Meron lumalapit isa. Drop na ako. May isang mid. Mas mo ko yung mid. Boss Sumama na 3, short ah. Throwing fire. Boss 3, set yung pwesto ko, boss 3 dito ako. Sige, sige. May short ah. Dito, close lang. Sige lang. Dami dash dito eh. Dami dash eh. Sige lang. Wala pa na magkakross sa amin. Baka fake lang to. Naka-smoke na to. Laying down smoke. At ay, utong ino mo. Ang ina, offer. Oo, na-headshot ka agad. Elev. A pa rin ang take. Save ko na ako. Puro sa katawan lang ang pasok. Hindi ako nakakapatay. Parang nung game 1 lang. Okay lang eh no? All goods lang. May pera pa naman tayo. May pera pa naman. Kanan. Sige boss. Nice. Hindi ganda. Ipandrop pa kayo? Trap ako. Sige. Extra flash ako, pahingi. Sige. Boss Dries, may magaling ka na ano dyan? Na flash? Baka gusto niyong pikin natin yung ramp. Pakil, labanan natin yun. May op ah. Si Pababa Gabi, lang si Gabi pipik ng ginagawa ano. ko Oh, ng ramp. Chip. Okay, sige, mamaya na. Throwing smoke. Yung mid lang guys. Help mid guys. Coming, coming. Nice kill. Breaking ako. May po ako. Ikaw na dyan ah. May isa pa, dalawa. Going short, dalawa, going short. May ramps na. Lahat na ba dyan? Di ba? Wala pa naman, boss ko. Parang nagsiset na dito. I'm blind, I'm blind. Baka lakakin ka ni Joel dyan, ah. Ayun na nga. City isa. Utang ina timing. Wait lang. Kaya, winnable. Close dyan, boss. Hunting ah. Kaya short. Teka. Ako muna. Nice, Side, dala ka na, side. boss ko. Nice ball. May up sana. Ay, May ako. boss ko, ikaw na. Ikaw Ako mag-defuse naman. mo, Sa boss. main city. Ata. Boss ko defuse mo, boss. Okay na. Yan. Saan ba dito? Baba. Yan. Hindi, natin na nakuha na ni boss ko. Ano ko? Okay na. May AK May doon. AK. Sige. Wala. Good lang. Nice. Nag-drop ako. Nice. What a save. Let's go. Kaya pa. Same shit lang, Chip ah. Doon na ulit. Baka naka-W guys, ingat. Meron, 2, 3. Back na ako. Mid ah, guys. Care mid. Ayun, nalapit Kamali na ako. ako. Ako may, ay. Guys, ano sila AC cute? Meron. Rams, dami rams ha, push. Fuck. Saan na patay? Ulo yan. Saan? Middle yan. Sa likod siya na smoke kanina. Winnable. Chill. Low na Part ng elevator natin. Or sa hard Okay left ka to model. A. What the... Putang yan. Pinakatingin sa likod.
Box. Utang na ini-entry ang kaya. Si Box. Si Box to. Ngat-ngat. Si Box shot yun. Drop ako. Swap. Tingi. Red. Boss ko. Ako na lang dito sa B-boss ko. Pwede dito. Decoy. Throwing smoke. Middle ulit. Isa. B-ramp, malapit. Meron sa atin yung drone. Boss ko pwede makubos dito after. Meron na, sandbag ah. Pa-Raptors. Kita ko Raptors. Guys, nakakaikot na ako ng ilalim ha. Okay, go. Dito Rams, nipit sila. Patay. Andito sa akin last. Nice! Mayroon sa akin. Winnable guys, winnable. Let's go. Ikaw mo na mag-up. Chris. May pan-drop. Feeling ko, good naman yung Banda, ginagawa mo. Ano? Ito, Ilan? boss ko. Tuloy mo na yan, tuloy mo na yan. Ang narinig mo pala, Jet, si Chip nandito nagre-reload. Pero good din yung pagkakatingin. Akala ko siya yung nagre-reload. May mag-short sa inyo. Ako nga mag-Rams guys. Palit. Sige. Kano muna, tulungan ko lang muna si boss ko dito. Baka madali si boss ko dito. Nagmamadali ah. Mamadali dyan? Hindi naman masyado. Pero may narinig ako kanina eh. Merong ilalim, nag-out na ako. Wala daw ilalim. Mid, meron mid ah. Sige, Jet, dito ako. Nice one. Kill. Draw meron dyan ha. Mel. Ay, God. May bisa. Low yun, Blind na, guys. full blind. Guys, may busy kay boss ko. Akin yung A guys. Boss na kayo dyan. Kita ko pag-aangat ng plat. Kaso, Sige. Nice one, boss ko. Low si GK sa baka. nag-smoke. Yung ano. Flashing mid ako. Ay, gago na trade ka agad. May isa pa. Up yan. Ingat ako. Nalalim ako dito. Nakakuha ko isa. Site na lang tayo, guys. Kita niyo mid ko? Kita. Mid one. Maganda na ang pwesto niya, boss ko. Okay lang. Hindi ka Biglang maliligaw. aakitin sa platform. Ay, ito. hindi ka pala maligaw. Never mind. Basta mid ko lang. Magpa-B. Galing mid. Andito Sasakay rin. dyan. Dalawa ko na. Going siya. Amsa ko ah. Low na din naman. Nice one. Ay, keep mo. Last one. Ilalim mo. Yan. Tapos bigay mo sa akin, bibig ko. Let's go. Yan. Sapa. Ingat lang sa rush guys Ganun na lang, Jet. mapapabulag tayo. Tulungan kita, Jet. Tulungan Tumit kita. tayo, tumit. Ingat lang sa pitas niya na. Backstab. Si backstab lang eh. Patay na yan. Kaya nga, mid. Tutulong lang ako sa Jet kay boss ko. Mag-bomba lang ako. Tapos punta Sir natin. Dries, ako mag-smoke, Sir Dries. Tapos mag-rams ako. Go. Dries. Laying down smoke. Grenade. Incendiary. Wala Ito sila meron sa akin. SMG. A-short, pasok. Kaya ako nakating. A-short. Sa harap ng Chip. Short ako to. Si Joel yan ha. Okay, mid pa rin ako, Mel. Patutok lang ako short dyan. Throwing fire. Smoking mid ako. Bigay ko top kung meron. Laying down smoke. Uy, nababago ko. Nakaikot na. Nasaan? Gago ko, wala ko pala sa... Kaliwa. Dyan ko. Nice. Nice one. Sila. Nice. Draw. 2B. Rams pa. B, Ay, isa. bomba. Isa pa lang yung sure ha. Care middle. Sige. Incendiary out. Ako mag-info. Dalawa ko. Jenny, Left, nice. left. Nice one. Trade na lang kayo. Wala info. Bomb dyan sa inyo. Ito, dito. Ito na. Ito lang. Ah, dyan. Okay, Lagpas na ata sa'yo ito ka. Baka lumag pa. Huwag mo na ito. Ingat ah. Low na, Jer.
Sabi mo, So, Jay! Ang ina? kailangan na kailangan mo ng kill. Putang ina ka. What the fuck? Yan. Wala kita yung likod ko. Wala, di ko ko ito, Chip. Yung Ano rap. nangyari sa'yo, Drew? Puta ko Hintayin kay ya. Sa'yo, bro. Pinush. Demonyo ka talaga, Drew. Wala, Drew. Di ka masabi. Si Sarap Sarap, ay sa short. Buladas. Sa muna, Buladas. Tsaka, boss ko. Sige. Tsaka si 5K na lang, Sebi. 5K. Chip. Thank you, bro. Thank you, Chip bro. 10 subs Jeff, na sabot na lang. Okay, let's grab. Pero yung kalaban ko dun, Jet. Bunot na, Huwag ko na bunot. lang sa GK. Kalaban mo? Yes. Thank you. Sino kalaban mo? Basta ako, kalaban ko si Jet, ha? Si Jet, kalaban ko Jet. Tsaka si Jet, ano tayo Sa atin Squid. Tapos yung 10k. 10k. Teka lang. Kanina Yep. kukunin mo ano. Yung 10k kay ano? Mga Thank you, ganun. Chip, sa 10 subs. Thank you, Sabot na lang, Chip. Seb. Okay lang. GG, Chip. GG. Wala laman Hindi ko yung pa ano yun. go time ko eh. QR na lang. Ito QR boss. Wala Bricks. kasi akong Gcash eh. Hold mo Sa na lang akin muna, Seb. Sa akin muna. Sige. Bali 10k yan ah. Thank you, Chip. GG. Yun yung mga laban na panalo tayo lahat. Yun, yung gusto ko kay ka-circle ko. Tangay na, nakita ako pre, 110 sa nyo. Parang ano eh, kilowatts eh. Sino isang kalaban ko? Ikaw ba Si ano, Sebi? Oh, siya. Siya. Magkano yun? Ako, Isa pa ang 25K. kalaban na 10k eh. Ay, 5k eh. Siya nga. Boss Gab nag-level na yan, Boss Gab, yung ano mga account mo. Yes, Chip. Punto yun. Magkano ko ba? 220k. Goro nga, Chip. Okay, Nakaka-disappoint. mas- Magkano yung daily reload yan, Gab? Yung ganyan. Oh, Wala 5k po lang. yan, ah. Pero yung platform Ano mas nakikita nyo ba? malaki. Like, para akong likot-likot ko. Iba-iba, Chip eh. Hindi ko nga alam. Timing ko sobrang off Pwede din. sa mood Fuck. nila, baka sampalig ang mukha niyan. Yung ganda ng bird, oh. Ito. Thank you, Bulada, sa 5 subs. Sa Nook Kanina pa wala gumana. si Jet. Sa ano hindi. Bali, 0-1-0 ang nangyari sa akin. Gumana. Chip, Ay, Chip, may hindi parlay ka. gumana. Pasama ko Gumana. parlay, Chip. Tsaka gumana. Hindi. Nagkakasundo tayo sa tayaan ngayon. Nakita mo, di ba? Binigyan kita naman. Hindi mo naman ako binigyan. Okay. Nakita ko sa'yo. Ewan ko. Same tayo? Gulat na ako sa'yo kung siningil mo pa ako sa Telsat eh, pinanalo ko yung 50k. Kaya mo na yung Gab. Saan mo pinakita yung Chip? Punta ko naman. Yung sa chat, naalala mo yun. Ayun yun eh, sa chat. Gago, madami yung sa'yo. Dalawa lang yung akin. Ganun din yung last ko mo. Stop ko na lang kay Jiken yung 5. Okay. Ano mo konsensya? Baka ibalik mo pa yung Telsat eh. Talaga. Sino pa yung isang kalaban ni ano? P4 is active at Bravo. Ano? Ako, kalaban mo. Kung intense Hindi ko rin alam. Bemblurts, maguguluhan sila dun. Hindi naman totally gulo, pero kasi yung structure nila So, ni nababago. 30k, Sebi, sub mo na din. Diba? Para di na naiipon ng ganyan. Boss ko yung 7k, send mo kay ano, Gabi. Yun lang, pasahon. Pangit nung ganun, tol. Gcash, hindi, Gcash Gab. Gusto mo Gcash? Ayoko sab ako, Sebi. Bukas kulang okay. Si Jet, isang kalaban eh. Patay ka, Jet. Gogo, sigsing. Right ka. Oh. Si Cox, nandiyan na si Cox? Wala na yan? Buhay na Wala na yung tao ngayon. Tari pa ba? Buhay na ba? Dapat Sorry, ata buhay pa ba, solid gago? Buhay pa ba? Yan nga eh. Takya pa, alas 3 na ya. Gising ko lang eh. Laban pa yan, Chip. Alas 6 ka pa makatulog yan. Kaso wala na ako sa mood talagang bumakil pa. Nung nakita kong sinabi ni Jet, Daka, huwag mo nang pikin ha. Si Sandro di nagpaawat. Daka, Wala talaga pwede yan. babayin kita dyan, tapos bugbugin ko kayo ng pinsan. Yun ba yung ano? Yun ba yung 2v1? Chip, di ako Chip, Oh, di ako yung last Chip. yun, yung last. Ay, Yari daw sa mga pinsan niya, Chip. alam ko na una. Kaya namin kita tigil, Chip. Ubusin mo yung mga pinsan niya. Okay lang yan, Daka. Nice try pa din yun, Daka. Nice try pa din yun.
Yung siguro kung lakas mo sa sugal, no, Boss Gab. Baka ka nagdadasal habang nag-i-spin yung ano eh. Hindi, di ako gago. Babasama Gago, yun, di chip. ba? Ah, okay. Kala ko Masama yun, masama yun, balo. Gago, chip, Okay, nagre-trigger, oh. Very unusual, chip. Chip, very unusual, legit. Like legit. Kumbaga, kumakana na tayo ngayon. Chip, very Gago, unusual. ba't Chip, ikita chip, yan, yung Gab? multi! 1-3! Chip! 1-3! Yung multi, chip, Itambol chip. mo yan, ha? Itambol mo, Pag yan, itambol di mo, mo legit. tinambol. Will, itambol mo to. 11 spin, malabo. Imposible Please! namang hindi magtatambol yan kahit isa. Nice! Nice! Espada, chip! Nice! Espada. Nice! Hmm. Okay, connect mo. Gago. 2-5, chip, Go. chip, 2-5, chip, chip, 2-5. 2-5, go. 2-5, Chip, go. possible max with chip. Go. Pwede ipasa sa pragmatic. Busga. Chip, 10 chip, subs chip, lang, chip, babalik chip! mo. Chip! Yun na, gago. Gago, magiging milyonaryo ko nga talaga, Busga. The fuck, man? Ah, Gago, max na Gago. pala yung 2-5 dyan. Max ni 2-5 chip. Max ni Hindi 2.5. na lang mag-tumble yan. Tumble ng premium yan, tas full screen chip. Mga Go. ganun. Type C, Go. type C. Go. Gago ka, please. Please. Alo! Salam. Salam. Patay. Tumble mo premium. Any premium lang chip. Pag eto, hindi pa nagtambol, bubugbugin ko na talaga si Sandro. Putang ina. Hindi ako Premium, siya. premium, Ayun na, premium, nice. chip, premium lang, premium. Premium. Si Crystal Maiden. Kada isang Yung tambol, Gab, UX ni Bon. 60k, Gab. Oh. Kayo nga eh. Sakit naman Ayun yun, oh. Please, connect mo somehow, please. Paano? Magko-connect ba? Chip? Hindi pa. Nice! Sige pa. Nice ka. Nice ka. Putang ina mo. Isa pa ang premium. Chip. Isa pa. Okay. Isa pa. Bukan mo. Isa pa. Ayayay, Chip! Ayayay! Nanonood! Patay ka. Gago ka. Putang ina mo, 8k Chip, 8k pesos Chip, 8k pesos by the way. Busgab. Sarap, Dakdasabs gago mo ka. ko, Gab. Dakdasabs mo ko. Busgab. Gagi ka, Pusgab. Puro Kung panalo. nakita mo ko doon, grabe ako mag-check. Simulat sa pulo. Grabe ka, Pusgab. Grabe. Holy May 20k ako balance dito. 8k pesos Kinakay. Putang kinakay. 8k? Chip 8K! Hindi naging 500k, gago. Busgab. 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 Ano ba yan, Busgab. Busgab? Grabe. Gago ka. Sarap. Main account dyan, Busgab. Main ako. Account yan, gago. Oh, dyan, set. Bas. Ang ina talaga. Lord. Oh, yan. Uy! Kasi dinadamay Ba't yan? natin. Ba't tayo mo si Rod? Tangin. Ba't tayo mo si Rod? Walang damay ang Patay Rod. tayo. Kyle, walang damay Kaya ang Rod. pala ang hirap mo mag-max win ya. Tang ina ka, Kyle, kaya palang hirap. Hindi ka nananalo. Pag umaangat yung iba, tangina mo, sinisisi mo yung taas. Patay ka. Hindi dami si Rod. Tangina mo kayo. Tangina mo talaga, Kyle. Demonyo ka talaga, Kyle. Putang ina mo. Boss ko nga, gusto i-open yung ano eh, habang sa binyagan eh. Patay tayo, baka si GK bigla mapa-PM. Patay tayo, GK, pwede kitang pasahan. Patay tayo. Huwag kasi mag-PPM pag tulog ako, baliw. PPM ka pag tulog. Wala ka pa talagang balak magbalato, Gabi. 1.5 yun na cobra mo ah. Kapal. Tangina nito, Busgab, baban ko nga yun. Ano pangalan nun? Putang ina nun, ang mga taga Chip, gata chip. S-God Umagatagol Si- Hindi ako. Pag nagpa-Dakray si Sandro ngayon, take 30 sub, dalawang winner, 30 sub. Okay. Why not? Coconut. Why not coconut? Busgab, send ko pa ba ito? Why not coconut? Okay, Dark Race. Ano yan? Ano yung sa'yo? Yung sa Racing. 5k. Dark Ba't may Race. 5k ako? Yung kay Yung kay Boss Boss Bong. Di ba sinab mo na yun, baliw, kanina? Ayaw nga Gab, pala. may ano ba ang 5k sa'yo? Ay. Sinab mo na yun. Dark Racing. Buti na lang. Go, Ito na, chip, Dark chip, Race ka na. possible mo Dark Race ka na. no? 30. Possible Ba't yan, di Di ba Boss. clover? Nasa si Sandro. Pagka live biglang ano na maalam. Asa na, draw? Nasa na, draw? Wala, nag-live sa may na maalam. Cox, fake account lang to, wag kang mati-trigger, Cox. Okay. Fake, Ako yung natitrigger eh. Patay ka. Tatay Patay tayo. Eh tayo. Patay tayo, bro. Patay tayo sa'yo, bro. Tap ng gising ko ah. Tangina, decrease ako, Cox. Legit? Ayun. Depende.
Yung kayo nakita mo yung kayo. Nakita ko yun niya. Nakita mo yung kayo. Nakita ko yun niya. Tangin. Tol, secure nyo na lang, tol. Na makatulog na yan, tol. Secure nyo na, legit. Eh. Takracing, takracing. Draw, tig 25 na lang pala. May secure si Chip sa akin. Ayun. Okay. Nice one. Ano to? Kasali pa si Chip dito? Oh, hello. Saan yan ba? Hello. Nag-share ako kayo nangyari. Okay na, Boss Jojix. Tingnan na daw kasali Chip. Patay tayo. Hindi, secure na yun sa'yo, Bal. Ano, pwede ka na matulog. Secure ka na, bro. Ay, yung balata ba ni Boss Gab? Si Boss Gab pa din naman. Discarded niya pa din naman yan eh. Putang ina. Saan na draw? Ito na, Nasa GK, Discord lang Armel. Uy, tagal mo na si Chip. Jet. Wala ba si Armel? Okay. Sama ko dyan, sama ko dyan. Jet, Backstab. Sino dito, Dries? Ever, Kasi- Kyle. Ano yan? Gab. Ano yun? 25, Joshua, ilagay mo sa akin, sure. Ilan tayo lahat dito? Ilan tayo lahat dito? Ilan yan? 6 lang? 7, 8? Mas Nils. Ate Kyle. Sige, sige. Wala Ano ako guys? dyan. Joel. Si Joel. Ayan. Joel. Okay na to. Well. Tayo, Well. 8, 9. Well, nasa na yung ano? 50k kay Chip? Yes, darling. DK, si ano pala? Si Perks. Isasab daw Okay, yung ati tayo, file. okay? Sige. Okay, ati tayo? Ano tayo dyan? Ano Ay, yan? 10-15 tayo. Ilan seconds ko, tol? 20 lang, 20? 20. Si Busgas. 30. Tig 25, dalawang winner. 50. 25 plus 25. Ayun. Going! Let's go! Shuffle mo, ano yan? Wala shuffle. Shuffle mo, bobo. Ayusin ko kayo dyan sa 3, 4, 5, 6, and Pusi ko kayo sa okay. Ingat na, bro. Baka maubos yung pinsan mo kay Kyle. Ba't ako nauubos? Swerte na Swerte ubos. ka, wala si Nato. Babae kayo ng pizza. Dalawang roll yan, Dro, no? Joshua, tol ba tayo matras? Ah. Joshua, uy. Okay. Patay. Dries! Ay, kay Dries. Wala, deserve ni Dries tol. What can we do? Wala, deserve ni parang Dries ka tol. Nice one, Dries. Kalbor yung dot naman niyo. Reset. Uy, no talaga. Okay na. Dalawang 25 nga eh. Okay. Dalawang... Sino ko ati ko? Kaya ati tayo, Kyle? Pangalan ko sa dulo. Ati na kami nila siya eh. Ati tayo, Joshua. Shit. Ati nga tayo. Bueno, Okay, naman. go. Tinelas ko. Gawin. Apple, sa play. Kamo, bro. Apple. 1, 2, 3. Go. Lord, Sana manalo naman. Sana manalo ako. Dalawan. Siya naman Million na tayo kanina, please. Ano mga tayo naman, tol? Hey, thank you guys. GK, magkano yung playing mo ng GK nung nag-up ka ng 7? $100. Joshua, ka na, Joshua. Sandro Joshua. To wait. Sandro Joshua, Ang ka ina na. mo? 600. Joel! Joel? Joel! Hindi, Kyle! Kyle? Dalawa? Wala, kayo to na lang. Nice ka, Kyle. May kahati ka ba? May kahati ka? Sila. Pero ano yan? Sub ko na lahat yan. Ako na lang mag-sub sa kanya naman. Ako na, Joshua. Semi 13 to, iba 13 ako. Ako na magsasub. Alas ka nga. Pa 13 sa akin. Sa 13 13 sa sa'yo. akin. Matik yan. Gusto mo 15 sa'yo, 10 sa kanya. Ayun. Wag na. Hati ka pa lang. Last ko lang umasan yung ano, yung 50. Wala pa rin ba? Nakalimit ako, GK. Pero may limit mo, kasi na. May balance ka pa sa akin. Hindi na ka. Gogi, pinagpapala talaga busgap ko. Thank Gago, you. Sebi, gusto mo yung ate mo, ibawas natin. Ito, Boss Jojix. Magkano pala yun, Gab? Hindi na, sasab ka na para 30k kasi. Ay, hindi. Kyle, di ba may 15 ka sa akin? Ayun 15, 15, tig 15 na lang kami dyan ni Sebi. Ay, ni Kyle, Sebi. Ano daw? Hindi ko gets. May 15k ako sa'yo, tapos may 15k si Kyle sa'yo. Ganda na. Gcash, Kyle. Gusto ba? Pwede Step lang, balance. Sebi. Wag na yun? Ay, crypto. Gusto mo crypto? Okay lang, crypto. Crypto. Tapos, magkano utang ko sa'yo, Gab? Simple. Tig 15 kami nga ni Kyle. Tig 15. Ano Tig daw? 15k. 30 pa rin ang utang ko. 30 Ito. Jet, Wala naman, hindi na bago, isang 5k Chevy. doon. Nangyari sa'yo.
Nanalo Kay ka ba? Auto chase. Boss J, kay Boss J. Sino yun? Kampi tayo, Sebe. Anyari sa'yo. Sabihin mo, sub na lang din. Sige, sige. Sige, Gusto mo Kay Jet crypto, lang, ewan GK? ko. At wala Ah, akong sir? natatanggap na heads up. Crypto, gusto mo crypto? Yun yung kataka-taka dito. Stick balance. Ayoko yun. Akala mo Demonic yan, tatakbong tol. putang ilan to. Ay, sorry, Jet. Uy, pakakapanalo mo lang 1 game. Tangina mo. Thank you, Gab. Thank you, Gab, sa sub. Thank you. Ano balita? Oh, let's Boss J. Ay, nag-iinit si Backshot sa Vertigo, tol. Tsaka sa Vertical, Nigel, tol. no? Will ba? Okay, Boss J. Confirm ko lang. Ay, GG Hindi ko na draw. lang ulit, Boss J. Thank Anong you. laro to? Ba't di namimigay bagong Ay, Valkyrie thank to? you. Nabuena mano nga. Salamat, salamat. GG, Boss J. Pwede pa live? Or ano lang din? Zone. Mag-chilling lang ako eh. Jig, ipout na din Sige, ako. Tanggal ka tayo niya. Ang hiraw talaga, GK. Wala na din palang powerplay. Ay, tatlo. Chip, tatlo. Pasahan mo ako, Chip. Ano ba yan? Ano papakalihan natin Bet dyan yan? boom, no? Bet boom 1. Chip, bet boom 1 win. Saan ka dito? Legit. Bet boom ako. Ay, 1 win ako dyan. 1 win ako dyan. 1 win ka dito? Yung pill ko lang. Yung pill ko lang. 22. 1 win. Tanggal na red days ko. Ba, shipping? Stick balance, ano? Ay, stick balance. Crypto, Gab, gusto mo crypto. Para maklear na tayo. Sub lang. Good shit. Willing to ito kasi. Okay. Ano nga date bukas? 5, no? Ngayon pala. So, ang pinakamalapit na antayin nating event, qualifiers ng ano, sa EWC. Ang hirap siguro mang ano dun. Gago ka ba? Ang hirap mang ano ng team. KCIP ka na, GK? Pang mawala ng pag-asa. Next month pa set ata. Wala pa nga. Ay, wala pa rin. Ayun ang kasabay ng EWC, no? TI. Zero 3 yata ako ngayon. 02, 03. Yun ang pinakamaganda nangyari talaga, Ox. Damot. Try nga natin, Kyle. Try natin. Tara, party tayo. Nagdodota, sali ka? Wag na, wag ka na. Huwag ka na. Huwag ka na. Chill Huwag ka na, bro. Huwag Uy, na sabi siya ko sa kakaya Sebi. Bro. Kung ano yun, di na nakaya si Sebi ko. Ano yung GPU mo? Taasa ka na, boss Jowo. Okay lang pwede mag-party ah. Hello, Lai. Ano yun? Lai. Tayo mo, Chet. Tayo mo. Patulog na ako, Sebi. Alas 3 na. Good night. Tulugan para mapwede. Ayaw lang, bro. Bro, pause pa ako, bro. Tapos offline ka, bro. O ano ka? Tanggalin mo na lang yung ano, support mo, bro. Ito, yung sa Para ano? Para maganda yung Dota, di ba? Tanggalin mo yung support mo. Tayo, bro. Patay tayo. Wait lang. Bro, para jacksip lang to, bro. Patay tayo. Yeah. Di ata aabot yung 5.7. Abot ba yung 5.7? Huwag na yan. Tagal yan. Kaya send ko na sa'yo, Kayla. Sige, Sebi, go. Kyle, sisend na daw ah. Ang inakakoks, nakabutan mo pa ako. Sabi ko nga mga alas 2 nga, di ba, Sebi? Yun nga. Kabalo sa ito. Tagal naman na ito. Ito ka lang, go to IP ka dito.